Minsan pa pong palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamalapayang si Praise God. Ngunit bawat ang pinagwatas ng puri, paglati, pagdadakila, sa ating pinakamamalapayang sus. And double honor, double pagalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamamalapayang si Praise God, sa ating kagalang-galang. Evangelist na Pastor Willie Saralmeda, Praise God, ang baging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, Praise God, sa kanilang mga iniwang turo at aral na hindi natin kailanman malilimutan, Praise God, na sa mga oras to, sa kanilang mga turo at aral, tayo pinagpapalang maminumhal, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Praise God, maging sa lahat maminumhal, nagpapagburing po, maminumhal ng magandang gabi po sa kanilang beloved Almeida children. Praise God, to the whole family of Almeida children, at maging sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers. Praise God, sa pangasiwa po sa lugar na ito, ating beloved ordained preacher Kuya Bubunye, at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sir Divine. Praise God, maging sa lahat paminamahal ng kapiling, ating mga kasama, ating mga iniibig, at minamahal din po ating mga beloved elders. Praise God, sa ating mga beloved kamatiran, datihan o baguhan. Praise God, at sa lahat maminamahal nang naaabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay. Praise God, at maging sa lahat paminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, lalong-lalo na, especially sa ating mga beloved na mga baguhan. Welcome po kayo sa Kuwain, ating pinakamalapay yung Praise God, hidden by our beloved honorable Evangelista Pastor Willie Saralmeda, Praise God, at beloved Assistant Pastor Lina Selmeda Kumon Almeida, Praise God. Naren maminamahal kayo, magpatuloy maminamahal, muli niyong masasaksihan ang pagpupuri muli ng ating sa ating pinakamamalapay yung Praise God. Naren maminamahal mga Kristyano, muling magpupuri, maminamahal, magsaksihan niyo mo pagpag-awitan ng mga Diyos solemn song, na muli nating imbitahan ng matamis mal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya sa ating Praise God. At sa pagpatuloy ng bulgmain, maminamahal, meron din po mga pinagpalang papahayag na mabuhay yung patotoo, maminamahal, kung paano kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Jesus, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa lahat mulubhang mga karamdaman, nilutas kanilang mabigat ng problema, at sa mga oras to, sila makakilala na sa ating pinakamalapay Jesus, at nagpatuloy maminamahal, sila pinagpapala, maminamahal na higit pa sa kanilang mga inasang mga pagpapala, dyan yung maririnig, maminamahal sa pagpapahayag ng mabuhay na patotoo. Praise God. At sa pagpatuloy ng balgwain, maminamahal, na rin din po ang pag-awitan ng different choir simula sa beloved adults choir at beloved youth and singles choir. Praise God. Vice versa, maminamahal, kung sino po mauna, maminamahal, na muli natin dadamahin ng matamis at banal presensya ng ating pinakamamalapay. Praise God. Sa pagpatuloy ng balgwain, maminamahal, na rin din po magpapaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagi at handog. Praise God. Lahat ng mga Kristiyano sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog, dito sinusubok ang ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang kasaan katapat ang lahat ng mga Kristiyano. Praise God. Walang exempted, maminamahal, lahat ng mga Kristiyano na tinawag ng ating pinakamamalapay Jesus na rin magkakaloob, maminamahal na kasampung bahagi at handog upang magmana ng buhay na walang ganigit ang pagpapalang spiritual. Praise God. Handa rin maminamahal sa pagpatuloy ng balgawain, maminamahal ang huling yugto ng balgawain. Praise God. Yung pangangaral ng balang salita. Praise God. Na kinakailangan ng mga Kristyano ay kumain ng salita ng Diyos at mag-aral, pag-aralan niya, maminamahal, kung ano maminamahal ang layunin ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sa pangangaral na yan, dyan tumatatag ang bawat pananampalataya sa bawat isa sa ating pagkinig at pagsasagawa. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Praise God. Sa mga oras na minamahal ay ating pag-overnight. And praise God. Sa mga oras na minamahal, na narin maminamahal, bagamat ang iba sa atin, galing sa kanya-kanyang mga trabaho, may mga negosyo, maminamahal, yung iba nag-aaral, maminamahal, talagang ating physical ay nariyan na napapagod, maminamahal. Nandun maminamahal na tayo maminamahal minsan, ay makaiglip tayo, maminamahal, praise God, pero kinakailangan natin na tayo mag-overnight. Praise God, sayang maminamahal yung pagkakataon natin sa mga oras to, maminamahal, ay ating pagpupuri, maminamahal, yung ating mga iniwan sa bahay, huwag po natin maminamahal, alalahanin yan. Nandiyan ang mga laksang-laksang anghel na nagbabantay sa ating mga, sabi nga, maminamahal, ating pag-aari. Praise God. Yung ating mga pananim, mga naiwang mga alagang hayop. Praise God. Anumang mga hayop maminamahal. O anumang mga ating, sabi nga, yung inaalala sa ating bahay, maminamahal. Huwag po natin alalahanin yan. Praise God. Yung ating mga problema, pasantabi po natin yan, maminamahal. Upang maminamahal, tayo makapag-concentrate sa pagpupuri sa ating pinakamamalapay. Praise God. Dahil ayaw ng ating pinakamamalapay Jesus
na may kaagaw siya, maminamahal, na tayo may inaalalahanan, maminamahal. Nandito tayo sa gawain, praise God. Pero yung isip po natin, maminamahal, ay lumilipad, maminamahal, ayaw ng ating pinakamamalapay siya, praise God. Kinakailangan, nandito tayo sa gawain, praise God. Intact tayo sa ating pagpupuri, maminamahal. Tayo maminamahal ay yung mga kapatiran natin, nagpapalakpakan, umiindak sila, maminamahal, huwag tayong mahiya, praise God. Nandun, maminamahal na umindak tayo, maminamahal, tumayo tayo, maminamahal, magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus dahil ang ating pinakamamalapay Jesus ay siya nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin, kalakasan sa spiritual at maminamahal nandun yung ating physical na pinapalakas niya rin, maminamahal, praise God. Kaya maminamahal, kinakailangan ang mga anak ng Diyos, maminamahal, ay magpuri ng 100%, praise God. Hindi po maminamahal na 99% lang, maminamahal, kinakailangan bigay todo talaga maminamahal para sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya walang ibang pinupuri natin dito, maminamahal, hindi po ang tao maminamahal, kundi ang ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. At sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon, na kagaya na ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lagi kang mamalas, na malapit yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Nariyan naman, alam ko naman po, na nababalitaan niyo po, praise God. At ibang lugar, maminamahal, na nagkakaroon ng sunog sa mga oras to. Maminamahal, halos hindi nila mapula. Maminamahal, praise God. Bagkus doon ay kumakalat pa, maminamahal. Hindi lang sa isang lugar, maminamahal na bansa. Yung ibang lugar, maminamahal, ay niyayanig ng napakakalakas na lindol, maminamahal. Talagang ito'y tanda lang, pinahintulutan talaga ito ng ating pinakamamalapay Jesus kasi malapit na talaga siyang magbalik, maminamahal, praise God. Kumbaga ginigising niya ang lahat ng lahat ng tao, maminamahal, lahat ng mga, sabi nga, kinakailangang hirangin ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, upang maminamahal, maganap yung mga bagay na yan, maminamahal, pagtunog ng pakakak, maminamahal, lahat ng mga tinawag ng ating pinakamamalapay Jesus at nagpapakainit sa Kanya, maminamahal, praise God, sila'y dadagitin, maminamahal, at magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Kasama oras sa maminamahal, hiniling ko po sa lahat ng mga narito na, praise God, tayo po ito mayong maminamahal. At galang po natin ang pananalangin natin sa ating pinakamamalapay Jesus. Itaas po natin dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. At tayo magkaisa ng manalangin, praise God, hallelujah. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at pagkapasalat ang pinakamamalapay Jesus. Narito kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran, salamat po sa kanilang sa pag-iingat po sa kanila, malapay Jesus. Narito kami, nagkatipon-tipon sa inyong harapan, na nagpapakumbaba kami ng kabag, kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa, hindi dadalangin po, hallelujah, sa pagkalat ng panalangin po na aming kagalang-galang ibanglis na Pastor Willis Sarambeda. Malapay Jesus, langisan po ba yung itong balagawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan ng Diyos song, solemn song, unite mo po lahat ng tatayo sa iyong pulpitong ito, malapay Jesus, bilang daluyan na yung matamis malapresensya. Nariyan, malapay Jesus, lahat po kami, malapay Jesus, i-anoint mo, malapay Jesus, lahat ang masasambitin, aming maialay, mapapuring awitin, malapay Jesus, daluyan na yung matamis malapresensya, upang sa lahat ng pakinig, lahat ng nariyan, malapay Jesus, na saksi, maminamahal, nariyan, malapay Jesus, sila po'y maminamahal ay magmana, malapay Jesus, halaya, sila rin po'y makamtan din po nila, ang matamis mo presensya mo, malapay Jesus, siya nagpapalakas sa bawat isa sa amin, malapay Jesus. Nariyan, malapay Jesus, halya. Langisan mo rin po ang lahat ng pinagpalang magpapahayag ng mabuhay na patotoo. Sa kanilang maihayag ng buhay na patotoo, kung po magbigay ng kanilang ipapatotoo, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng lubhang mga karamdaman, nilutas kanilang mabibigat ng mga problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala mo na. Malapay Jesus, kung bumibigay ng kanilang ihahayag, malapay Jesus, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, malapay Jesus. Langisan mo rin po, malapay Jesus, hallelujah. Darihan ang pag-awitan ng Beloved Adult Choir, hallelujah, Beloved Youth and Singles Choir. Iunahin mo ang mga papuring awit na kanilang iaalay bilang muling daluyan na yung matamis malapresensya. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay Jesus, hallelujah. Malapay Jesus na rin, langisan mo rin po, pinagpalang magpapaliwanag ng pagbibigay ang kasampung bahagit handong, malapay Jesus, kapag mabigay ng talata upang maunawaan, mahipo ang
kanilang mga puso, lalo na sa mga kapatiran po namin hindi pa po sumusunod sa kasampung bakit handog, sila nag-alinlangan. Buksan mo kanilang puso, kumilos ka sa kanilang buhay, malapayan sa nariyan, bigyan mo silang mapagpala upang masunod po nilang kasampung bakit handog, pasaganayin mo sila, lalo higit ang mga pagpapala nga kanilang inaasam, higit pa ang ibigay mo sa kanilang malapayan sus. Nariyan na rin po, halilang ang huling yutong balang gawain, lang isa mo rin po ang tatayo bilang mga ngaral na yung balang salita, kung pumabigay ng misay ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng mga Kristiyano, lalo na sa mga baguhan po namin. Nariyan nakikinig po ng aming live webcast, pagpalain mo po sila, malapayan hanggang sa matapos yung balang gawain, sila po yung nakaantabay sa yung live webcast. Nariyan halila, kung meron po mga balang gawain, malapit po sa kanila, sila dumuon, malapayan sus, upang makasama, makapiling po ng sa paglilingkod ko sa iyo. Pagpalain mo po yung balang gawain sa simulain, hanggang sa matapos sama mo kami sa iyong pagpupuri, malapayan sus, hallelujah. Bigyan mo kang kalakasan upang mapagtagumpayan po namin ang aming pag-overnight. Hindi po kami may kaiglip, makatulog, malapayan sus. Sama mo kami, malapayan sus, bigyan mo kalakasan na nagmumula sa iyo. At sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralbida Abanyo. Kasalt! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, sa amin, mahal. Tayo muling magpuri sa ating malapayin sa praise. Bato yung magawin ng masayang awitin, tayo muling magpuri ng isang malamanin at isang malapayin sa amin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na disay nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang tapat mo, Diyos, dakil sa lahat. As we contemplate your Spirit work within us, as we contemplate, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. It's thy faithfulness, oh Lord.
the Lord ever season. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Reach thy faithfulness, oh Lord. Reach thy faithfulness, oh Lord. Reach thy faithfulness. I live for this Jesus. They are burdened. Live for those Jesus. Come on, baby. Sweet old Spirit, will I obey? I live for those Jesus. They are burdened. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While you shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. Lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. While he shall praise thee, thence will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for Jesus. They are prudent. I live for those Jesus who come one day. The sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus. They are prudent. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While he shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up to thy name. While he shall praise thee, that's will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus. They under the name. I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus. They under the name. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While he shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do go dancing at a world's
He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I want to commands me and who else I want. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep thirsting my Lord as He walk along. I'll just keep thirsting my Lord, bringing song. The storm louder, yeah, the sky, oh, the heavenly rain. I'll just keep thirsting my. He would never fail, and some people pray, such some people pray. I can count on Him to the very end. Those storm clouds can sky over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk along. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly ground. I'll just keep trusting my. He would never fail, and the people pray, that's the people pray. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky over the heavenly ground. I'll just keep thirsting my Lord. He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, pagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan mo. Magtiwala siya ng buong puso. Kahit humagin pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day Jesus is sweeter than before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus say that He's me, He's the one living for. Every day with Jesus,
Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I have been sweeter, saved by weary soul, and know that but Jesus came to me. In my grace I breathe. Oh, now His Spirit. Oh, so deep right now. Once I was lost and sin, I have been sweet and saved by feeling soul, and know that but Jesus came to me. In by His grace I breathe. Oh, now His Spirit. Oh, so deep right down, His Spirit down, since He my soul, His Spirit down, by His blood I'm whole. Said I am not be, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's
different. Whoa, so different. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher bring difference, the gospel ooh. He said you must repent to down the outside. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since she my soul, it's different now. Past blood I'm home. Said and the people, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mine alone, on the rain. Lay your one in the forehands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your one in the forehands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, you give us life about the heat. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one, the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise and the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, you give us life without the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, you give us a life without the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Only you your precious hand on. Holy, holy is your name. My God, your goodness shows from ages past, and now that should be. Jesus, there's Jesus, the promise of God to his people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of his master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to his people.
Jesus, there's Jesus, who promised to come to me. Jesus, there's Jesus, who promised to guide those people. Jesus, there's Jesus, who promised to come to me. Holy, holy is your name, mighty God who be. Your good things shows from Hades best, and now He touches me. Oh Jesus, there's Jesus, the promise to guide those people. Jesus, there's Jesus, the promise to guide to be. I don't ask you, Lord, the lightening of my burden. I don't mind the price of it, but I go through. To the end of I want you, and I don't really. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past divine. Oh, there must be out of spring, you and I. But if you can look this water how you do, save a little spot in heaven close to you. Out too long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking humans, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, give me that all that's divine. Oh, there must be out of this world, you and I. But you can, Lord, this what how you do. Save a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten the night my burden. I don't mind the price of it that I go through. To the end of I want you, and I don't really. Just a little spot in heaven close to you. Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, you've been that on past divine. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, it's what how you do. Save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on past divine. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this what how you do. Save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the picture and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you've done. Oh, be thankful for the good things that you've done.
the good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you lose? Why complain about small things that you do? Why complain when so many get it wrong? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love, the word that He gave, be said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God's love, the word that He gave, be said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to pray in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who would be the vision and His triumph over me? Yet in another way, on giving shame. Yet in another way, on giving shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who would be the vision that creating His triumph over me? Show me Thy ways, Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths, Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the vision and His triumph over me. Remember now that since of my youth,
Remember now, blessings of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and strive over me, and to the whole Lord, to believe of my soul, and to the old Lord, to believe of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and in strive over me, and not to wait on the patient, and not wait on the patient. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and in strive over me. The law of the Lord's perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord it should, making wise and bold. Motivated inside, earning and gone, get amongst my goal. Oh, sweet rose, sweet and honey, and the honey home. Dance, dance the Lord around, rejoicing the heart. The commandments of the Lord it's good, lighting the eye. More the beat inside, heard it and go, it must my go. Oh, sweet rose, sweet and honey, and the honey home. The fear of the Lord is there, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous all together. Oh, the beat inside, earn it alone, it must my go. Oh, sweet rose, sweet and honey, and the honey home. Oh, the beat inside, it and gone, it must my go. Oh, sweet rose, sweet and honey, and the honey home. Oh, great is the Lord, has created me to be praised, and sitting overhead in a mountain long. His holiness, beautiful situation, the joy of God with her. He's no Zion, side the golden seed, oh great King. He's no Zion, side the golden seed, oh the great King. Oh great is the Lord, and it's greatly to be praised, and sitting overhead in a mountain home. His holiness, beautiful situation, the joy of God would have. He's the side of the golden seed, oh the great King. He's the side of the golden seed, oh the great King. The great is the Lord, and it's greatly to be praised, and the city overhead in the mountain long. His holiness, beautiful situation, the joy of God would have. He's the side of the golden seed, oh the great King. He's the side of the golden seed, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel.
Only do it once day. Only do it once day. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once day. Only do it once day. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen. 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 Hear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. Will Lord in the morning will I read my prayer and to Thee and will look up. He put to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. Will Lord in the morning will I break my prayer and to Thee and will look up. Create and be happy, oh hallelujah. And bring your eyes, spirit, meet and be. Create and be happy, oh hallelujah. And bring your eyes, spirit, meet and be. Oh, cast it out away from Thy presence so long. And take the night, oh Holy Spirit, from me. Restore and to be the joy of my salvation. And bring your right spirit, read and be. Create me and me, oh hallelujah. And bring your right spirit, read and be. Lord God, hallelujah, hallelujah. Create me and me, oh hallelujah. Bring your right spirit, read and be. Oh, cast it out away from Thy presence so long. And take the night, oh Holy Spirit, from me. Restore and to be the joy of Thy salvation. And bring your right spirit, read and be. Oh, cast it out away
all my praise and sorrow. And they cannot the Holy Spirit from me. Restore and repeat the joy of my salvation. And when you are spirit within me, isang pusong napahan sa akin ang likhain. Binigyan mo des ng mga dami. Isang pusong napahan sa akin ang likhain. Binigyan mo Diyos ang dami. At siyong harapan mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal bumagariin sa akin. Ang kalakan at tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at gawin mong tapat. At sa iyong harapan mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal bumagariin sa akin. Ang kalakan at tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at gawin mong tapat. Isang pusong napahan sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng mga gabi. Isang pusong napahan sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng mga gabi. At siyong harapan huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal bumagariin sa akin. Ang lahat na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo gawin mong tapat. Ang siyong harapan huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritu Banal bumagariin sa akin. Ang kalakan at tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ang gawin mong tapat. Magmula makilala ka ang buhay ko. Anong siya magmula tanggapin kita ang buhay ko. Anong sila o Kristo tunay na kilang binigyan pansin ang sagatulan mo. Hinako mo ang mga kasalanan ko. Habang ko'y lubos iyong binago bilang ganti Panginoon. Magdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo patuto sa dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang sagatulan mo. Hinako mo ang mga kasalanan ko. Habang ko'y lubos iyong
binago mo, oh Kristo. Ngunit na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at naglubos ngayong binago bilang galing Panginoon, magliling ko ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, oh Kristo. Ngunit at dakila binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at ang bilog mo iyong hinago. Oh Kristo, ngunit at dakila binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at nagwilong iyong binago. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilang pamahan. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak niyong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, yung hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Una pagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakamagin. Kahit may problema, kasi wala ng pera, hindi man laging kasaya. Hindi na ang buhay kung nakay Jesus, laging may galak sa pira. O na pagkaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nakikita, iwasan ng tambuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap magpawit,
sa Diyos natin Amang sa langit. Pinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Good, hallelujah! At napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pangsin. Ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan na ang buhay ko na kay Jesus. Laging may galak sa tuwina, Lord, hallelujah. At napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagpapatiyan. Di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kisarap magpuri, kay sarap umang, at Diyos natin Ama sa langit. Dinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama kung kayo ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasama nagpupuri kung kayo ligaya. At sa araw na ito tayo'y sama-sama nagpupuri kung kayo ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasama nagpupuri kay ligayin natin ang si Kristo. Kay ligayin natin ang si Kristo. Kay ligayin natin ang si Kristo. Kay kasama kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, kay ligaya. Amen, hallelujah. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, kay ligahin natin ang si Kristo. Kay ligahin natin ang si Kristo. Kay ligahin natin ang si Kristo. Ay kasama pupurihin at sambahin hanggang sa'y buhay. Papuri ay ialay. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo umawin, awiting makalain, purihin, sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo umawin, awiting makalain, purihin, sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin hanggang sa'y buhay, papuri ay ialay. Lord, halubring halin. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo umawin, awiting makalain, purihin, sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo umawin, awiting makalain, purihin, sambahin natin ang Diyos. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda,
Binigyan mo ng kulay, pinusbus ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng sigla. Binigyan mo ng awit, awit ng buhay, at ang lumba iyong pinawin. Kaya't ang hawin mong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, yes Lord, hallelujah, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumang iyong pinawin. Kaya't ang hawit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumba iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung Jesus na iyong kasama. Pag-iingat niya'y may ibang para sa'yo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isagis ng himala, walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa musik at hamuin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanya magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya na papuin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama.
hingat niya'y may at may iba pang para sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tanong sa kanyang paboy sa'yo. Oh, search beyond and oh, my heart, right behind oh, my door, and see if there is a way and reason be. It's been the way, oh Lord, it's been the way, oh Lord, it's been the way, everlasting. Oh, search beyond and all my heart, right behind all my Lord, and see if there is some way and reason be. It's been the way, oh Lord, it's been the way, oh Lord, it's been the way, everlasting. He'll never be out, but the mountain way. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I'll sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. He'll let it be up from the mighty way. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I'll sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. Happy, happy, happy is Lord, hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God, praise God. Believing is the word, I believe in God. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 look at that, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what thing, what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say,
what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep it in life. I'm blessed cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep it in life. I'm blessed cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause promised me to keep it alive. I'm blessed cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, we're blessed, I'm blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep it in life. I'm blessed cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, you're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, promise me to keep it alive. I'm blessed cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. O napagkaburi mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang masasalamat ang hiyandong sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama ng natagon sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may langing napaham. Dakilang masasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat na buwiin mo rin ang Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo para sa iyo ang aking awit. Buhay ko dati-rami puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat iyong ibinigay, dulot mo'y basaghan ng buhay. Dakilang masalamat ang iyong gundunan. Dakilang masasalamat ang iyong handog.
karapat-dapat. Purihin, purihin ang Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig kong para sa iyo ang aking awitin. Dakilang magsasalamat ang iyahanon. Karapat-dapat na purihin, purihin ang Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig kong para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kapapihan, ang puso ko'y nagagalan, hindi ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang masasalamat ang iyahanon. Dapat kang purihin, purihin ang Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Dakilang masasalamat ang iyahanon. Dapat kang purihin, purihin ang Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapag-oran, at buhon ay di na luluha. Pampahirin niya ang luha sa ating mga mata. Huwag kailang bitang mangyayari, at huwag maging huli. Iyon siya'y yung kakapihin, at sa araw na yun siya'y makakil. Sa araw na yun tinan mo ang langit ay ganda. Masdan mo naroon siya'y liwanag ang lahaw. Siya'y sisikat magpapilan. Sa araw na yun tinan mo ang langit ay ganda. Masdan mo naroon siya'y liwanag ang lahaw. Siya'y sisikat na magpakailan pa magagawang di ang lahat. Halang-hang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magkagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, sa bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-ang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa, at kung dahil magsama-sama hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong katawan. Nagkaramang sa may, nagkaramang sisi, nagkaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong katawan. Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sisi, nagkaramang sa puso, nagkaramang sa mong katawan. May kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin si Kristo, may kakalang sa aking puso. May kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin si Kristo, may kakalang sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalang sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalaga ng kahirap sa hamang-hamang haniyang gawa. Siya'y naghakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalaga na gawitan sa hamang-hamang haniyang gawa. Siya'y naghakong babalik dito upang na'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay halang mo, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay halang mo, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay halang mo, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay halang mo, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri.
ikaw ako tayong lahat ay magpurihin. Purihin, purihin siya, purihin ang siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Refine His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord, in the name of Jesus, we are sure victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of our Jesus, and bow before and stand before. In the mighty name of our Jesus, we are the victory. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord's upon us, giving me life, giving me life. Giving the life, let's the Lord's upon, giving the life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, pumping sand, pumping sand, pumping. It's all over me, pumping sand. Jesus, we never said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hands on me, my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me more. Some people understand me. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Let's bumping, bumping. Be my soul, I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Let's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. He's the King of Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, Kings, He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless His soul. Bless the Lord,
Oh, my soul, bless the Lord. Oh, my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamaluslak. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. Itong tapos ang pagpuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. At awid ako na sa ating mga malumani na awitin. Praise God. Ituloy na sa bulgawain. Praise God. Binibigyan pagkakataon sa ating pinagpalang mga awit. Ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapay Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat mahal na Panginoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, malapay noon, ay pinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, malapay noon. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Habagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon, bawat papuring awitin aming iaalay sa iyo, maging iyong abang lingkod malapay noon. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala malapay noon. Aming sinasamo sa iyo malapay noon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat na yung Santong Espiritu, malapay noon. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walk with faith in your heart, and you never walk alone. For the faith in your heart, the word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and
and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy path throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall pounce in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my
Savior God today. Ooh, how great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art. How great thou art. O Lord, my God, when I in some wonder consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art. How great thou art. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakila ka hanging Diyos. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa
oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko.
wala sa'yo. Ang buhay ko'y gulong-gulo, kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo, kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Maglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Magbabago'y naangking at ang buhay ko'y laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil
ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagbuburi ni pagpapalik, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri ni pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Husigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika, si Jesus ang
dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay
na kaibigan si Jesus. Laging ay kusa nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niya pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa madilim, buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nagdinig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na
di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko?
Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laan sa iyo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulag at parang nababaliw na raw ako. Kahit ano ba ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang gantimpala ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko.
ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan, hindi hanggang timbala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Magmula na ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O salamat o Diyos, at kami nagagala sa pag-ibig mo. Sa amin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya. Magmula na makilala ka, ang buhay ko ay binago mo, O Diyos. Salamat sa iyo, hallelujah, hallelujah. Awit ng pagsamba, o sa habang buhay, papupurihan ka. Pangako mo, Panginoon, kami laging iingatan, pagkat ikaw ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. O ang Panginoon
ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay at hiwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala na sa'yo ang maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasam, o langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo at kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala na sa'yo ang maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok ang pagtama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Nasa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. I will give Him glory, I will give Him praises, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King.
the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush that power and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa talagang tunay na kagalakan na ating nadama o nadarama sa gabing ito, sapagkat tunay na sa ating buhay mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa bawat isa sa atin, dahil talagang hanggang sa mga oras na ito, bawat isa sa atin ay taglay mo, taglay natin ang kalakasan at kalusugan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At we give double honor to our parents in the Lord. At ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumuna Almeida, at isang mapagpalang gabi sa ating beloved Almeida children, beloved Almeida family, at maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders
na ating kasama ngayon at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers. Na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang patuloy na nakaantabay, na talagang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at kayo lamang po ay manatili dyan, at ang ating dakilang Diyos ay ang patuloy na magpala po sa inyo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at welcome pong muli ang bawat isa sa ating Friday overnight prayer. Purihin ang ating dakilang Diyos na kung saan, mga minamahal, na napakahalaga ang ating Friday overnight prayer, na kung saan ang katumbas ng ating pag-overnight, mga minamahal, ay katumbas yan ng 3 araw na kapangyarihan na kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na talagang ang bawat isa, although na bawat isa sa atin ay talagang andyan na tayo ay talagang pagod sa ating mga trabaho, sa ating mga estudyante, ngunit talagang andito pa rin na talagang andyan ang pagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa oras na ito, mga minamahal, tayo po ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo na sa ating buhay. Muli sa gabing ito na ating pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang mga gawa, mga kagilagilalas na gawa, ang kanyang dakilang kapangyarihan sa bawat isa sa atin, mga minamahal, dahil ang sinasabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng 1 Chronicles chapter 29 verse 13, ang sabi dito, mga minamahal, "Now therefore, our God, we thank Thee and praise Thy glorious name." Kaya't ngayon, aming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyo at aming pinupuri ang iyong maluwalhating pangalan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, na ating siyang pinupuri sa kanyang kabutihan, na talagang ating maipahayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos upang lahat ng kinapal, mga minamahal, at ito ay kanilang mapakinggan, mga minamahal, dahil tunay na talagang ang ating dakilang Diyos, ang nandyan ang kanyang himala, andyan ang talagang kagalingan sa ating mga karamdaman, which is na bawat isa sa atin, ating nakita na tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman, tayo ay binago, at tayo ay talagang tunay na pinagpala ng ating dakilang Diyos, dahil talagang iyan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang mga beloved brethren na talagang tunay na pinagpala, na talagang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal, at ito ay sunod-sunod na po, mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Tariel Tawaran, beloved Sister Norma Binluan, beloved Arnel Nodado, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Marta Tamundong,
beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Junaline Milan, beloved Brother Fernando Di Guzman, beloved Sister Presi Benitez, beloved Brother Jose Padua, beloved Sister Lorita Bacani, beloved Brother Romel Murante, beloved Sister Cynthia Castro, beloved Elder Alben Reyes, beloved Sister Jima Villaros, beloved Elder Dio Rodriguez, beloved Sister Jasmine Di Guzman, beloved Brother John Aquino, beloved Sister Jamil Milan, beloved Brother John Carlo Rosario, at ang panghuli po ating pong pinaghahanda, ang ating beloved Sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa mga nais mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay mag-alay ng papuri sa ating dakilang Diyos at tayo po ay makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalist. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay porman ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tariel Tawaran at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamalapit sa Supula, mga halipis. Amen. Praise the Lord. Pag-alaala din po sa mga iniwang aral at turo sa atin ng ating parents in the Lord. Halipis the Lord. Sa pagbati din po sa mga beloved Almeida family, buong Almeida family, halipis Lord. Sa ating beloved manggagawa, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, Bagon Mandatian, halipis Lord, Pagkasawib Kaspures, halipis Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamalapit sa Salia. Diyan na pinagkalooban ulit tayo para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, halipis Lord. Papasalamat po sa ating pinakamalapit sa halipis Lord sa pagpapala niya, halipis Lord, pinagkaloob niya sa amin, halipis Lord, mula magkakilala kami sa mga gawain ito. Andyan na pinapasalamatan ko ang ating pinakalapit sa halipis Lord sa kagalingan, patuloy na kagalingan hanggang sa ngayon, halipis Lord, na tinatamasa ng aking beloved Father, halipis Lord. Andyan po noong araw, andyan po na may sakit na acute ulcer yan, halipis Lord, na pag nagdudurayan, may kasamang dugo, halipis Lord. Sorry po, sintabi po sa mga nagbe-breaking, halipis Lord. Andyan po na labas-pasok po yan sa ospital, pero nung makakilala kami sa panalagawa ito, halipis Lord, pinagkaloob po ang kagalingan, halipis Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakalapit, Jesus. Maging din po, halipis Lord, na pinapasalamatan ko ang ating pinakamalapit noon, halipis Lord, sa pag-ingat niya sa inyong abang lingkod bilang alagad ng batas sa halipis Lord. Andyan na mahirap po yung kalalagayan, hallelujah. Andyan po na nasubukan ko po na andyan po na di man po karapat dapat, halipis Lord, na pagkaluban ng pag-ingat, pero salamat sa ating dakilang Diyos, sunod na lang, Pastor, halipis Lord. Way back 2018, kung aking alalahanin, andyan na nambush kami ng pero salamat sa ating pinakalapit, Jesus, kasi andyan yung pag-iingat, halipis Lord. Alam niyo po, isang bagay din nangyari nung time na yun, halipis Lord. Aking beloved team leader na kapatiran sa banal gawaing to, halipis Lord, andyan na tinamaan po yan ng sniper rifle. Andyan po na yung bala po, andyan nagtataka yung doktor kasi
tumama sa kanyang likod pero yung bala yung natupi, halipis Lord, gaano kabuti ang ating pinakalapis Jesus, hallelujah. Papasalamat din po ako sa ating pinakalapis Jesus, hallelujah. Maging sa aking beloved kuya, halipis Lord, andyan po na nung panahon na assign po siya sa dako ng Kamdangwa, andyan na atasan po silang magsunog ng locker, halipis Lord. Hindi niya alam na yung isang locker doon ay may laman na rifle grenade, hindi po nila naalis sa halipis Lord. Hindi niya napaalaman, malis yung mga kanyang makasama, siya lang po yung naiwan nung time na yun, halipis Lord. Hindi niya namalayan, biglang sumabog yung rifle grenade na yan, halipis Lord, nakatumbas ng granada. Halipis Lord, katumbas po yan ng granada. Nung panahon na yun, halipis Lord, hindi niya po alam kung anong nangyari sa lakas ng shockwave, halipis Lord. Pero isang bagay na kanya na pumasok sa kanyang isip sa panahon na kagipitan, wala na tayong panahon para makapagsisihan dyan na sumigaw tayo ng halipis Lord, hallelujah. Ang karakadaka, halipis Lord, ng panahon na yun, pinagkaligingatan siya na ating pinakalapis, hallelujah. Kasi yung katabi niyang pine tree, andyan na butas, halipis Lord, yung bakal, butas, halipis Lord. Andyan na yung simento, pagtingin niya sa kanyang simento na saka yung pader, butas po yan. Pero yung sharp nail na tumama sa kanyang tagiliran, bagamat butas sa kanyang damit, pero ang kanyang balat ay wala man lang galos sa halipis Lord. Gaano kabuti ang ating pinakalapis, hallelujah. Para yung pagpapala, pinagkaloob ng ating pinakalapis Jesus, mula maglingkod kami sa malagawaing ito. Andiyan na pinapasalamatan ko ating pinakalapis Jesus, pagpalang material, financial, physical, higit sa lahat sa pagpalang spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay tayong sa ating pinakalapis Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Tarayela Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang grabe ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na kung ating titignan mga minamahal, yung sharpnel na yung mga minamahal, yung bala na talagang sumabog, ating titignan, budas, yung bakal, yung simento mga minamahal, ngunit yung sharpnel na tumama mga minamahal ay hindi tumagos mga minamahal sa katawan ng ating beloved kapatid na talagang tunay, na talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang kung tayo mga minamahal ay talagang sakdal ang ating puso at tayo mga minamahal ay talagang patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating pagsunod mga minamahal, sa ating talagang paglingkod, ginagawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang andyan na instant ang pag-iingat, andyan ang instant healing, maging sa ating karamdaman dahil ang Diyos ang nangako sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil
nung nakaraan lang po na linggo talagang ako po'y talagang inubo po na dire-diretso po yan. Halos namaos po ang aking boses. Wala po akong boses. Alam niyo po talagang andyan po na kahit wala po akong boses, ako po'y nagpupuri po sa aming tahanan kahit nandun po ako sa bahay. Talagang pinipilit ko po na makapagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, dahil hindi ko po yan mapigilan po pag nangangati po ang aking lalamunan, diretso po yan na talagang inuubo po ako. Alam niyo po, talagang nagpuri na po akong nagpuri. Humingi po ng kahabagan, kapatawaran sa aking mga gawang kasalanan. Tunay po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa patuloy po yan na pagpaabot po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, ngayon po, talagang pinagaling na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagkaloob niya po ang aking boses po. Kaya hindi po hadlang na ako po'y hindi mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan po niya na ginagawa po. Wala po akong ginamit na gamot, pero andyan po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, sabi ko po, alam ko, pagsubok lamang ito, pero alam ko, pag hindi mo po talaga pababayaan po ang pagdalo, talagang andyan sa 3 times a week na yan. Talagang hindi ka pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan lagi siya. Umaalala, pumapatnubay po sa atin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil nung wala pa rin po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikiparkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabad. Ate ko po, inaaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, talagang pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Ang aking bisyo na yan, nalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking sakit ko po noon na ang symptoms po, ako pinag-bleeding po na akala ko, oras ko na po dahil dumating sa punto, dahil napakababa po ang aking dugo po. Alam niyo po, dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking mga gawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napagkamat dyan po, talagang ako po itinakbo po sa ospital. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon po, dyan po sa Bulingit, talagang ako po talagang chinik up, in-examine po, talagang ako po niraspa po, talagang andyan po na may sumama po na bukol na talagang napakalagi po. Yun po ang sanhi po. Nasabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay tumor sa matrix. Talagang ginawa ng lahat po ng
doktor ang kaparan, pero wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan, ako po inobserbahan, in-examine po. Sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon na, ang sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako, sabi ko po sa kanya. Sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi niya po sa akin, alam niyo po, nung sa patuloy po yan na talaga andun po ako, marami pong gamot. Alam niyo po, sabi po ng doktor, magpahinga ka ng, lumabas ka muna at kay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, andun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos ayaw ko pong gumalaw. Andun lang man po ako nakahiga. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabod ate, sabi niya sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako sa iyo dahil ang kalagayan kong ito, halos ayaw ko po talagang mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin, sa barangay Lukban pa po noon, pagdating ko po dyan po sa gawain po natin, ang mga kapatiran po na datnan po, sila'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan po, sa una at panalangin po ng ating beloved evangelist Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga, alas 12 po. Dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tandok pa po. Alam niyo po, siya po'y pumunta po sa amin, nakamotor pa po. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya, sabi ko po sa kanya, dahil binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung inalis niya po, nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na. Sabi ko po sa kanya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa aking manugang din po na mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nandun po sa Maynila, doon po nagtatrabaho po ang aking anak po. Sabi ko po sa aking anak, dahil yung asawa niya po talagang umiiyak po yan, nandun lang daw po sa sulok, umiiyak po dahil na talagang iniisip niya po yung sakit niya po dahil hindi na po yan nakakakain dahil nanilaw po ang kanyang katawan dahil po yung niresita po maraming gamot, pati yung apple cider po, 3 galon po yan na yung malaki. Alam niyo po, naubos din po yan pero walang kagalingan hanggang nung nanghina na po dahil nanilaw po ang kanyang katawan. Sabi ko po, magbakasyon kayo. Alam niyo po, talagang siya po'y sinama po ng aking anak.
umalis po sa kanyang trabaho po. Alam niyo po, nung pagdating niya po dito, siya po'y sinama po namin, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sa 6 months po yan na talagang kasama po namin, halos hindi po yan talagang nanghihina po dahil nanilaw nga po yung katawan, payat na payat. Andyan lang po nakaupo yun. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nakasama po namin 3 beses pong dumadalo. Sa kahabagan po, nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po sa Maynila. Pagdating niya po sa dako po ng Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, ang nakita po sa ultrasound, yung clear po, talagang wala na po yung bato sa abdo niya po. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ngayon po, siya po'y nakabalik uli sa kanyang trabaho. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganun po talaga kabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, buhay po ang ating pinakamamahal na Jesus. Talagang siya po'y nagpapagaling po. Lahat ng ating mga karamdaman, talagang pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. That's right. Sabi ko po sa panahon ito, sabi ko po talagang marami na pong nangyayari. Sabi ko po, kung hindi po tayo magpapakainin, saan po tayo? Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Jesus, kapagan niyo po kami, panghawakan niyo kami na makapagpatuloy po sa paglilingkod, makasunod sa kalooban niyo po. Sabi ko po, tuwing ako po nagpupuri po sa aming bahay, nagpapasalamat po akong lagi. Gaano kabait, kabuti, talagang totoong Diyos makapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material. Higit po ang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay. At pinagpalang patutuo na talagang grabe talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ano yung sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi ay hanapin ninyo ako at ako'y inyong masusumpungan. Amen. Yun ang ginawa ng ating beloved kapatid na ang alam niya talagang katapusan na niya na talagang hanggang doon na lang ang kanyang buhay. Ngunit hinanap niya ang ating dakilang Diyos at pinaunlakan ang imbitasyon sa kanya, yung kanyang karamdaman, mga minamahal na kanser. Nung siya mga minamahal ay dumalo, nagpabautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kanyang karamdaman, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung ating titignan sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga baguhan na mga live webcast viewers na may mga karamdaman, sila mga minamahal ay talagang maraming pinupuntahan. Talagang pati mga albularyo, pinupuntahan kahit napakahaba ang pila dyan, kahit abutin hanggang hapon ay talagang sila ay pupunta dyan sa mga manggagamot na yan, sa mga espiritista. Ngunit walang kagalingan. Ngunit kung ating nanamnamin, titignan ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi, hanapin ninyo ako at ako'y inyong masusumpungan. Amen. At purihin ang ating dakilang Diyos dahil bawat isa sa atin
talagang nasumpungan natin ang buong katotohanan at sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida at talagang tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman. Amen! Ngayon sa ating buhay, talagang hinaharbis na natin mga minamahal ang pagpapala, ang kagalingan mga minamahal, kaya napakahalaga na talaga tayo ay magpatuloy mga minamahal. I-desire mo na talagang patuloy, na talagang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Arnel Nodado at sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluluhati ay aking pinabawat sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pag-aalala sa mga magulang sa ating pinakamahal na Panginoon, ating beloved pastor, ating beloved assistant pastor, hallelujah, na kailanman ang kanilang mga turo at aral ay hindi natin malilimutan, hallelujah. At sa kanilang mga anak, hallelujah, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa mga ginagamit sa ubasan na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah, at sa ating beloved ordained preacher, hallelujah, at sa kanyang mga buting anak, hallelujah, at sa inyong mga minamahal, mga nanonood ng Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nag-aabot ng isang magpapalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Aming mahal, una ko pisasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, hallelujah. Sa araw-araw na aming pamumuhay, hallelujah. Sa pag-iingat sa aking pagbiyahe, hallelujah. Sa kapayapaan, sa kagalakan, sa katiwasayan ng aming buhay, lubos-lubos ko itong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At sa nagdaang araw mahal, aking pisasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na kami ng aking beloved wife, hallelujah, ay nagkaroon ng isang service sa pagdalo, hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mahal, patutuo ko sa inyong mahal kung paano kami nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako rin mahal, isang kabataan ng araw mahal, na walang pag-asa sa buhay mahal. Hallelujah. Nandyan yung mahal, yung mga bisyo ng isang kalalakihan, hallelujah, na pagsusugal, pagdadrugs, pag-iinom ng mahal, tunay na walang kapayapaan sa aking puso't isipan, hallelujah. Bagaman nung araw mahal, ang aking beloved lola, siyang unang nakilala dito, hallelujah. Na masasabi ko sa aking buhay mahal, ang aking beloved lola, ito'y masasabi kong maka-Diyos mahal, hallelujah. Bagaman wala pa siya sa katotohanan ng araw mahal, ang aking beloved lola, patuloy naghahanap ng katotohanan mahal, hallelujah, dahil sa kanyang karamdaman mahal, at nakita ko sa kanyang buhay mahal, yung kaayusan na kanyang pamumuhay mahal. Bagaman ito'y wala sa katotohanan mahal, nung araw, hallelujah, sa kanyang buhay mahal, nakita ko yun, sa kanyang buhay sa pagkilos niya mahal, panalita, hallelujah, sa kanyang pamumuhay mahal, hallelujah. Lubos ko itong naunawaan mahal, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na dito tinuturo ang kaayusan, kabanalan, sa maging sa pangungusap mahal, lahat tinuturo ang ating beloved Mama Dear, hallelujah. Ganun ang aking lola mahal, lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, ang aking beloved lola mahal, dahil nung patuloy siya naghahanap ng katotohanan dahil sa kanyang karamdaman mahal, hallelujah, ang gawaing Diyos yung Miracle Crusade, ito ay kanya natagpuan sa dako ng American ng mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, hallelujah, sa una nag-uobserba lang siya mahal, hallelujah. Hallelujah, dahil sa kanyang buhay ng araw mahal, marami siyang sikta denominasyon na dinadaluhan, hallelujah. Halos pare-parehas na mahal, walang kagalingan sa kanyang
karamdamang sakit sa puso. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mo, mahal, sa aking lula, mahal, sa patuloy na pagdalo sa gawain Jesus Miracle Crusade, dako ng marikin ng mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, at pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang kanyang karamdamang sakit sa puso, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ito, mahal, ang naging daan, mahal, kung bakit kami nandito sa 10 na mahal sa buhay, sa paglilingkod na ito, mahal. Hallelujah. Dahil ang aking lula, mahal, siya ay masigasig na nagpapatotoo. Hallelujah. Nag-share kahit kaninong mahal, maging sa kanyang mga anak, mga apo mamahal, gaya kong mahal, hallelujah, sa kanyang mga kamag-anak mahal. Lagi ang sinasabi mong mahal, nasumpungan niya na ang katotohanan mahal, hallelujah. Na kung ito nagpapatotoo mahal, ang aking beloved lula mahal, ito lagi siyang naiyak mahal, sa kagalakan mahal, sa katuwaan mahal, sa kanyang natanggap na pagpala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ganun mga mahal, nung araw mahal, dahil sa aking katigasan na aking ulam mahal, bagaman na aking lula, nakita ko sa kanya ang kagalingan, hallelujah, na akala ko mahal, ganun-ganun lang dahil ako'y sumasama rin sa pagdalo mamahal, ngunit binabaliwala ko lang mamahal, hallelujah. Kaya ang bisyo sa aking buhay mamahal, nariyan pa rin, hallelujah, walang kapangyarihan na laban ang aking mga bisyo mamahal. Na sa aking buhay mamahal, sinasabi ko sa aking sarili, gusto ko magbago dahil pag sobrang bisyo mamahal, sa pagdadrugs mamahal, yung hallelujah, hinahaluan ko pa ng alak mahal. Sobrang sakit sa ulo mahal, hallelujah. Kaya nung araw mahal, pag ako nagkakaroon ng kanyang hallelujah, nararasang sakit sa ulo mahal, sabi ko, gusto ko na magbago. Ngunit mahal, magbago lang ako mahal. 3 araw, 4 na araw, ang pinakababa mahal. Balik na naman sa bisyo, hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, talagang walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal, hallelujah. Ngunit ang aking beloved lula, walang sawa siya nagpapatuloy ng sinasabi sa akin mahal. Maglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, dahil sa kaguluhan ng aking buhay, mahal, ako'y sumama muli sa pagdalong mahal sa aking beloved lula sa dako ng kunita nung araw, mahal, kasama ang pagtanggap ng mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kasama ang pag-ayon ng mahal sa dako ng pambanggam mahal. Hallelujah. Yung pinapanalangin ko sa mahal Panginoon na baguhin niya lang aking buhay mo mahal. Labis-labis pa ang aking natanggap na pagpalad. Hallelujah. Dahil sa paglabas ko ng pastor house, ng dako ng pambanggam mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan mahal. Hallelujah. Kaya totoo, mahal ang mapalang aking nakamtan mahal sa hallelujah, pagbabago ng aking buhay mahal. Hallelujah. Salamat sa mga panalangin ng propeta ng Diyos mahal. Isa rin akong inabot sa kanyang mga panalangin. Isa akong kinabangan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mapabilang sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Kaya lubos kong pinapasalamat sa mahal Panginoon, mapalang aking nakakamtan mahal. Hallelujah. Sa pagbabago ng aking buhay mahal na dati-dati mahal. Hallelujah. Hallelujah. Walang kabanalan ako mahal. Bagaman ako'y nakakadalo ng araw mahal. Hallelujah. Ngunit yung pagsunod mga mahal, napakahirap talaga para sa atin mahal kung hindi natin tutulungan ating sarili mahal. Hallelujah. Dahil yung araw mahal, bagaman ako'y dumadalo mahal, nakaptan ko na magpalang aking natanggap mahal, yung mga panalangin ko mahal. Hallelujah. Ngunit yung kabanalan mga talaga nahihirapan ako mahal yung araw mahal. Hallelujah. Ngunit sabi nga sa mga ngayon mahal, tulungan natin ang ating sarili. Hallelujah. Tayo kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun ang aking ginawa mahal. Hallelujah. Aking sinunod yung mga pangangaral mahal na magsuot ng kabanalan, maging sa pamumuhay mahal. Hallelujah. Sabagat dakilang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, ito'y aking nasunod yung mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa magpalangin mahal. Hallelujah. Maging sa pagmumura ng araw mahal, laging ako nagmumura mahal, matuwa, magalit, ako'y nagmumura mahal. Hallelujah. Sa dako ng marikin ng mahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo mahal, ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mahal, pinasalamatan ko rin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa po nakakamahal sa buhay mahal, kung kami nagkakasakit mahal. Hallelujah. Walang anumang gawat mahal, kundi pagtitiwala. Hallelujah. Pagpupuri panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang lahat ng aming karamdaman mahal. Hallelujah. Sa unang pagluto natin, beloved pastor. Hallelujah. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Kaya salamat mahal, laking katipiran, mga mahal kung tayo talagang maglilingkod ng totoo sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din mahal yung mga pag-iingat sa aking buhay mahal, maging sa aking, hallelujah, bagabiyahe mahal, maging nung araw pa mahal, talagang napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nandyan yung mga disgrasya, hallelujah, maging dito mahal, hallelujah. Kami ay laging pinapatubayan, iningatan natin pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Sa pagsigaw lang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nandyan yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon. Kami ay iniingatan niya mahal. Kaya salamat sa mga pagpapalang na amin natatanggap ang mahal, hallelujah. Patuto ko rin mahal sa inyong mahal, ang aking beloved tita nung araw mahal na siya ay una na nakikilala dito mahal sa gawain itong ngunit hindi siya nagpatuloy dahil sa kanyang negosyo mahal. Talagang kung atin talaga mapabayaan mahal, dahil sa kanyang negosyo mahal, ito ay binaliwala na ang paglingkod na itong mahal dahil lagi niya sinasabi mo mahal, talagang mahaba ang gawain, hallelujah. Kaya itong mahal ay hindi na naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon at ito'y napunta pa sa ibang sikta mahal na sinasabi niya mahal sa akin. Kung lagi kami nagkukintuan mahal, siya ay mayroon din daw dinadasalan at pwede rin siya manggamot, hallelujah, hallelujah. Sabi ko, ang tunong manggagamot ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus lamang mahal. Sabi ko sa kanyang mahal, hindi naglaon ng panahon mahal, hallelujah. Ito'y nagkaroon ng karamdamang kulang ng mahal, hallelujah. Na bago mag-pandemya mahal, hallelujah. Ito'y lumala mahal. Pero bago yun mahal, nung ako'y nandun pa sa Maynila mahal, kami nagkukwentuhan ng aking tita mahal. Ito'y sinasabi sa akin na siya ay kinukulang mahal. Ngunit, sa kanyang kwan daw mahal, sa kanyang dinadasalan niya mahal, ito yung nakukontra daw mahal, hallelujah. Di naglaon ng panamahal, hallelujah. Yung kanyang dinadasalan na, sinasabi niya may kapangyarihan dahil mahal, ito hindi niya napakinabangan mahal dahil yung karamdaman niya kulang mahal, ito yung lumala mahal. Nung bago magpandemya mahal, talagang makita mo, pasintabi sa mga kumakain mahal, ito yung nagdudumi ng parang giniling na dugo mahal at ang kanyang katawang manas na mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, aking mga loved ones, aking beloved nanay mahal, sa ako ng Antipolo, dumadalong mahal, ito'y kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon na may naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nakita niyang kanyang kapatid mahal sa kanyang karamdaman mahal, itong aking beloved nanay mahal, walang sawa na niyaya niya kanyang kapatid na dumalo at magkuliglob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kabagan ng mahal, Panginoon, mahal, ang aking beloved tita, nagpaunlak ito sa dumalo, muli sa dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Kasama pag-isti doon, mahal, pag-aayon, mahal, hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kanyang karamdaman kulang, mahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the At sa Lord. kasalukuyan, mga mahal, ang aking beloved tita, mahal na ngayon sa kasalukuyan, mahal, ito'y may naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, maging aking kapatid mahal na itong aking kapatid mahal talagang may isang sikta di dimension din itong dadalawang mahal na sinasabing datindaan ko ng mahal. Kaya nung aking sinishare nung araw itong mahal, ang kapatid mahal talagang magaling din managot-nagot mahal, hallelujah. Ngunit sa ating pinakamahal na Panginoon, walang imposible mahal, hallelujah. Lubos ko lagi ko itong pinapanalangin aking kapatid na itong mahal na makasama ko sa paglilingkod, mga mahal. Lagi pinapatuwa ang aking buhay, mahal na sinasabi ko dakila ang ating pinakamahal sa misteryo itong mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy mong mahal, talagang huwag tayong kasawa mahal, lalo sa ating mga labas mahal na ipakita natin tayo totoong Kristiyano mahal sa salita, sa gawa at sa katotohanan mahal, hallelujah. Pagsikapan talaga natin mahal, talagang napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ganun lang aking ginawa mahal, bagaman sinasabi nila sa akin na ako'y hallelujah, hindi na umusan ng salita mahal. Talagang sinasabi nga nila, badal-dalaw akong mahal. Ngunit, yun sa kabutihan lang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi naglawan ng panahon mamahal, hallelujah, ang aking patid mahal, hallelujah. Ito'y nakakasama ko rin, naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At ito na rin nakaraan sa mga himala, hallelujah, kabutihan ating pinakamahal na Panginoon na siya na mismo nagpapatuto sa akin mahal na sinasabi niya, hallelujah, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo itong mahal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging nung pandemya mahal dahil itong aking kapatid na masuka sa sa PLDT mahal na siya hindi rin siya nagpa-vaccine mahal, hallelujah. Ngunit sinasabi niya, mananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon, bagaman nung araw, hallelujah. Pupasok siya mahal, siya lagi nagpapakuan mahal, antigintis nila mahal, ito yung mahal na kung sinasabi ko sa akin, mahal daw masyado. Sabi ko, magtiwala ka lang sa mahal Panginoon, ito yung matatapos din ng mga mahal, hallelujah. Ganun ang aking ginawa ng aking kapatid mo mahal, hallelujah, hindi siya nagpa, hallelujah, hindi siya
Baksin mahal, sa kabangan ng mahal, Panginoon, hallelujah, ito yung kanyang nalagpasan. Grabe ang kanyang pasasalamat. At sinasabi niya nga, hallelujah, yung mga kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon. Kaya salamat sa mahal, Panginoon, na tumimo sa aking beloved kapatid na yung pananampalataya na tinuturo ng beloved pastor sa ating mahal, na sa atin na talaga yung mahal kung ating i-apply sa ating buhay ang pananampalataya yung tinuturo ng ating beloved pastor. Kailanman mamahal ating mga magulang sa mahal, Panginoon, hindi na nagkulang sa atin mamahal. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal, Panginoon, na mga palang aking nakakamtan mamahal, sa tweety na mamahal, kung aking naalala mamahal ang mga pangaral nating beloved pastor, beloved mother mamahal. Hallelujah. Ako'y minsan talaga na luluha ako sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon dahil sila ang ginamit mamahal. Kung bakit tayo narito sa paglilingkod na ito mamahal. Hallelujah. Sinasabi ko mahal, kung wala ang ating magulang sa mahal, Panginoon, nasaan kaya tayo, nasaan kaya ako mahal. Hallelujah. Ako nga sinasabi ko sa aking sarili, mahal, kung hindi ako nakakilala sa mahal, Panginoon, walang totoong nag-aral ng mahal, malamang 6 feet below the ground na ako mahal. Kaya ako yung lubos na po nagkapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na, hallelujah, tumimo sa aking puso't isipan yung mga pagkapagal nila mong mahal. Hallelujah, yung mga pangaral ng mga minahala. Makita mo sa kanyang buhay, mahal, yung mga pinapangaral nila, makita mo sa kanilang buhay, mga mahal na grabing pagpupursikit sa paglilingkod, mga mahal. Hallelujah. Kaya lubos ang aking pasalamat, mahal. Tunay silang halimbawa sa ating paglilingkod, mga mahal. Hallelujah. Maging sa aking buhay, mga mahal, lubos kong pinasalamatan dahil nung mga pagsubok sa aming daan na aking beloved wife, mga mahal na grabing pagsubok, mga mahal. Ngunit salamat sa mahal, Panginoon, dahil sa unang pagluto natin beloved pastor, ito'y aming nalagpasan, mga mahal. Kaya, hallelujah, walang sapat sa salita, mga mahal, upang, hallelujah, purihin, dakilain, hallelujah, walang sapat sa salita, hallelujah, upang pasalamatan natin pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sapat, labis-labis ang natanggap kong pagkapala sa ating pinakamahal na Panginoon, yung pagpapalayan ka ng mahal, yung pag-iingat, yung spiritual mahal, ito'y sapat na sa akin, para sa akin, mahal, yung mga material na yung mahal, karagdagan na lamang, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos nagkapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hanggang sa kasalukuyan ako'y kinakabagaan, hallelujah. Hallelujah, pinag-iingatan mahal, pinanghahawakan sa paglingkod na itong mahal, bagaman narin yung mga pagsubok mahal, kahit saan ka pumunta mahal, maraming pagsubok, ngunit salamat sa turo at aral ng ating beloved Mama Dear, beloved Pastor mahal na ito'y nagpapakon sa atin mahal na kung talaga mahal, hallelujah. Laging sinasabi mahal sa aking mga kapatid na talagang tayo nasa huling panahon ng mahal, kaya tayo magtiwalang lubos sa mga, hallelujah, mga tinuro natin beloved pastor. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa aking hallelujah, na ako'y kinahabagan na magamit mahal bilang isang adult sword sa ministering itong mahal. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya salamat sa mga pagpalang akin natanggap, sa kagalingan ng aking karamdaman, dahil nung nagraang linggo ako'y nagkaroon ng, hallelujah, yung pigsa sa pamahal na talagang masakit mahal, hindi ka makalakad mahal sa sakit mahal. Ngunit sa isang aral na pag-aayon ako mahal, tapos kasamang pagtitiwala, pagpupur sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang anuman mahal na iniinom akong antibiotic mahal. Bagaman ito'y may kasakitan, ngunit ako'y lubos ng tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang paglod natin beloved pastor mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya napakabuti ng mahal, Panginoon mahal, talagang, hallelujah. Hallelujah. Salamat sa mahal, Panginoon, sa magpapalang akin nakamtan mo mahal na mula sa mga palang material, physical, higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lataw po rin, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Totoo po yung sinabi ng ating mahal na kapatid, kung hindi siya nakakilala, mga minamahal, siguro hindi na natin nakapiling ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Karamihan po sa atin, mga minamahal, ay siguro wala na po sa daigdig na ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan tayo ating mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, na siya po ang ginamit sa kanila, ating mga kaligtasan upang tayo makakilala sa malapan sa kanilang pagtangi sa araw-gabi, mga minamahal, sa lahat ng tao, mga minamahal, upang makakilala sa katotohanan at tumanggap ng
habagat biya katulad po ng patutunan ng ating minamahal na kapatid na siya po ibinago ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, kapayapaan na hindi mabayaran ng anumang bagay, mga minamahal. Yun po yung dapat natin pasalamatan, yung kapayapaan na nagmula sa langit, mula sa banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hamakin mo lahat po ng kapayapaan, ang pag-ibig na mula sa malapay na naan po sa ating, wala na po tayong hanapin, kundi patuloy tayo maglilingkod at maglilingkod, sisigaw natin na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tumutugon ang ating mga panalangin, mga minamahal, kung mayroon tayong karamdaman, mga minamahal, tayo po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung mga masasamang spirit, katulad po naman kukulam, totoo po yan, nasa banal na kasulatan, mga minamahal. Ngunit ipanalangin pa rin po natin sila sapagkat mayroon po tayong mga kapatiran na mangkukulam na binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy lang tayong sumampalataya, mga minamahal, maglingkod sa mahal na Panginoon. Kung kinulam man tayo, hindi naman tayo pabayaan ng mahal na Panginoon. Ngunit yung mga gumagawa ng masama sa ating, gantihan po natin ng mabuti. Yun po yung kinalulugdan ng mahal na Panginoon sa atin, na ibigin natin ang ating kaaway, mga minamahal. Huwag nating gantihan, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay pumarito hindi naman sa mabuti dahil wala naman matuwid, mga minamahal, kundi pumarito siya upang lahat ng masama na sasampalataya sa Kanya maliligtas. Salamat po sa mga biyaya, papapala ito na tinanggap ng ating mahal na kapatid. Yan po yung dahilan kung bakit po siya nagpapatuloy na buksan yung pagkaunawa, mga minamahal, kung bakit siya pinagaling, mga minatumanggap ng habag at biyaya sa mahal na Panginoon, dahil ang dakilang layunin ng mahal na Panginoon pinaunawa sa Kanya, mga minamahal. Sa ating lahat, mga minamahal, ang kahalagaan kung bakit tayo nagpapatuloy sa paglilingkod, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna ako una sa lahat ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Welly Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po magandang pag-ati po sa kanilang mga anak, mga manugang po na magandang gabi po, mga minamahal. Sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal na nangasiwag papagal ng ating mga kaligtas, sa ating beloved ordained preacher, kanyang mahal na anak, mga minamahal. Kabalikat po ng lahat, mga minamahal, manggagawa. Salamat sa mahal na Panginoon sa pinagkaloob niya na nangalaga, nagpapagal ng ating kaligtasan sa dakong lugar na ito. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sa panguna po ng ating minamahal, ginagalang na magulang po natin sa mahal na pa ating beloved Honorable Pastor Welly Estrada Almeida at beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga webcast viewers through Facebook live streamings, na YouTube channel, mga viewers po natin, mga followers po natin, magandang gabi po. Ang kapurihan, kaluwatian lang po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po, mga minamahal, ating beloved sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhatit, pagdadakil at pagpaparangal para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At nagpaabot din po ako ng pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa lahat ng buong Almeida family at sa ating mga beloved preachers, workers, ating mga bisita, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Una sa lahat po, mga minamahal, ngayon po mga minamahal ay nung nakaraan linggo po mga minamahal, nung ako po ay nagpasalamat po, talagang grabe pong namamaos po ako na kapag hindi po ako sisigaw po, hindi niyo po ako maririnig. At ngayon po mga minamahal,
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat binalik na po yung aking boses po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, aking pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na paano po ako nakakilala sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo, talagang napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pagkat po mga minamahal, bagamat noon po mga minamahal, grabe po yung iniiwasan ko po mga minamahal na sa tuwing ako po mga minamahal ay may magpapatotoo po mga minamahal, maghayag ng kabutihan ng malapay Jesus. Iniiwasan ko po ito mga minamahal. Talagang tumatanggi po ako. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa malapay Jesus dahil ginamit po yung aking beloved kong anak na nagkaroon po siya ng karamdaman po mga minamahal. Hallelujah. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan na puno-puno ito ng galis sa kanyang buong katawan. Dinala ko po ito sa paggamutan po mga minamahal. Alam niyo po, nandiyan na pabalik-balik po kami sa ospital. Alam niyo po lahat ng mga gamot na ginagamot ko po sa kanya. Ito po yung pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Nandiyan na talagang alalang-alala na rin po ako sapagkat nakikita ko po yung anak ko. Hirap na po siya. Pagdadamitan ko yan mga minamahal, lalo na po pag mainit ang panahon. Talagang makikita po mga minamahal, yung damit po mga minamahal sa kanyang balat ay talagang dumidikit po ito. Tumutuklap po ito mga minamahal. Talagang nagiging parang langgonisa po mga minamahal. Talagang namumula po ito mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. Pagka Praise the Lord. yung kapatiran po na iniiwasan ko, tumatanggi po ako sa kanya. Alam niyo po mga minamahal, nung wala na po talaga akong magawa, ako po ay lumapit at nandiyan na nagpakumbaba po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinubukan ko pong sumama po sa banal na gawain po mga minamahal dito po sa may Marikina po mga minamahal. Alam niyo po yung unang dalo ko po mga minamahal. Hindi ko po talaga ma-explain po mga minamahal kung ano yung nararamdaman ko sa sobrang kagalakan ko po. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay po mga minamahal, yung ipinapatotoo ng isang kapatiran. Sabi niya sa akin, grabe yung laging ano niya po sa akin, na sige na sumama ka na, ano mga karamdaman, kayang-kayang pagalingin ng mga Panginoon, sabi po mga minamahal. Alam niyo po yung mga patotoo niya po na talagang grabe po mga minamahal. Alam niyo, ako mismo po ang nakarinig po sa mga nagpapatotoo po mga minamahal. Talagang grabing manghang-mangha po ako mga minamahal dahil napakinggan ko pong patotoo po mga minamahal. Talagang ang kapatid natin mga minamahal na talaga matagal na sila sa ospital po mga minamahal. Ngunit wala po silang kagalingan. Nung sila po ay dumalo po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tumanggap lang po sila ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa aking pakikinig po ng patotoo, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Sabi ko, grabe, sabi ko, buong buhay ko, ngayon lang ako nakapakinig ng ganito. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, hindi na po ako talaga nagdalawang isip po mga minamahal. Ako po ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili ko pong tagapagligtas po. At pagkatapos ng panalagawain, tinanggap ko kaagad ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, at sa sobrang kagalakan ko po mga minamahal, wala po akong absent, talagang diretso po. 3 times a week po ako dumadalo.
Hallelujah. Wala pa po akong isang buwan na dumadalo. Nung napansin ko po yung balat po ng aking mahal kong anak, wala na po akong ginamit na gamot. Wala pong antibiotic, wala pong pangpahid yung ointment po mga minamahal sa kahabagan. Sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, ito po nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Alam niyo the mga Lord. minamahal, patuloy po akong dumadalo sa banalagawain ito dahil po mga minamahal, bata pa po ako. Meron po akong karamdaman din po, mahina rin pong aking baga po. At talaga nandiyan nasakitin po ako mga minamahal, maraming mga karamdaman po mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nabautismon sa tubig sa pangalan ng malapay na Jesus at patuloy po akong dumadalo sa banalagawain ito po, lahat ng mga karamdaman na sa akin po mga minamahal, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Thank you so much. Alam niyo po, sa paglakad ng panahon po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, talagang sinubukan po ako sa aking pananampalataya. Pagkat po mga minamahal, nandiyan na, nakunan po ako mga minamahal, at talagang nag-bleeding po ako mga minamahal, na talagang dire-diretso po ito mga minamahal. Inabot po ako na isang linggo po mga minamahal na talagang andyan na nanghihina na rin po ako bilang tao po mga minamahal. Ngunit hindi ko po sinuko po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Ako po ay nagtiwala lang sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang pinanghawakan ko po yung pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Dahil po, yung fetus po mga minamahal ay nandito pa po sa akin sinapupunan na talaga nga po mga minamahal na ito po ay bulok na po mga minamahal. Malalaman ko po mga minamahal na bulok na po mga minamahal. Dahil inabot na po ako ng isang linggo po mga minamahal. Nung ako po ay mag-CR dito po sa may dito po sa CR po natin, dito po mga minamahal, dahil sa pagpupurit, pananalangin, pagtitiwala sa mahal na Panginoong Jesus at sa pangunat panalangin po ng ating mga Pastor Welder Estrada Almeda, alam niyo po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil napakabuti talaga ng mahal na Panginoong Jesus. Kung maalala ko nga yun, mga minamahal, sabi ko, buhay ko, mahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na yung aking anak po, mga minamahal, yung Sabado po, mga minamahal, isinama po ako sa kanilang outtaking po, mga minamahal, dahil sa kanilang panunumpa po, mga minamahal. Ay, alam niyo po mga minamahal, bilang magulang po mga minamahal, grabe rin po yung nagagalak din po ako mga minamahal upang masaksiyan po yung sa kanila po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, naalala ko po mga minamahal, siya po yung nag-aaral pa po mga minamahal. Grabing hirap po mga minamahal. Grabing pag-uusig yung mga naririnig namin po mga minamahal. Kaya ang aking mahal kong anak, nagsikap po yan na nag-aral. At sa tulong at habag ng mahal na Panginoon Jesus, ansan po mga minamahal na nag-aaral po siya, hindi po siya, nansan yung pagpapagamit niya po mga minamahal bilang mga awit. Hallelujah. Alam ko po na talagang, grabe po talaga yung ginawa rin niya po mga minamahal. Ngunit talagang nandiyan, hindi rin po yan bumitaw sa paglilingkod sa mahal na Panginoon Jesus. At nandiyan din po ako bilang magulang niya po na sumusuporta rin po sa kanya. Hallelujah, praise God. At tunay nga po mga minamahal, sa tulong at habag ng malapay na Jesus sa pananalangin po, sa pag-aayuno na rin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, talaga nandyan po ang gantimpala rin na pinagkaloob din ng malapay na sa Kanya. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Praise the Lord. Kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sana magtapat lang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Lahat Praise ng the Lord. ating mga kailangan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na ito po ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, talagang
Papasalamat po ako sa Malabayan sapagkat po dati po mga minamahal talagang sabi ko nga po napakahirap ng buhay. Wala po kaming tirahan. Nagkikitira lang po kami mga minamahal noon. At minsan po mga minamahal, pag dumalo po kami mga minamahal, pag uwi namin ng bahay, wala po kami isasaing. Nansan po mga minamahal na talagang nansan nag-aalay na lang po kami ng ayuno, nagpa-fasting na lang po kami mga minamahal. Yung mga maliliit na lang ng mga anak ko po, mga minamahal lang pinapakain ko. Halos nansan po mga minamahal na sobrang hirap po mga minamahal. Tunay nga na ating pinakamamalapay na Jesus ay napakabuti po ng ating pinakamamalapay na Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po noon po mga minamahal, hindi ko po talaga ikinahihiya po mga minamahal. Dahil ako po mga minamahal ay naglabandera rin po ako. Hallelujah. Nagplansyadora din po ako. Nagtinda. Lahat po mga minamahal para lang magkaroon po ako ng pinansyal at makapagbigay po sa ating pinakamamalapay na Jesus. Ginawa ko po ito mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal. Hallelujah. Talagang napakabait ng malapay na Jesus. Sa tamang panahon po mga minamahal. Sa aming pagbibigay ng may katapatan po mga minamahal. Pinagkalooban po kami ng sarili naming tahanan. Hallelujah. Praise the Lord. At maging So much, Jesus. aming sasakyan po mga minamahal na papatungo sa banal na gawain. Ito po ipinagkaloob din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, Jesus. Samantala noon po mga minamahal talagang nandiyan na grabe po mga minamahal, hallelujah. Ngunit talagang nandiyan na hindi namin yan pinansin, tuloy-tuloy lang po ang paglilingkod sa mahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po na maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras na po ito talagang nandiyan na sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong Jesus. Ako po ay ginagamit pa rin po bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kahabagan. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lahat mga biyaya at pagpapalat mula sa financial, material, physical, laligit ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Pulam. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na napakabait, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal. Yan po ang pinapasalamatan ng ating mahal na kapatid. Kung ano yung nasa kanya, mga minamahal, siya po yung nakukuntinto na mga minamahal. Sapagkat kung nasa atin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, lagi niya pinapadama yung banal na presensya niya. Maniwala kayo sa hindi mga minamahal, pakiramdam natin sa ating sarili, tayo po yung pinakamayaman sa buong mundo, mga minamahal. Yung unang pag-ibig po natin, mga minamahal. Kaya hindi po mapapalitan ng kahit anumang kayamanan ng mundong yan, mundo narito sa ibabaw ng mundong ito, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Kaya kung nasa atin ang mahal na Panginoon, wala pong dahilan para tayo manghinat man lupaypay, mga minamahal. Kikita niyo po yung mga himala na ginawa ng mahal na Panginoon. Sa mga nakagat ng lamok na may dinggi, mga minamahal. Kita niyo po kagad tumatalab po yung epekto ng lason ng dinggi, mga minagaling sa lamok, mga minamahal. Yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa linggo na, mga minamahal na yung patutuo niya na yung nakunan po siya na yung bata, mga minamahal, yung pitos ay bulok na po. Mga minamahal, sa linggo na pong patay sa sinapupunan. Mga minamahal, dapat yung kapatid natin, mga minamahal, ay nalason na po, mga minamahal. Ngunit nasa atin ang mahal na pa yung pangako niya, mga minamahal, na hindi tayo iiwanan, hindi tayo pabayan. Alam po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal, nangyayari sa atin. Kaya hanggat ang sabi po ng banal na kasulatan, yung Espiritu ng Diyos na sa atin, nagbibigay ng buhay sa katawang may kamatayan. Kaya wala po tayong pag-alala, mga minamahal. Basta manatili po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi ko ang mahal na Panginoon sa mga tatakot sa Kanya, sa lahat ng mga umiibig sa Kanya, mga minamahal. Mga katugunan ng mga panalangin, mga minamahal, mga hirap ng buhay, mga minamahal, para patutunan ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Nagpatuloy lamang po sa paglilingkod, sa pagtatapat, mga minamahal. Sapagkat yung pagtatapat, yung po yun tunay na kaligtasan po natin, mga minamahal. Kung nagtatapat ka, mga minamahal, diyan po magmamanifest, mga minamahal, yung bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Yun, nagagalak ka sa pagdalo ng 3 bisis. Kung nagtatapat ka talaga, mga minamahal, yun po yung mag-uudyok sa iyo na dumalo ko ng 3 bisis, mga minamahal.
Yung po yung mag-uudyok sa iyo para humayo ka, mga minamahal. Dahil yung kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi ka manghihinat, manlulupaypay kung nagtatapat ka, mga minamahal. Diyan po nanggagaling lahat ang biyaya, mga minamahal. Hindi lamang nagbibilang ng mga yung mga pagpapala, kundi yung tunay na kayamanan mula sa langit, mga minamahal, hindi yung bagay narito sa lupa mo at pangako ng mahal na Panginoon niya. Kaya po natatanggap natin, mga minamahal. Ang pasalamatan po natin, mga minamahal, na atili po tayo, mga minamahal, sa malapit na po nating kamtin, na kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon, katugunan ng mga panalangin, andyan, mga minamahal. Yung stubborn love ng mahal na Panginoon, nagpupumilit, mga minamahal, sa mga tao, sa kanyang mga anak, mga minamahal. Yan po yun, mga minamahal na, ayan, yung lumalapit po sa atin, mga minamahal na naghahayag po, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, ginagamit ng mahal na Panginoon si Kristo. Yan po yung mga minamahal, yung mga pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, yung mga lumalapit sa atin. Sa gusto mo, sapagkat tinilang ka before the foundation of the world, God was chosen you as, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, na patuloy na naglilingkod, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng mahal na Panginoon. Alam nyo din po, gusto ko lang magpatutuo din dahil hindi ko na po nababanggit yung pagpapala na natanggap ko sa mahal na Panginoon. Alam nyo po, nung nakakilala ko sa mahal na Panginoon, naniwala kayo sa hindi mga minamahal. Ako po ang pinakamahirap dito sa biga, mga minamahal. 1 kilong bigas nga, hindi ako pinapautang, mga minamahal. Nung patuloy ako naglingkod, mga 3 bihis po ako dumadalo. Alam niyo po, mga minamahal, naglalakad lang po ako. Papunta rito, pag-uwi, mga minamahal, walang makain doon. Masaya pa rin, mga minamahal. Yung unang pag-ibig, yung banal na Espiritu na naan sa atin. Pakiramdam ko noon, mga minamahal, hindi pa ako nahiyang umayo sa mga mayayaman kasi ang pakiramdam ko, ako yung mayaman kaysa sa kanila. Bagamat marami silang pag-aarimot, yung pakiramdam ko mas mayaman ako sa kanila, mga minamahal. Yung po yung biyaya na hindi matutumbasan, mga minamahal. At dumating po yung pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Doon sa pinagtrabahoan ko, mga minamahal, hindi po kayo maniwala, mga minamahal. Wala akong pinag-aralan, mga minamahal. At ginawa akong pangako na mahal pa na gagawin tayong ulo, hindi buntot, mga minamahal. Kung alam nyo lang po, mga minamahal, sa pinagdalan sa akin na mahal na Panginoon, doon sa aking pinagtrabahuan, ang lahat ng nagpapabaksak sa akin ng mga engineer, mga minamahal, hindi lang 1, 2, 3, 4, mga engineer po yan, mga minamahal, talaga pong dinidiin nila ako, mga minamahal. Ako wala po akong pinag-aralan, mga minamahal. Ngunit hindi po sila nagtagumpay dahil nga po dyan sa pagtatapat na yan, yung pangako na mahal na Panginoon. Alam niyo po yung mga engineer na yan, mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ako po yung naiwan. Ang sabi po ng presidente namin, lahat matanggal na, sabi niya. Ngunit ikaw, Saldi, maiiwan ka, sabi niya, mga minamahal. Anyan po kabuti ang mahal na Panginoon. Lahat ng ginawa ko, mga minamahal, doon po sa pagtatrabaho ko, lahat ng mga engineer, mga minamahal, sinasabi lang mali. Mga minamahal yung ginawa ko, mga minamahal. Ngunit sila po pinahiyaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dahil kasama po natin. Wala pa akong pinag-aralan, mga minamahal, ginawa kong consultant dyan, mga minamahal. Yung mga engineer, hindi lang mabilang, mga minamahal, mga titulado talaga. Mayroon yung tumira sa akin ng mga 27 years na po, mga superintendent sa mining, galing na ng abroad, matanda na sa pinagtatrabahuan nila, mga minamahal. May mga pangalan sila, mga minamahal. Hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga grupo ng mga, andyan na po yung surveyor, mga geodetic engineer, idinidiin po nila ako lahat, mga minamahal. Pinatunayan lang mahal na Panginoon na siya ay tapat sa kanyang mga anak, na hindi niya tayo hihiyain, mga minamahal. Sa meeting po kami dyan sa Quezon City. Meeting po kami sa kapuran lang po sa Malapan, siya nagbibigay ng karunungan. Siya po nagpapala sa atin kung saan po kayo nagmi-meeting. Mga minamahal, naka-4 days po ako. Hindi ako dapat tumanggap ng 4 days. Mga provision ko po, libre pa ako lahat.
Pinupuntahan pa ko dito, mga minamahal. Nagmi-meeting kami dyan sa mga mall dito, dala yung mga mapa, mga minamahal. Yun ang sabi ng mga manager doon, mali yung ginawa ni Saldi. Kaya nababagabag siyempre yung kumpanya, mga minamahal. Sige, puntahan si Saldi doon sa San Carlos. Pinupuntahan ako, dala yung mapa dito, mga minamahal. At ang nabibigyan ng karunungang kataga sa labi ng mga anak na malapay noon, ang malapay yung kapurihan at kaluwatian. May paliwanag ko po, mga minamahal. Lahat ng ginagawa namin sa underground, sa open pit, doon po umaalis po sila na may kapayapaan, naunawaan po nila, mga minamahal, sinusunod po yung sinasabi ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi sa tinataas ko ang aking sarili dahil lang sa kabutihan ng malapay noon. Una, ginawa ng mahalapay noon sa akin, nung una pa lang pa ako, mga minamahal. Mayroon pong condonation, mga minamahal, sa ISIS. Ngayon, ang utang ko, 60,000, mga minamahal. Ngunit kung mababayaran ko po, mga minamahal, dahil may condonation, babayaran ko lang 20,000. Kaya umiling po ako, mga minamahal, kung pwede, ididak na lang po sa salary ko, mga minamahal. Nung malaman po ng presidente namin kagad-agad, galing na Maynila, hindi sa SBME, mga minamahal, ni yun ng umaga, andyan na po, mga minamahal, nung malaman niya po na nanghihiram ako, mga minamahal. Ilang araw ko po alam po, mga minamahal, nung dumating, binigay sa akin yung 20,000, alam niyo po yung 20,000. Sabi niya, huwag mo nang bayaran yan. Sabi niya, sa iyo na yan. Sabi niya, mga minamahal. Kita niyo po, kabutihan ng malapay. Wala pa akong pinag-aralan, mga minamahal. Ginawa kong konsultant, dinubli yung sahod ko hanggang sa binibigyan nga ako ng, yung huli mga minamahal, bago ko umalis doon, ayaw nila akong palisin eh. Yung huli na lang, mga minamahal, sabi ng operation manager namin, binibigyan ka ng 2,000. Sabi niya, isang araw mo. Ako, 2,500. Sabi niya, isang araw mo. Alam niyo po, ganyan po kabuti ang mahalapay noon. Napakabait na mahalapay noon. Sabi pa ng presidente namin, kahit wag kang, basta andyan ka lang, sabi niya. Kahit wala kang trabaho, basta andyan ka lang, sabi niya. Kahit wala kang ginagawa, sabi niya. Basta manatili ka lang dyan, sabi niya, mga kita niyo po yung mga minamahal. Manatili lang daw ako, kahit wala akong ginagawa, binabayaran ako, mga minamahal. Ng isang araw ko, 2,500, mga minamahal. Yung po biyaya ng mahalapay noon, yan sinasabi ko lang po, mga minamahal, upang luwalating ko ating pinakamamahalapay noon na walang pinag-aralan. Lahat ng mga gumipit po sa akin ng mga engineer, pati yung nagpasok po sa akin sa yung geologist na kasamaan ko, mga minamahal, nagmamakaawa pa sa akin na pakiusapan mo sabi mo si Sir David, sabi niya, sabihin, kunin ako. Dahil tinanggal po sila, mga minamahal. Pati po yung Vice President ng Benguet, mga minamahal, umalis po sa Benguet yan, mga minamahal. Dahil na politika po, mga minamahal. Dapat po siya ang presidente ng Benguet, mga minamahal. Kasi ang presidente ng Benguet noon, si Romualdez, mga minamahal. Dahil na politika po, mga minamahal, hindi siya naging presidente, nagtampo, nakasama ko po. Alam niyo po yung nakasama ko yan, number 1 top notch chair po sa mining yan eh. Taga IUP po nagtapos yan, mga minamahal. Siya po ang vice president. Alam niyo po, ang nakakalapit lang sa kanya, sabi ng mga nakasamaan ko sa mining, yung sekretarya niya lang, mga minamahal. But alam niyo po, yung vice president namin ayan, inutusan lang po, mga minamahal, ang presidente namin para magdala ng pinansyal dyan po sa bahay. Bigyan mo kasaldi, baka kailangan niyang pera, dinadala po sa bayan. Mga minamahal, tituladong tayo, ginagalang po. Nagmamasahe pa sa akin, mga minamahal. Ganyan po magpala ang ating pinakamamalapay noon. Ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamalapay noon. Kapaintulot na rin po, nawa. Sapagkat hindi po ako nakatala dito, gusto ko lang luwalang pasalamatan, mga minamahal. Ang sabi nga ngayon, kung gusto kong pumasok doon, open po ako doon. Kung sabihin kong pupunta ako doon, mga minamahal, automatic po. Kukunin kagad nila ako doon, mga minamahal. Talaga po napakabait ng ating pinakamamahalapan si Kristo. Meron pa po isang titulado, gusto lang po akong ibaksak, mga minamahal.
Doon sa loob ng underground, lahat ng ginawa ko doon sa open pit, isang geodetic engineer, civil engineer, dalawa po yung kurso niya, certified po yan. Nangungontrata sa Maynila, nangungontrata sa Baguio, kilalang-kilala po ng kumpanya. Ang kumpanya namin, min-office po natin dyan sa Quezon City, mga minamahal. Isang araw niya, binabayaran ng 80,000, mga minamahal. Yung ginawa niya na survey sa loob, mga minamahal, yung matapos niya, ang ganda, mga minamahal, laki ng binayad sa kanya. Biro niyo, 80 isang araw po yun, pira pa yung mga ginawa niya ng mga plano, mga minamahal. At para lang palabasin yung ginawa ko doon sa loob, yung survey ko, mga minabronton, hindi po advisable yon sa loob ng underground. Dahil yung area mo, magnetite, hindi ituturo yung tamang direksyon niyan, mga minamahal. Dahil wala pang mga engineer doon, engineer na surveyor, mga minamahal, akong nagpabanti noon, ang haba, yung pinabanti ko, mga minamahal. Milyon-milyon po yung pinabanti ko, kaliwat kanan, nag-drive ako pataas, nag-ram up po ako, sinulpo ko sa ibabaw, nagtali po lahat talaga, mga minamahal. Alam niyo po yung ginawa niya, mga minamahal, hindi ko po tinanggap, mga minamahal. Certified po ito, civil engineer. Geodetic engineer, dalawa pong kurso niya, mga minamahal. Hindi ko po tinanggap, mga minamahal, yung survey niya. Mga minamahal, sinabi ko, hindi ko pwedeng tanggapin, sir, kako. Dahil ang ginamit niya, kako, gumawa siya ng sarili niyang control station sa pamagitan ng GPS. Ay, hindi po pwede advisable yung GPS sa pagsusurvey, mga minamahal. 1 meter lang na errors mo, hindi pwede sa loob ng underground, mga minamahal. Nung makita ko, mga minamahal, yung coordinates niya, sinalpak ko dun sa mapa, yung mapa ko, mga minamahal. Yung sabi niya, yung GPS niya, nag-automatic daw yun, kung anong datum po yun. Baka sir, kako, nagkamali kayo ng setting, kako, ba't ang layo ng coordinates? 30 meters, mga minamahal, yung off. Ay, hindi ko tinanggap, mga minamahal, pinaliwanag kong ganyan, mga minamahal. Hanggang sa bandang huli, hindi ko pa rin tinanggap. Ang sinunod po, mga minamahal, yung Bronton intip ko po, mga minamahal. Ganyan po magpalang ating pinakamamalapay. Ang dami po na himala na ginawa ng malapay noon sa pagtatrabaho ko po sa mining. Wala pa akong pinag-aralan, mga minamahal. Isa lang po akong manggagawa, empleyado lang po, mga minamahal mo. At ang Diyos natin, mapagpalang Diyos, mga minamahal. Ang kapurihan, kaluwatian muli sa ating pinakamamalapay sa Kristo. Kung isa-isahin ko, mga minamahal, ay talaga pong grabing himala po ng ginawa ng malapay noon. Lahat ng ginawa ko doon, hindi kayo maniwala, hindi po ako nagsisinungaling. Lahat ng ginawa ko doon, napanaginipan ko lahat, nangyari po lahat, mga minamahal. Lahat ng nakasama ko doon, mga minamahal, lahat ng ugali ng tao na nakasama ko, napanaginipan ko po lahat, mga minamahal. At yun po yun, nangyari po, mga minamahal. Yan kako, napakabait ng mahal na Panginoon. Lahat ginagawa niya alang-alang sa pag-ibig sa kanyang mga anak, mga minamahal. Kaya tayo po, magtapat po tayo, mga minamahal. At dakilang Diyos na buhay, magtatapat po din sa ating mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Pasensya na po, mga minamahal. Gusto ko lang pong purihin, luwalatiin. Pasalamatan, dakilang kabagan na mahal na Panginoon, hindi ko malilimutan habang ako'y nabubuhay, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating beloved brother, Mario Fernandez po, mga minamahal. Mario Fernandez po. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved sister, Jobelin Milan po, mga minamahal. Pasensya na po, mga minamahal, napahaba po yung kunting patutukusan na pahaba po. Kasi nagagalak lamang akong alalahanin, mga minang kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, paglalati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal sa kagalang-galang Honorable Pastor Luigi Estrada Almeida at minamahal natin Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, beloved workers, beloved brethren,
at sa inyo po lahat kong mga minamahal kong kapatid, na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, uli ko na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, may minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po lagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkalubang po ng isang tricycle minamahal, aking po siyang hinati dito sa ating balgawain minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At dyan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, hallelujah, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pangpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Kaya't Lord. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang na sa ministry ito maminamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala Praise pong the Lord. anumang Praise the Lord. nangyari sa aming sambayan nung araw yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyayari minamahal. Buwan ng Desember noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Andyan minamahal na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, Amen. na wala Praise the pong Lord. anumang Praise the Lord. tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan na madaling araw minamahal, na napakalamig minamahal. Subalit andyan yung pinakamahal Panginoon na nagbibigay physical na pangatawan na pinagkakalob po sa akin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang akin natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Andyan yung financial, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan pong kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, mga minamahal. Alam niyo po yung kapatid nating yan, mga minamahal, 3 bis po dumadalo yan, mga minamahal. Kung titignan mo po, mga minamahal, yung pangatawan niya, mga minamahal.
Kahit ganyan po yan, mga minamahal. Napakaluwang po ng sinasa kanya. Siya lang po, sarili niya, mga minamahal, sino magbibigay po ng kalakasan sa kanya, mga minamahal, upang yung kanyang bukid ay kanyang matamnan, mga minamahal, ng 2 bis po yata hanggang sa palay, tsaka po sa mais, mga minamahal. Wala pong kapagod-pagod po yan, mga minamahal. Bakit po siya dumadalo ng 3 bis, mga minamahal? Yun po yun, mga minamahal. Nahayag po sa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin, hindi nilingid ng mahal na Panginoon. Tayo po ay mga anak ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang bibigay po ng kalakasan sa atin talaga, mga minamahal, Espiritu ng Diyos na naan sa atin. Kaya kung sino man tayo ng Espiritu ng Diyos, mga minamahal, hindi sa Kanya. Mga minamahal, hindi po pangkaraniwan po, mga minamahal, itong nangyayari po sa atin, kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Basta dumaing po tayo ayon sa kanyang banal na kalooban, kaagad-agad, nariyan po yung katugunan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Malapit na po natin kamtin, mga minamahal. Yung kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kayo din ang nakakala, mga minamahal. Nararamdaman natin malapit na, nasa pintuan na nga. Kung nagbago na, nakita nyo, nagbago na ang panahon, nasa pintuan na nga siya, ang sabi po ng banal na kasulatan. 70-80, mga minamahal. Ito na po yun, wala nang kasunod na edad, mga minamahal. Kaya po tayo po, yung ating pag-iisip, matuna po nawa sa ating mga kaligtasan, hindi yung mga bagay sa sanlibutan ito, mga minamahal, na hindi natin pakikinabangan pagdating ng araw, kundi gamitin po natin sa gawain na mahal na Panginoon. Yung kayamanan na yan, yung apaw-apaw, wag na natin saluhin, yung apaw-apaw na yan, gamitin po natin sa spiritual yan, mga minamahal. Wag na po tayo mag-ipon pa, mga minamahal. Pagdating ng araw, mga minamahal, yung pagpapalang sobra-sobrang binigay ko sa'yo, saan mo ginamit? Kala ko gagamitin mo sa pangamalakay ng kalwa, sa hatid sundo ng mga kapatid nating sa kawalan, kahirapan, sa mga krusada. Anong ginawa mo, kapatid? Ay, simple naman, hindi naman liko ang mahal na Panginoon, sobra-sobra na pagpapala. Pag ginagawa mo yung mabuti sa paningin ng mahal na Panginoon, ay mas lalo talagang lalago ng lalago yan, mga minamahal. Hindi lamang pagpapalang material, talagang spiritual, mga minamahal. Yan po yun, mga minamahal. Kaya po tayo pinagpapala, hindi mag-ipon ng kayamanan dito sa lupain, mga minamahal, kundi mag-ipon tayo ng maraming kaluluwa dito sa bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kaya po ang ating mahal na kapatid, anong ginawa ng ating mahal na kapatid? Dahil sa pag-ibig na hindi talaga mabayaran, mga minamahal, ng sanlibutan ito, mga minamahal. Iniisip ng ating mahal na Panginoon, anong magagawa ko? Anong magaganti ko sa mahal na Panginoon? Alam niyo po, ang ginawa ng ating mahal na kapatid, nagpagamit po siya bilang adult squire, mga minamahal. Yan po, ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon, mga anak na mahal na Panginoon, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved brother, Sister Jonelyn Milan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Sabangan po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise lamang. the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ipapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin, lalo sa aking mga anak na nagtatrabaho po sa lugar po ng Manila. At nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung paano po ako nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo po nung araw, mga minamahal, ako po ay bago po ako naging isang born again Christian po sa ibang sekta, mga minamahal, ako po ay galing din po sa isang dambuhalang reliyon po, mga minamahal. Nung bata pa lamang po ako, mga minamahal, ako po ay napaka-religyosa na rin po, mga minamahal. At nagtataka po ako sa aking sarili, mga minamahal, bagamat ako po ay lagi po nagsisimba noon, mga sumasama sa mga prosesyon, bakit lagi po ako nagkakaroon po ng karamdaman, mga minamahal?
Napakamasakitin ko po noon, mga minamahal. Lagi po ako sa ospital at marami po talaga akong karamdaman noon, mga minamahal. At hanggang sa mayroon po akong nakilala noon, mga minamahal, kaibigan ko na ako po ay dinala rin po sa ibang gawain, mga minamahal. Isang born again Christian din po, mga minamahal. Dumadalo rin po ako noon sa lugar po ng Marinduque, mga minamahal. At hanggang sa ako po ay napunta po sa Manila, nagtatrabaho po ako doon. Patuloy po akong dumadalo po doon sa isang born again Christian na dinadaluhan ko, mga minamahal. Alam, minamahal, ako po ay nitataka po sa aking sarili. Bakit? Sabi ko, dumadalo naman ako sa born again Christian na aking nakilala. Ngunit, bakit nandun pa rin ang aking mga karamdaman? Walang kagalingan ng aking mga karamdaman, walang pagbabago aking buhay. Kaya, isang araw, mga minamahal, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya, mga minamahal. Kasi gusto ko pong gumaling yung pong aking mga karamdaman. Gusto ko mabago ang aking buhay. At alam niyo, minamahal, yung pong aking katanungan, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magagawa. Ako po ay sinagot po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, sa pamagitan po ng ating mahal na kapatid, na nagpapatotoo po sa akin, kapitbahay po namin, na-bless po talaga ako sa kanya mga patotoo kasi sabi po niya, alam mo mahal na kapatid, doon sa dinadaluhan kong gawain na Jesus Miracle Crusade, ang Diyos doon ay nagpapagaling, naghihimala at nagbabago ng buhay ng tao. At alam niyo po, minamahal, marami siyang ipinapatotoo po sa akin. Kaya na-bless po talaga ako sa kanyang mga patotoo. At nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Kasi po nung araw, mga minamahal, ang aking mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Bata pa lamang po ako noon, mayroon po akong sakit sa baga, lagi po akong sa ospital, mga minamahal. At mayroon din po akong acute tonsillitis, mga minamahal, na kapag kumakain po ako ng mga malalamig na pagkain, matatamis, lagi po ako sinusumpong ng karamdamang ito hanggang sa na-hospital po ako, mga minamahal, at nandyan po na nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan, mga minamahal. Alam niyo, meron din po akong pananakit po ng likod, meron din po akong pananakit ng dibdib, mga minamahal, masakitin na ulo, may UTI din po ako, mga minamahal, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, mga minamahal, lagi akong nanghihina at nakahiga, mga minamahal. Subalit, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung inibitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Sumama po ako sa kanya at ako po ay nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa kalayawan po ng laman, mga minamahal. Noon, nakikipag-inuman po ako, kung saan-saan po ako pumupunta, mga minamahal, nakikibarkada, na natuto rin akong magsugal, tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng Malapay Jesus nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministering ito. Ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binago niya po ang aking buhay. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa isang paalala niya po sa akin, mga minamahal, noong time po na hindi na po ako nakakadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Taong 2004, mga minamahal, buwan po ng April, umuwi po ako sa probinsya po namin, mga minamahal, doon po sa lugar po ng Marinduque. Doon po ako inabot, mga minamahal, ng karamdaman kong sakit sa puso, mga minamahal. Alam niyo po, nung time na ako po ay sinumpong ng karamdamang ito, biglang bumilis po ang tibok ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan po ako patutungo, mga minamahal. Talagang hirap na hirap po ako, minamahal, sa karamdamang ito. At doon ko naalala na tumawag po ako dito sa pastoral house at ako po ay nagpa-back up prayer, mga minamahal. At nakausap ko po si Ate Marilis nung time na yun, mga minamahal. At humingi po ako ng panalangin, mga minamahal. At sabi niya po sa akin, magsisi, yan po ang sabi niya po sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, grabe po ang panalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon na humihingi po ako ng kapatawaran po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, kung saan man po ako nagkulang sa iyo, humihingi po ako ng tawad.
Kasi hindi na nga po ako nakakadalo mga minamahal. Dahil nga po hindi na nga po ako nakakadalo sa ating banal na gawain. Talagang nawala na po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamalapay nung Isus. Nagpadala po ako sa aking mahal na ama sa isang ospital mga minamahal. At doon binantayan niya ako maminamahal. Ngunit hindi po ako talaga gumaling sa aking karamdaman ng sakit sa puso. Kaya ipinauwi na po ako maminamahal ng doktor maminamahal. Tinanggihan na po talaga ako maminamahal. Hindi po talaga kaya yung aking karamdaman. Alam niyo minamahal, yung pong aking sakit sa puso, nadagdagan pa po ng lamig sa buong katawan mga minamahal. At tumaas po ang aking blood pressure mga minamahal. Doon ko nalaman maminamahal na tumaas po ang aking blood pressure dahil nung nandun na po ako sa aming bahay maminamahal. Kinuhanan po ako ng isang midwife po yata, yun kung hindi po ako nagkakamali, yung blood pressure ko po maminamahal. At doon, nagtitinginan po sila maminamahal, doon ko nalaman maminamahal na mataas na pala ang aking dugo maminamahal. Kaya pinainom po nila ako maminamahal ng pineapple juice, ngunit wala rin, hindi po tumalab din po sa akin maminamahal. Alam mo, minamahal nung time na yun, tumawag po sa akin ang aking beloved husband. Sabi ko, sunduin niya na ako doon sa aming probinsya, iuwi na niya po ako dito sa Pangasinan dahil hindi ko na talaga kaya yung aking karamdaman na minamahal. At alam niyo, minamahal nung sinundo ako ng aking beloved husband doon sa aming probinsya, inuwi niya ako dito. Balot na balot ako ng lamig, maminamahal. Dumating po yung, nung nandito na po kami sa aming bahay, maminamahal, dumating yung time na hindi na talaga ako makatulog, hindi na ako makakain, maminamahal. Ang ginagawa ko nung mga time na yung maminamahal, lagi nagpupuri, humihingi po ako ng tawad sa ating pinakamamalapay nung Isus. At ang sabi ko po sa ating pinakamamalapay Isus, malapay nung Isus, babalik na po ako sa Isus. Yun po ang pangako ko po sa ating pinakamamalapay nung Isus. At nung sinikap ko po maminamahal sa kahabagan po ng malapay nung Isus, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, talagang sinikap ko po maminamahal na dumalo sa ating banal na gawain na 3 times a week. Miyerkules, Biyernes at Linggo, lagi nag-aayon ng maminamahal at humihingi po ng habag sa ating pinakamamalapay nung Isus. Lagi po ako nananalangin sa ating pinakamamalapay. Sabi ko, malapay nung kung ano man po ang nagawa kong kasalanan at pagkukulang ko po sa iyo, patawarin mo po ako. At alam niyo po, namahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay nung Isus dahil sa kahabagan po ng malapay nung Isus. Sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga magagawa. Yung aking karamdaman po na sakit sa puso, mataas na blood pressure, mga minamahal, at lamig sa buong katawan. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamalapay Praise nung the Isus. Lord. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti po talaga ng ating pinakamamalapay nung Isus. Talagang Right, amen. tunay po na kapag tayo po ay talagang tinawag at pinili ng ating pinakamamalapay, nandyan po ang kanyang paalala maminamahal na ayaw po talaga ng ating pinakamamalapay nung Isus na mawalay po talaga tayo sa kanyang piling maminamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamalapay nung Isus at kanyang kinahabagan maminamahal na ibinalik po sa kanyang banal na gawain maminamahal at sa kahabagan po ng malapay nung Diyos. Narito po ng papatuto po sa inyo maminamahal na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministering ito ay buhay maminamahal. Amen. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamalapay nung Isus at sa kanyang kahabagan lamang po maminamahal. Taglay ko pa ang aking buhay at kalakasan nagbumula po sa ating pinakamamalapay nung Isus. Bagamat di man po karapat dapat ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamalapay Isus sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamalapay nung Isus sa pagpapala na ay pinagkalob niya po sa aking beloved husband dahil nung araw maminamahal, nagkaroon po siya ng sakit po na pasma maminamahal. Nung time po na namasada po ang aking beloved husband maminamahal, umuwi siya sa amin at naligo po siya ng pagod. Kinabukasan po na madaling araw maminamahal, hindi na po siya makalakad. At sabi niya po sa akin, dalhin mo ako sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband doon, ginamot siya maminamahal. Ngunit hindi po siya gumaling maminamahal. Bagus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Doon ko naisip maminamahal, dalhin ko na kaya siya doon sa aming dinadaluhan sa Jesus Miracle Crusade. Kaya nung dinala ko po siya dito maminamahal, araw po ng Miyerkules yun maminamahal, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At the time maminamahal nang kami po ay napupuri po sa ating pinakamamalapay nung Isus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamalapay nung Isus. Praise the Lord. At sinamantala ko ang pagkakataong iyon, mga minamahal, ako pinanalangin po sa ating pinakamamalapay nung Isus. Sabi ko sa ating pinakamamalapay nung Isus,
Mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Doon ko nakita mga minamahal, ang isang himala talaga mga minamahal. Sa tanang buhay ko mga minamahal, talagang doon ko nakita mga minamahal ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo minamahal, nung pinabautismuhan ko po ang aking beloved husband mga minamahal, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At binitbit na lamang siya ng ating mga kapatiran, mga minamahal. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at Praise pinalakad the po Lord. ng ating Hallelujah, pinakamamahal hallelujah. na Panginoong Isus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat po ng mga blessings na amin natatanggap sa Kanya sa araw-araw, sa pag-iingat niya po. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Sister Jonelyn Milan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Nandun ang mga grabing pagpapala, mga grabing pag-iingat. Talagang tayo lubos sa pinagpala dahil tunay na talagang ating Diyos ay talagang nandun ang grabing kahabagan, kaya grabing pagkalinga sa atin, minamahal. Ngunit ang pinakamahirap talagang bagay, bagamat tayo lubos sa pinagpala, at talagang hindi pa rin tayo talagang hindi pa tayo makumbinsi sa mga pagpapalang yan at talagang ating pagnabalikan yung ating mga kahinaan. At tunay minamahal talagang mahirap. Sabi nga, kapag ikay nakaharap sa Diyos at ikay nasa piling na mahal na Panginoon, grabing pagpapala yan. Grabing grasya. At pag tumalikod ka, grabe talagang disgrasya. Minamahal, pag tumalikod ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang grabe babalik yung mga ating mga kainahan. Sabi nga, kapag umalis daw ang espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating napighati, at nakita nung umalis sa atin na nanahan dati, nung tayo bago maglingkod, at pag nakita niyang walang espiritu ng Diyos na nanahan sa atin, babalik yan at mag-aaya pa yan ng 7 masamang espiritu pa. Kaya lalala talaga ang sitwasyon ng isang Kristiyano. Kagaya nga sabi ng mahal kapatid, mas gumrabi ang kanilang karamdaman, mas tumindi man ang kanilang mga problema. Ngunit napakabuti pa rin ng ating dakilang Diyos, dahil talagang ang ating dakilang Diyos talagang hindi nagpapabaya, gano'n na lang grabing pag-ibig sa atin ng pinakamamahal na Panginoon na talagang di masukat na pag-ibig na nagmumula sa ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ating mahal na kapatid, patuloy na nakapaglingkod pa rin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang yan ang sabi nga ng kanta, talagang di masukat na biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeda and our beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. And greetings to the beloved Almeda family. At ganoon din sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier. Rin po bumabati sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga mahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang madaling araw po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patuto. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Percy Benitez. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, at ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Gayon din po ako'y bumabati sa mga beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, at mga visitors. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang
ako rin po mabigyan muli ng pagkakataon upang ako'y mahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako rin po nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga itong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo. Sabi ko nung unang nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang mga patutuo dahil ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha. Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang ginagamit na gamot. Kaya nung una ako'y takang-taka hanggang sa nung una rin hindi ako basta-basta nagpabautismo. Talagang nag-observe muna ako sa gawain. Dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon at nakinig ako sa ating beloved pastor sa kanyang preaching. Kaya sabi ko noon talagang pinagpala ko ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ngayon, tamang-tamasa ko yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa nagkaroon na ako ng pamilya, talagang hindi ako tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan ang mga pagsubok, pag-uusig, ngunit talagang nandyan ako'y pinanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tuloy-tuloy akong maglingkod sa kanyang banal na ubasan. Hanggang sa dumating yung pagkakataon na isang Kristiyano ay nalamig, talagang nalamig din po ako sa aking pananampalataya dahil noon po sa dako ng Metro Manila ako po pumapasok sa trabaho. Hindi ako sabi ng ating beloved pastor na kabilin-bilinan niya na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ito po'y ginawa ko lamang na isang beses. Sunday Christian na lang po ako. Sabi ko noon dahil may pasok tapos kinabukasan po yan. Kaya nung una talagang patuloy ko yung ginagawa, ngunit hindi naglaw na nagtagal. Ako'y pinalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagkaroon po ako ng napakataas po na BP. Talagang pagmulat ko ng aking mga mata, talagang nasa ospital na ako nakaratay. Habang ako'y nilalapatan ng gamot, talagang nandyan na hindi po yung nag-i-stable ba magabat ako'y nilalapatan ng gamot. Ngunit sabi ng doktor na nag-assist sa akin, bakit kaya lahat ng pinapainom ko sa kanya na hindi siya nag-i-stable, magamat bumababa pero hindi siya masyadong ganun talaga yung niya sa normal. Hanggang sa nakaisang linggo na ako doon na nakaratay, minabuti ko na lamang po na minungkahi ko sa doktor na ako po ay lumabas na lamang at sa bahay na lamang ako magpapahinga. Sabi ko at magpapagamot. Sabi ko sa kanya, nung una talagang hindi rin siya pumayag, ngunit nung naglaon talagang nandyan na pumayag siya. Subalit ako po ay niresitahan ng gamot. Sabi niya, papayagan kita, ngunit itong gamot na ibibigay ko sa iyo ay habang buhay mo na itong gagamutin habang ikay nabubuhay. Sabi niya sa akin, kasi baka mamaya sa pangalawang stroke mo, sa puso na yung tama, baka yan ay kumitil sa iyong buhay at hindi ka na magtagal sa mundong ibabaw. Sa ganang akin, dahil natakot din po ako na gano'n lang mangyari sa aking buhay dahil noon malilit pa po yung mga anak ko, mga elementary pa lang po sila. Talagang nag-take din po ako ng gamot hanggang sa tuwing monthly na pagpunta ko sa clinic niya, talagang ganun pa rin hanggang sa pinalitan niya na lang ng ibang brand dahil baka hindi daw akma sa akin yung binibigay niyang gamot.
palitan na lamang niya, ngunit napaisip ako sa aking ginagawa. Talagang nandyan na napaalala sa akin yung pagtuturo ng ating beloved pastor kung saan tayo nadapad. Kailangan tayong tumayo. Hanggang sa naalala ko yung ayuno, mag-alay ng ayuno, panalangin, at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsisi sa ating mga nagawang kasalanan. Yun po ay ginawa ko. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko sa aking sarili, pagalingin mo lang ang aking pisikal na katawan. Muli akong magbabalik sa iyo at dadalo ng 3 beses sa iyong banal na gawain. Hanggang sa tugupis ako ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, talagang ganun din po na nandyan din yung aking pangamba na baka mahilo ako kaya kung ano yung mangyari sa akin. Hanggang sa pinakiramdaman ko yung aking sarili na buong magdamag ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang umabot ako ng umaga na napakagaan po ng aking pakiramdam. Kaya Praise the Lord, hallelujah. Nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tuloy-tuloy ko na yung ginawa. Hanggang sa ngayon talagang nandyan ang habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako'y nakatuyo pa rin sa kanyang banal na harapan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pag-uusig din po, nandyan din po ang pag-uusig ng aking mga pamilya. Magamat ako lang po yung natitirang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na hindi ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga pagsubok, sa pag-iingit din po, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Isus na nag-iingat dahil encounter na rin po ako ng 3 times na ako na-aksidente, ngunit nandyan ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mang-aawit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng purit pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na grabing proteksyon, grabing pag-iingat, minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang sa patuloy na paglilingkod, minamahal. Hallelujah. Nandun ang ating bala kapatid na grabe rin yung ganyang pagtaas ng BP. Tuloy talagang napakahirap na sitwasyon niya, minamahal. Dahil kapag kasumpuin ka talaga niyan, lalo na nakakain ka ng medyo kontra, minamahal. Ngunit kung tayo patuloy magtitiwala talaga sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Minsan talagang sinusubok lang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo magtitiwala sa Kanya. Dahil talagang ating pong nasubukan din po yan, minamahal. Ngunit talagang pag tayo ibinigyan natin ng tiwala sa ating dakilang Diyos, hallelujah, talagang 100% tiwala. Lahat ng mga bagay na lalo ng mga karamdaman yan, talagang atin niya mapagtatagumpayan sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal talagang halos lahat po ng karamdaman ngayon. Nandun yung mga grabing mga maintenance. Hallelujah. Actually, sa tingin ko nga po, hindi po yung maintenance minamahal ng taong may sakit, kundi maintenance ng mga doktor minamahal para meron silang magastos minamahal dahil ilan nga naman kung makakuha ng 100 pasyente na umiinom na ganong gamot at grabe yung kalamang porsyento niya, minamahal. Maintenance talaga nila, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya grabing pagpapala, minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos na patuloy na umaalalay sa atin, nagpapaunawa ng mga bagay-bagay at lalo tigit na minamahal, lalo nag-iingat sa atin sa araw-araw talagang tayo nalalayan sa ating pagbiyahe, ating paglakad patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Percy Benitez. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo't aral na naiwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved Almeda family
sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran. Isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya pasalamatan sa kabutihan at kagalingan ng aking mga karamdaman. Ako po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na dati-rati po na talaga pong meron po kaming dinadaluhan na gawain. Andiyan po isang kapatiran po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na talaga pong ito'y aking tinatanggihan, binabaliwala dahil nga po kami po'y merong dinadaluhan sa ibang gawain. Subalit andyan po, naalala po ng aking beloved tatay itong kapatiran na ito dahil po ang aking beloved nanay andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y may karamdamang diabetes. At ito po'y labas-masok na po sa ospital, komplikasyon na po ang kanyang karamdaman. At talaga pong andyan po na labas-pasok po kami sa ospital ng aking beloved nanay. Andyan po na ICU din po siya. At andyan po na wala pong kagalingan po ang kanyang karamdaman. Pabalik-balik po, paulit-ulit. Andyan bagamat na dinadala po namin sa ospital, andyan po na paulit-ulit po ang kanyang karamdaman. At ito po nang naalala po ng aking beloved tatay itong isang kapatiran na talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito po'y pinapunta sa bahay. Andyan po ang aking nanay talaga pong hinang-hina na po, talaga pong grabe na po ang kapayatan niya at halos hindi na po siya kumakain, inaalalayan na lamang po namin siya sa kanyang pagbangon. Pati po ang pag-inom ng tubig, andyan po na nahihirapan na rin po siya. Subalit andyan kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating kapatiran andyan po na pinasundo ng aking beloved tatay at kami po'y kinausap na subukan daw po namin dalhin dito po sa banal na gawain at andyan po daw na talagang nagpapagaling po ng mga sari-saring karamdaman, mga himala, nandito daw po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan po aming nasaksihan ng ito po sa paglihans lang po at sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Andiyan po ang aking beloved nanay na nangihina. Andiyan po talagang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan din po na nangako po ang aking beloved nanay na talaga pong within a week kung siya po'y makaka-recover, talaga pong kami hanapin po itong banal na gawain. Araw po ng Wednesday nang kami po nagpunta dito, ang aking beloved nanay medyo inaalalayan pa rin po ng ating mga beloved kapatiran. Subalit kay buti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po nang natapos po ang banal na gawain. Kami po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay talaga pong instant pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ang aking beloved nanay nung kami po umuwi, talaga pong siya po naghanap na ng pagkain. At after 1 week, andyan po na talagang sumigla na siya at lumakas na po ang kanyang pakiramdam. Kaya andyan po na pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Hesus na kami po'y nakakilala po sa banal na gawain. Andyan po na ako rin po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Bagamat na ako rin po noon ay umiinom po ng mga gamot, sari-saring gamot, antibiotics. Subalit andyan po na kung saan doktor din po ako nagpapagamot, mga espesyalista pa po ang pinupuntahan ko. Andiyan po noon po nung araw ang aking beloved husband, nasa dako ng ibang bansa talaga po, ito po yung nauubos ang kanyang kinikita dahil nga lang po sa aking karamdaman. So balit andyan po na napakabuti po ng ating pinakamamahal ng mahal na Panginoong Hesus ng ako lamang po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsisi po, nagsumamo sa lahat po ng aking mga kasalanan.
Andyan po na ako rin po, hindi ko po namamalayan, nandyan din po, ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Sus. hallelujah. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat, andyan din po yung karamdaman ko pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan din po, nung araw po talagang ang gamot po talaga sa akin, pa biglang sumakit po ito, talagang iinuman ko na lang po ng gamot. Subalit, andyan po na yung aking mga gamot na iniinom talaga pong matataas na miligram na po yan. Subalit andyan po, wala po akong kagalingan. Halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. Na pag ako'y bumabalik sa doktor, ang sabi niya, ina-advise niya po sa akin na magpa-ultrasound daw po ako at baka kung hindi lang yun ang aking sakit. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nang ako po'y nakakilala dito sa banal na gawain, yung doktor na yun, hindi ko po sinunod ang kanyang sinabi sa akin. Diyan lang po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po yung aking karamdaman sa pagsusumamo lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, paghingi ng tawad at sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain. Andyan din po unti-unti rin po, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Jesus. Kaya hallelujah, ako po'y hallelujah. nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat po ng kagalingan ng aking mga karamdaman, sa kaayusan ng aming buhay, sa mga pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po yung mga pagbibigay ng mga trabaho sa aking mga anak na binibigyan ng mahal, Panginoong, ng kaalaman sa kanilang trabaho at ginagawa po silang ginagawa pong ulo, hindi po buntot ng ating pinagmamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa mga pagpapalang ipinagkakaloob na ating mahal na Panginoong Jesus sa kanyang kahabagan, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit ng aking beloved husband. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Presi Benitez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay, grabe mga pagpapalang yan. Ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing talagang di masukat na biyaya. Nandun mahal talagang halos lahat. Mga pagpapalang yan talagang na pinagkaloob ng dakilang Diyos. Imagine sa buong pamilya, may namahal, nandun kagalingan, lahat, kapayapaan, lahat, mahal. Nandun mahal talaga pinagkaloob sa ating mahal na kapatid. Talagang grabe mga pagpapalan, talagang wala tayong magawa kundi magpasalamat lamang sa ating dakilang Diyos. Dahil tunay na talagang wala tayong maiganti mahal sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyan magpala ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal ng beloved viewers, hallelujah, kung di nyo nakikita mga bagay na pagpapala sa inyong mga dinadalon, hallelujah. Nandito ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapalang ito, minamahal, hallelujah. At ito yung mga tanda, minamahal na talagang ating nasumpungan ng buong katotohanan, hallelujah. Kaya kayo maglingkod at pumunta dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade upang inyong makita at mapaglingkuran ang buhay na Diyos na aming pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved adults choir, tayo po ito magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kaming iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo,
awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh, Kristo, ikaw ay purihin. At sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal ang Panginoon. Lahat sa bigyan, praise the Lord. Manatili po tayo nakatabi ng mahal, tayo makisabay sa makalangit na awitin ang dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal ang Panginoon.
Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka ba ng Panginoon? Hallelujah, hallelujah. Praise
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay na talagang yan ay mga pagpapalang. Hallelujah. Na walang katumbas. Hallelujah. At grabing kagalakan sa ating mga puso. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigay minamahal. At atin tinatawagan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sisters, Cynthia, ay ating beloved sister Loretta Bacani. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagpaparangal, ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapabot ng lubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating pag-alala, turo at aral ng ating beloved. Minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa kanyang minamahal, kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved family Almeida, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ministeryong ito, mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos na buhay sa pagbabago ng aking buhay at ganoon din po sa kagalingan po ng aking karamdaman, mga minamahal. Mga minamahal, sa pagbabago ng buhay, mga minamahal, dati-dati po, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal na hindi pa po nakakilala sa aking pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nasa akin din po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, sa dako po ng masilok, mga minamahal. Natuto na rin po akong magbarkada, mga minamahal. Umithit ng marijuana, mga minamahal. Lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, nasa akin na po, mga minamahal yan, mga minamahal. Dala-dala ko pa yan hanggang sa hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang ako po ay nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, dahil po yan sa bisyo ko po, mga minamahal. Ni isang material na bagay, wala po akong napundar, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. At ganun din po, nagtrabaho rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Wala din po akong naipod, mga minamahal, sapagkat nasa akin lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Pagpunta dyan sa mga beer house, mga minamahal, basta't ako yung nagsahod, mga minamahal, kasama ko na yung mga kaibigan ko, katarbawan ko. Yan po, pumupunta na kami dyan, mga minamahal. Umaabot kami ng umaga dyan, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mula nang po ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sapagkat alam ko na po, mga minamahal, na talagang wala na po yung direksyon ng aking buhay, mga minamahal. Sapat ako po, mga minamahal, ay nanlamig rin po ako, mga minamahal. Ngunit ang mahal na Panginoon ay dakila, mga minamahal, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, nang ako'y nakakilala, talagang naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang una ko pong naramdaman sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung pagkagalakan na nasa akin, mga minamahal, na naramdaman ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal.
Yung po mga minamahal, ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po mga minamahal, ay dumalo ng 3 bisis mga minamahal. Ako'y ganun, umingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Sumama po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. 5 taon po yung bisyo ko po na nasa akin lahat mga minamahal. Inalis po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, niluwalhati ko ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Naramdaman ko po ang pag-ibig ng Diyos sa akin, ang kagalakan na sa aking puso, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal, doon ko po naramdaman muli ang pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Minahal pa rin ako ng mahal na Panginoon Jesucristo. Pinabagan pa rin po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ulat dalangin ng ating minamahal na Pastor Will D. Almeida. Yun po, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Bago ko nakilala ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, mayroon po akong kapatid, mga minamahal. Siya pong unang nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Year 1998 po, ako po nakakilala sa ating pinakamamahal. Alam niyo, pagpasok ko pa lang sa gawain ito, may bumungad sa akin, mga minamahal, na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig yan, mga minamahal. First time ko po yun kasi di pa ako nakakilala yan. Pero mas sumalubong na sa akin, mga minamahal. Hanggang sa mga pagpupuri, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng pagpupuri, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Tayong luha na hindi mapigilan, mga minamahal. Talagang yung po luha ng kagalakan na sa aking puso, mga minamahal. Sa naramdaman ko ang kagalakan na sa aking puso, mga minamahal. Hanggang ako po tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na paghahaon ko po yan, mga minamahal. Umuwi po ako, nagalak sa daan, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ako'y nakapanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ang kagalakan po, mga minamahal, sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal, doon mo mararamdaman ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang nagbibigay aliw sa atin, ang mahal na Panginoon, Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. May karamdaman akong migraine. Ito, bata pa ako hanggang sa akin makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, pag sumusumpong ito, mga minamahal, halos mabiyak itong ulo ko po, mga minamahal. Yan po, pinagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpapatuloy na dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Na narito po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya salamat sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Ang sarili ko lamang po ang aking, hindi ko po mabago-bago ang aking buhay, mga minamahal. Diyos ang nag-alis sa akin, mga bisyo na yan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ang kagalakan na nasa aking puso, mga minamahal. Yan po ang nagbibigay sa aking aliw, mga minamahal, sa pagdalo ko po sa gawain ito, mga minamahal. Salamat sa kalooban ng ating minamahal. Pastor Will D. Almeida, sa unat dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pastor Will D. Almeida, kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang sa oras pong ito, ako'y lumalakad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon po sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sa pagbibigay, mga minamahal, diyan po, mga minamahal, ang pagbibigay po ay tanda lamang ng pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, sapagat di man tayo pinagpapala sa oras pong ito, mga minamahal, ngunit tayo nag-iimpok ng kayamanan sa langit, mga minamahal. Amen. Nag-iimpok po tayo doon, mga minamahal. Sapat na
Ang pagpapala po, mga minamahal, ay nasa ating puso at kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa kagalakan na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalampato ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Salamat sa ating Panginoon at tunay nga ang Panginoon ay hindi lamang nasusukat ang kanyang kabutihan at pagpapala sa buhay ng Kristiyano sa pamagitan ng financial material na bagay mga minamahal. Amen. Kundi higit sa lahat, sabi nga ipinagpapasalamat ng ating mga kapatid ay yung tunay na pagkaroon ng ating kapayapaan dito sa ating puso at isipan, mga minamahal. Amen. Pagkakaroon ng pag-asa, amen, na pag-asa, mga minamahal, na hindi tumitiwala sa ating mga kakayahan, kundi tumitiwala sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen. Na tayo sumasampalataya, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal, sa kanyang kaparaanan, mga minamahal, kaya tayong pagpalain ng Panginoon, kayang tugunin ng Panginoon yung ating mga dalangin, mga minamahal, mga bagay na ating talagang pinapaniwalaan, mga minamahal, na ating talagang inaasam, mga minamahal, ito'y darating pagkalob ng Panginoon. Yan po ang pananampalataya, mga minamahal, amen, na talagang nais ng Panginoon Jesus na makita sa ating mga buhay. Amen. At kapag ang Kristiyano, mga minamahal, ay nagpasimula na magtiwala, manampalataya at iakbang ang kanyang palataya, dumalo sa gawain ng Panginoon. Amen. Sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kanyang mga salita, mga minamahal, ay nasa ating puso, isip, mga minamahal, ating nais sa pamuhay ang kalooban ng Panginoon, ang kanyang mga salita, mga minamahal. Doon natin nakikita, mga minamahal, ang talagang paggabay ng Panginoon, ang pagsama ng Panginoon, ang paglakip ng Diyos sa kanyang mga salita, mga minamahal. Kailanman, mga minamahal, ay hindi tayo binibigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay kayang pag-ingatan ng ating Panginoon. Tayo po ay talagang pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang binibigyan tayo, mga minamahal, ng pagtitiwala, pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kapanatagan ng ating mga loob, mga minamahal, bagamat kaliwat kanan ang mga nangyayaring sakuna, mga minamahal, ang grabing kahirapan, ang pangailangan ni ang pag-uusiman. Well, hindi po natin yan, mga minamahal, talagang kumbaga, hindi yan ang mas nangingibabaw sa isip at puso ng Kristiyano. Walang ibang kanyang layunin, mga minamahal, kundi ang masunod ang kalooban ng Panginoon. Amen. Ang paglungkuran ng Panginoon. At once, mga minamahal, na talagang ating ipalakpak ang ating mga kamay, mga minamahal. Nagugulat na lamang tayo, mga minamahal, yung mga nangyari sa ating paligid, mga minamahal. Tayo ay nilalayo ng Panginoon. Tayo ay pinoprotekta ng ating Panginoon. Yung ating mga dalangin, mga minamahal, tinutugon ng ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At patuloy natin, mga minamahal, talagang ipinabubuan ang dobleng paggalang and honor sa ating beloved parents in the Lord na ginamit ng Panginoon para sa ating mga kaligtasan. Lagi po natin inaalala ang kanilang mga turo nila sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Distrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, mapapalang madaling araw. Amen. Sa ating beloved pastor workers. Salamat sa Panginoon. Atin nang muli kasama ating beloved ordained preacher ang maluwalhati, mga minamahal na kanyang pagbalik dito. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At gayon din, pinapabot natin ang pagbati ng magandang madaling araw sa beloved elders. Sa inyo po, mga minamahal, datihan man sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa oras na mga minamahal, muli tayong makapaginan ng mabuhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkato sa ating beloved Sister Loretta Bacani. Atin pong pakinggan. Atin pong Amen. Ang nabanggit po mga minamahal kanina, beloved Sister Cynthia Castro. Amen. Amen po mga minamahal. At maghanda po ating pong beloved Brother Romel Morante. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon
Alat muna magsabi ng praise the Lord. Amen. Ating pong pakinggan kung paano po pinapala ating pong beloved Sister Cynthia Castro. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother Romel Morante. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to all beloved children, to all beloved Almeda family, to all beloved preachers and workers, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, ako po'y nagpapabot po ng pinagpalang madaling araw po sa inyong lahat. Amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panibagong taon na pag-iingat at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan po tayo muli ng isang bagong taon. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay muling binigyan ng pagkakataon upang maipahayag ang mga pag-iingat at kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin at sa aking pamilya. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung mga nakaraang araw, nung mga nagdaang araw po mga minamahal na ako po ay wala pong boses, nariyan po na nangangati po ang aking lalamunan. Ngunit tayo po ay tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo po ay manalangin at yun po ang ginawa ko mga minamahal. Ako po ay nanalangin, nagsisi at humingi po ng pag-iingat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay pagalingin. After 2 to 3 days po mga minamahal, nariyan po na binalik po na ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last year lamang po mga minamahal, December 13, 2024 po, nariyan po na lumabas po yung let result at na-share ko rin po mga minamahal ang aking study LPT journey dito mga minamahal at labis-labis ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po ako sa ipinasa na ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naging successful po ang aking oath-taking nung ito lamang pong January 11, mga minamahal. Praise the Lord, man. At nariyan din po mga minamahal na may mga unexpected blessing po na ipinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't labis-labis ko pong pinapasalamatan yan. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang aking dalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sana po ay makadalo ang aking beloved sister na riyan po mga minamahal na ang panalangin pong yan ay dininig at isinakatuparan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po during pandemic, mga minamahal, nariyan po na nagkaroon po ng emergency ang aking beloved kuya. Nariyan po na nagkaroon po siya ng fracture sa yung braso, mga minamahal. Nariyan po na kailangan po itong operahan mga minamahal dahil bali po talaga yung buto mga minamahal. Nariyan po na nahihirapan po siya bago po siya operahan mga minamahal. Nariyan po na kailangan pa po niyang i-swab test mga minamahal at kasama po ako doon bilang watcher niya mga minamahal. Habang dumating po yung schedule po namin ng swab test mga minamahal, nariyan po na naunang sinwab test ang aking beloved kuya sa laboratory. Bagamat habang ako naman po ay naghihintay mga minamahal, ako po ay nananalangin na ako ay pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At after mga ilang days po, lumabas po yung result mga minamahal. Nariyan po na nag-negative po ako sa swab test mga minamahal. At bagamat nag-positive po ang aking beloved kuya sa COVID mga minamahal, nariyan po na nariyan po mga minamahal na sinabihan po siya ng aming beloved
atin na manalangin, humingi po ng pag-iingat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And for the second time, mga minamahal, ng kanyang swab test, mga minamahal, nariyan po na isinakatuparan niya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at naging negative po ang result ng kanyang swab test. Praise the Lord. Ng minamahal. At after po nun, mga minamahal, nariyan po na humingi din po kami ng back-up prayer request po dito sa gawain upang maging, yun po yung araw ng operation po ng aking beloved kuya na na-fracture po yung kanyang right na braso, mga minamahal. Nariyan po na sa pag-iingat at kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nariyan po hanggang sa itong mga oras na to, mga minamahal, ang aking beloved kuya ay normal na niya po itong naigagalaw ang kanyang na-fracture po ng mga braso, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo nga po ang sabi nila na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. At para po sa akin, napatunayan ko po yan, mga minamahal, dahil isa po akong scholar nung ako po ay college at dumating po yung UniFast result po namin na lahat po ng mga expenses po, mga minamahal, nariyan po na ibabalik daw po yan ng UniFast program po, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyayang pinagkakaloob niya po sa akin at sa aking pamilya. Ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapalang material, financial, physical, at lalong-lalong higit-higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pagduluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalang patong ating mula Sister Cynthia Castro. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa oras na tumaminal, tayo po'y may sarapan tumayo maminal, tayo po'y magpuri sa ating mahal na Panginoon. Ating po'y ipagpag ating pong inaantong na tiwa bago po natin ibigay ang bupato sa ating pong beloved brother, Romel Morante. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalagi, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawing, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumasa. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangin, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa.
Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, rejoice and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Praise the Lord! Amen. Asa mo sa tamang minumang tayo po'y muling patuloy sa paghingi ng mga buhay at pinapalang patuloy. Lahat muna ng patuloy nagagalak mga minumang makapakinig ng kabutihan at himalang mga Pinoon, pumalagpag sa ating Diyos sa buhay at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong ibinibigay ang buong bato sa ating po vlog, Brother Romel Morante. Atin po pakinggan kung paano po sila pinagpahala ating malapay noon at maghanda po ating pong beloved Sister Loretta Bacani. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na si San Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo rin po sa aking mga minamahal na kapatiran,
Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-dati po nung wala pa po ako sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Andyan po ang aking mga bisyo, ang aking pag-inom ng alak at grabe din po akong magmura. Andyan din po ang aking pagsisinungaling at andyan din po ang aking mga kahinaan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na hindi po ako hinayaan na mabariwara ang aking buhay dahil po ay meron pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw po ay ako na rin po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga bisyo ko po ay yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga di kaaya-ayang mga gawa ko po. At ganoon din po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na noon din po sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ko po ay grabe po kami mag-away. Nakakalungkot po dahil wala po, noon po ay talagang wala po, hindi ko pa po kilala po ang mahal na Panginoon. Grabe. Sa aking puso ko po ay talagang wala pa ang mahal na Panginoon sa aking puso ko po noon. Talagang sa aming pag-away po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po, umabot po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay aking pong nasasaktan ng aking mahal ko pong asawa. At ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon ay yung aking mga gawa ko pong hindi po kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Binigyan po ako ng kapayapaan sa aking puso at isipan ko po. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po ay grabe po dahil sa kasalukuyan pong yun ay sa panahon pong yun ay talagang wala po akong hindi po ako nakaipon ng gagastusin ko po. Ngunit inasa ko po sa mahal na Panginoon na alam ko pong hindi niya po ako pabayaan. Ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon at nagpuri sa mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung aking problema ko pong iyon ay inayos po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa pangarap po ng aking mahal ko pong asawa ko po. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon na hindi po ako hinayaan, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpasalamat, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved brother Romel Morante. Maminaw sa pagpapalagin, maminaw tunay, maminaw mahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal kapag ikaw ay tinawag, maminamahal sa totoong paglilingkod, maminamahal, hallelujah, nandiyan ang kanilang mga bisyo, maminamahal, hallelujah, hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos, maminamahal sa balik ng sila nagpabautismo, sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, sa unang panalangin natin kagalang-galang mala Pastor Walsada Almeida, maminamahal, hallelujah, ito po'y naging payapa at binagong lubusan ng ating dakilang Diyos. Maminamahal po rin po, maminamahal ang ating dakilang Diyos, maminamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, maminamahal ko muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalaw, pagrespeto po, maminamahal, hallelujah, sa mga turo at pangaral po, maminamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mala Pastor Walsada Almeida, maminamahal, hallelujah, ganun din po, maminamahal, hallelujah, sa pag-alala din po, maminamahal, sa ating assistant Pastor Lena C. Almeida, pagbati rin po sa Almeida family, maminamahal, hallelujah, sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal,
minamahal. Hallelujah sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah. At sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah. Isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Isang gising po na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Maminamahal, manatili po tayong gising. Maminamahal, dahil po maminamahal ang oras na ito. Maminamahal, hallelujah. Ito po maminamahal, hallelujah, yung pagtitiis po natin, mga minamahal, dahil malapit na po matapos ang ating banal na gawain. Ang oras na ito, mga minamahal, hallelujah, hanggang alas 6, mga minamahal, dito po maminamahal, hallelujah, yung hallelujah, paglaban natin, mga minamahal, sa ating mga antok, mga minamahal, yung pagpikit na ng mata, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, tiisin natin ang lahat ng bagay, mga minamahal, alang-alang sa ating ikaliligtas at ikalulugod, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa bawat pagtitiis po natin. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kinapon tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, na tayo magpatuloy, mga minamahal, sa ating beloved sister, Loretta Bacani, mga minamahal, hallelujah, at maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila, para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang sa minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, ang inalaala at turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, lahat po ng mga manggagawa, beloved Olden Preacher, Buboy Nir, sa kanyang anak na Sister Divine Nir, beloved Almeida family, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood, diabetes. Mataas po ang kolesterol, ang pangangatawan ko, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Pagsamantala lamang po ang kagalingan. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Namiyong minamahal, nung ako'y nagwalis sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko sa sobrang sakit. Alam mo, minamahal, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Sa oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nagising po ako, minamahal. Umaga na po, tinignan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin po. Sa una dalangin ang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Nawala po yung sobrang sakit at pulang-pula, minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa nagpapagaling ng sakit sa karamdaman. Maraming salamat sa mahal na Panginoon Hesus sa pagpapalang financial, physical, higit sa lahat sa spiritual. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa aming pamilya. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa mga biyaya, pagpapalat, pati kalakasan ang ibinibigay po sa amin. Kaya sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved
Sister Lorita Bacan, sa pagpapalang yan, mga minamahal, bagamat maiksi, mga minamahal, subalit ito po ay malaman, mga minamahal, naging pagpapala, mga minamahal, hallelujah, dahil po minamahal, hallelujah, nandiyan ang kanilang sari-sari mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, subalit nung sila nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, halusuna, panalangin natin kagalang-galang na Pastor sa Almeida, yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal na hallelujah, yan po yung pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah po rin po, maminamahal ng ating dakilang Diyos, maminamahal, hallelujah, muli tayo rin po magpatuloy, maminamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan, maminamahal, hallelujah sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, maminamahal, hallelujah, at maganda rin po, maminamahal sa pagkatapos ng ating mga kapatid, maminamahal sa ating beloved sister Jima Villaros. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Narito po, na po, mga ating mga kapatid, mga ating beloved elder, brother Alvin Reyes. Maganda po, susunod po salamat sa ating beloved sister, Jima Villaros. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kalanggalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, at sa lahat po ng mga bisita, sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Muli, akin pong pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa aking buhay, sa aking mga mahal sa buhay, mga minamahal, sa pagbabago ng aking buhay, sapagkat ang iyong abang lingkod, dati-rati po, mga minamahal, ay miyembro ng fraternity, at talagang halos na sa akin po ang lahat ng bisyo, mga minamahal. At lubos kong pinagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sapagkat, mga minamahal, hindi ko po lubos maisip. Sumagi sa aking isipan na darating ang araw na ito na isa ako sa pipiliin, kahabagan ng ating dakilang Diyos upang siya'y aking paglingkuran. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lalong-lalo na sa tuwing ako'y nagkakasakit, dumarating sapagkat hindi naman po tayo exempted sa mga karamdaman, mga minamahal, sa mga trangkaso, lalong-lalo na sa panahon ngayon, mga minamahal. Lamig, init, maya-maya, mainit, mayat-maya, lamig, mga minamahal, talagang trangkaso, uso po, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa oras na tayo po'y magpakumaba sa kanyang harapan, magsisi, magsumamo, magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung ating pong mga karamdaman, yung aking karamdaman ay pinagagaling ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. At muli ko pong sariwain, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na noon po, mga minamahal, sa tuwing ako po ay mag-a-apply ng trabaho, mga minamahal, noong hindi pa po ako tinatawag ng ating dakilang Diyos sa gawain ito, mga minamahal. Sa tuwing nag-a-apply ang iyong lingkod sa trabaho, mga minamahal, ay pahirapan, mga minamahal. Mahirap sa mga minamahal, mahirap matanggap sa trabaho sapagkat ang tinatanggap po nila, mga minamahal, yung pong mga fresh graduate, mga minamahal, yung bagong graduate po, mga minamahal. Ibig sabihin, mga bata, mga minamahal. Sapagkat ang iyong lingkod, mga minamahal, 36, mga minamahal, hindi pa po nakaranas magtrabaho, mga minamahal. Sapagkat pagka-graduate, mga minamahal, inuna ang pakikipagbarkada, pakikipag-inuman, mga minamahal. Isa sa dahilan, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, ang iyong lingkod galing po sa isang broken family, mga minamahal. Dahilan din po ng pagre-rebelde, mga minamahal. Kaya't ganun po ang nangyari, mga minamahal, na hinahanap ng iyong lingkod, mga minamahal, yung pagmamahal ng isang tunay na ama, mga minamahal. Hindi ko po naranasan kung paano ang kalinga, kung paano po, mga minamahal, ang lumaki sa pagmamahal ng tunay na
ama, mga minamahal. Sapagkat yung aking ikalawang ama, yung aking stepfather, mga minamahal, na pangalawang asawa na aking beloved ina, mga minamahal, hindi po kami magkasundo, mga minamahal. Talagang mainit ang kanyang dugo sa akin, mga minamahal. Natural po, mga minamahal, na ganun po mangyari. Kaya, mga minamahal, kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Noon, mga minamahal, isinumpa ko sa aking buhay, mga minamahal. Sinumpa ko, mga minamahal, na pagdating ng panahon, sabi ko, mga minamahal, ay makakapaghiganti rin ako, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hindi pinahintulutan ang bagay na ito, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, nung ako'y tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang tinuruan ako ng ating dakilang Diyos kung paano magpatawad, mga minamahal. Binagong lubos ng ating dakilang Diyos yung aking buhay, mga minamahal. Dati-rati hindi kami magkasundo. Ngayon, mga minamahal, talagang kung ako'y nangangailangan, mga minamahal, na kahit pinansyal, mga minamahal, talagang nariyan, mga minamahal. Lalong-lalo na nung nakunan yung aking beloved wife, mga minamahal, talagang walang-wala ang yabang lingkod, mga minamahal. Lumapit ako sa kanya, mga minamahal. Hinipo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Talagang tinulungan kami, mga minamahal, sa pinansyal, mga minamahal. At talagang, mga minamahal, na nariyan, mga minamahal, maging sa pag-apply ng trabaho, mga minamahal, kailangan ko ng requirements, pagkukumpleto sa mga requirements, mga minamahal. At kapag lumalapit ako sa kanya, mga minamahal, hindi na ako nagdadalawang salita, mga minamahal. Talagang nandyan, mga minamahal, dahil sa ating dakilang Diyos at sa urang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. At mga minamahal, pinagpapasalamat ko, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na hindi man karapat-dapat, mga minamahal, na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit sa kanyang banal na umasan, mga minamahal. Kahit ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin ng mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Purin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. God bless you po. Ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, mga sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal. Nandiyan kanilang mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Pasama din, mga minamahal. Hallelujah sa mga samahan, mga minamahal, sa fraternity, mga pinamahal. Hallelujah. Nandiyan, mga minamahal. Hallelujah. Nung sila naglingkod sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kinabagan ng ating dakilang Diyos nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay sa unang pagluhod. Panalangin natin kagalang-galang mga Pastor Rosada Almeida, malaman sa mga kapangyarihang pangalan ni Jesus. Mga minamahal, hallelujah, ating mga kapatid. Mga minamahal, hallelujah, ay binagong lubusan ng ating dakilang Diyos. Sila po ay pinagpala, mga minamahal, hallelujah, hindi lang po sa pagpapala pisikal, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual na tunay. Mga minamahal, kapag inuna mo, mga minamahal, na hinanap ang kariyan ng ating dakilang Diyos at ang kanyang katwiran, mga minamahal, lahat ng bagay ay pawag idaragdag, mga minamahal, hindi ka pababayaan, mga minamahal, hanggat ikaw ay nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal. Po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, akin na po tinatawagan sa ating beloved Sister Gemma Villaruz, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa ating mga Almeida family at Almeida children at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo po mga minamahal, baguhan man po datihan, ako po'y nagpapabot ng pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na proteksyon at gabay na kanyang pinagkakaloob sa aking ina na sa ibang dakong bansa. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko lang rin po mga minamahal, ako po'y bata mga minamahalan dyan po na bilang bata po mga minamahal, hindi po mawawala sa atin ang paglalaro sa labas mga minamahal. Ako po ay 9 na taong gulang po noon mga minamahal nung aking pong maalala mga minamahal at kami po ay naglalaro sa labas noon mga minamahal at Sabado po noon mga minamahal.
Andyan po na papatawid na po sana ang iyong paglingkod sa kalsada mga minamahal. Ngunit andyan po yung mabilis na takbo ng tricycle mga minamahal. At pagkagising na lang po ng iyong paglingkod mga minamahal, ay nasa ospital na po ako mga minamahal. Andyan po na bilang bata po mga minamahal, andyan na hindi natin maiiwasan ang pag-iyak mga minamahal. At paghahanap sa ating mga magulang mga minamahal. Andyan po na pagkamulat po ng aking mata mga minamahal, andyan po na pasensya po sa mga kumakain mga minamahal. Andyan po na nagsusuka na po ako ng dugo mga minamahal. Andyan po yung isang plastic na puno na po ng suka ko ng dugo mga minamahal. Andyan po na umiyak na rin po ako mga minamahal. Ngunit sa habag po na ating mga mahal na Pastor Willie Sadalmeda, andyan po na wala pa pong 2 weeks mga minamahal, ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po mga minamahal, at ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ngayong taon pong ito mga minamahal, ako po'y pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dinagdagan po ng 1 taon ng aking buhay mga minamahal. Hallelujah. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom knowledge na kanyang pong pinagkakaloob sa aming magkakapatid sa aming pag-aaral. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual na kanya pong patuloy na binibigay at pinagkakalob sa aming magkakapatid. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ka rin dakilang Diyos. Niya po sa ating beloved sister Gima Villarus, mga minamahal. Halina pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos bilang kabataan, mga minamahal. Halina nandyan mga minamahal. Halina ng mga bagay, mga minamahal. Hallelujah na nandyan mga minamahal na pagtawag ng ating dakilang Diyos, magamat hindi pare-parehas, mga minamahal, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay nung sila po tinawag, mga minamahal, yung mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, yung pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, para po sa kapakanan ng lahat, mga minamahal, hindi po pinagbabawal, mga minamahal, hallelujah, ang tayo, mga minamahal, ay magpa-hospital, mga minamahal, hallelujah, mapupunta po, magpa-check up, mga minamahal, hindi po yan pinagbabawal, mga minamahal, para malaman po natin, mga minamahal, ang ating mga karamdaman, mga minamahal, subalit ano ang turo ng ating kagalang-galang na Pastor Willie Almeida kapag nalaman natin ang ating karamdaman, mga minamahal, sumampalataya ka lamang sa Diyos na buhay, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamala pa Jesus, mga minamahal, hallelujah, na magkaroon ka lamang ng singlaki ng butil ng mustasa, mga minamahal, sa iyong panalangin, sa iyong paglapit sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yan ay tutugunin ng ating dakilang Diyos 100% na pananampalataya, mga at ang iyong karamdaman, mga na walang gamot na gagamitin, mga yan po ipapagalingin ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga ang ating dakilang Diyos, mga muli tayo magpatuloy, mga hallelujah, akin na po tinatawagan, mga sa ating beloved brother Jan Aquino, mga at sundan po yan na ating beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Bago po po ipagkaloob, mga minamahal sa ating mga brother dyan, mga minamahal, hallelujah, ating po munang ipanalangin, mga minamahal, ang ating coffee break, mga minamahal, hallelujah, upang maspasa po ang ating nagilan. Hallelujah. O po dakila pagpala naming Ama Diyos at makapangyarihan sa langit, sa pangalan mo ang pinakamamalapay Jesus, hallelujah, pinupuri ka namin, pinasasalamatan mga malapay noon, hallelujah, sa bawat yugto na yung pananambahan, malapay noon, at tunay mo po itong pinagpapala, malapay noon. Maraming salamat, malapay noon sa mga buhay na patutuo na aming napakinggan, malapay noon sa masayang awitin, malumanay na awitin, malapay din na po ng mga awit, malapay noon, hallelujah, ginalin na napakatabi sa banal presensya, malapay noon sa mga oras na ito, malapay noon, hallelujah, kami pilubos na nagpupuri, papasalamat, malapay noon sa aming pagsalusalon, sa aming coffee break, malapay noon, hallelujah, upang magiging silbing magpagising sa aming diwa, malapay noon, hallelujah, maging kalakasan sa aming pisikal na pangangatawan, malapay noon, ibalik mo po, malapay noon, na di mabilang na pagpapala, malapay noon, hallelujah, sa bawat ng kaloob, malapay sa magkapangyarihan pangalan mo, aming pinakamamalapay sus, ito po ang aming samot panalangin, in the mighty name of Jesus we pray, amen. Praise the Lord. The table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he don't feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and you may feel
spread, where the saints of God are fed. He invites His chosen people coming down. With His manna He will feed, and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Puri po rin. Dakilang Diyos. Gabdi po sa ating mga wait mo, minamahal. Hallelujah. Tayo po magpatuloy mo, minamahal. Hallelujah sa ating mga buhay na patuto sa pagkikinig mo, minamahal. Hallelujah. Kinapong tinatawagan. Hallelujah sa ating beloved Ilde, beloved Jan Aquino mo, minamahal. Hallelujah. At maganda po, susunod na pasalamat sa ating beloved Sister Hasmin de Guzman po. Amen. Praise the Lord. Members the Lord, ang bungol lang ng pinagmataas ng pagpuri, paglatid at pagdadakilay sa ating pinakamamalapayang sus. Praise God, and double honor, double po paggalang sa ating magulang sa ating pinakamamalapayang sus, sa ating kagalang-galang, ibang lista, Pastor Willis Ralamitan. Praise God, at maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Praise God, sa kanilang mga iniwang turo at aral. Praise God, na hindi malilimutan kailanman. Praise God. At maging sa lahat ng kanilang mga beloved children, ang beloved na whole Almeida children, at maging sa lahat ng ating mga beloved na pastoral workers, praise God, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at katuwang kanyang beloved anak, praise God, beloved Sir Divine, praise God, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kasama, kapiling maminamahal, ating mga beloved elders, praise God, sa ating mga beloved na kapatiran natin mga baguan, at sa lahat ng ating naabot noon nakakarinig ng tino sa ating mga kapitbahay, praise God. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapayang sus, maging maminamahal ng ating nanonood po natin live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, lalo sa mga baguhan, praise God. Magandang oras po dyan sa inyo, at magandang umaga na po sa ating pinakamamalapayang sus. Purihin ang ating pinakamamalapayang sus, praise God. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal, ako'y nabigyan muli na mapasalamatan ng ating pinakamamalapayang sus, praise God. Nariyan, pasalamatan ko rin po, maminamahal, na ako po'y pinagpala maminamahal nung araw po ng Monday, praise God. Nadagdagan ng taon ng aking buhay. Salamat sa ating pinakamamalapayang sus, praise God. Sa laging kahabagan, lagi tayong pinanghawakan, praise God. Naman na ginagamit ka sa kanyang banal na upasan. Salamat po sa kahabagan ng ating pinakamamalapayang sus, praise God. Dati-dati maminamahal, pag mga ganitong kaarawan ng ibang lingkod, praise God. Talaga nandun maminamahal na grabe yung pagbibisyo, maminamahal. Tawag ng mga barkada, praise God. Talagang nandun maminamahal na lulong sa alak, maminamahal. Lulong sa droga, maminamahal, praise God. Hanggang sa umabot maminamahal, may time na talagang napapatrubol yung panglingkod, praise God. Pero salamat sa ating pinakamulang simula na ako'y makakilala sa banal gawain ito. Inalis lahat, maminamahal ng bagay na yun, pinalitan ng pag-ibig ng ating pinakamamalapayang puri, ng ating pinakamamalapayang praise God. Ako rin nagpupuri, nagpapasalamat. Sariwain ko rin bro, maminamahal ang mga grabing mga pagpapala ng ating pinakamamalapayang praise God. Dati-rati maminamahal nung hindi pa po nakilala sa balang gawain ito. Ako po maminamahal ay alipin ng pagbibisyo, yung pagmamariwana, maminamahal. Dahil sa pagmamariwana yan, maminamahal, natutunan ko maminamahal magsinungaling at magnakaw sa aking mga loved ones, maminamahal. Talagang grabe ang naranasan ng ibang lingkod. Praise God. Nakala ko maminamahal, hindi na ako makakaalis doon sa bagay na yan. Maminamahal.
na talaga nagpupuri o nagpapasalamat sa ating pinakamalapayang Praise God. Nandiyan maminamahal ng ating magulang sa ating pinakamamalapayang Jesus, ating kagalang-galang evangelista Pastor Willis Almeida, Praise God. Ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida, Praise God. Sa kanilang buong tapang, maminamahal na walang sawang pagtuturo, maminamahal ang pangangaral, pagbabible study, ang mga binuksan mga krusada, maminamahal, at napabilang yung abang lingkod, meron pong ginamit ating pinakamamalapayang Jesus, isang maminamahal na naging classmate ko, maminamahal. Praise God. Ando na siniran po ako ng kakaibang pag-share. Praise God, sa dako po ng linggayin, maminamahal, na talagang purihin ang ating pinakamamalapayang. Simulang ako'y maglingkod sa banal na gawain ito, yung aking pagmamariwa, instant, inalis ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Ako rin na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapayang Jesus, na dati-dati maminamahal. Ako po ay talagang black sheep, maminamahal ng buong pamilya ng Aquino. Praise God, talaga nandun maminamahal na kulang na lang ay kitilin yung aking buhay. Praise God. Pero nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapayang. May layunin pala ang ating pinakamamalapayang Jesus kung bakit hindi nangyari yung mga bagay na yun. Praise God. Andun maminamahal na gagamitin pala ako sa kanyang banalbasan ng ating pinakamamalapayang sa kahabagan niya. Doon tayo laging itinatayo ng ating pinakamamalapayang. Salamat sa ating pinakamamalapayang. Praise God. Nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal na nandun maminamahal sa mga kagilingan ng karamdaman. Dati-rati maminamahal na pag ako'y nagkakaroon ng trangkaso, maminamahal. Umabot po yan, maminamahal, bumibilang ng buwan yan. Praise God, kahit mga 4 na buwan na straight, may trangkaso yung ibang lingkod. Nangyayari yan, maminamahal. Grabe, praise God. Na talagang halos mamatay-matay ng ibang lingkod. Kasi dati-rati maminamahal, ako po ay may sakit na hika, maminamahal. Tapos yung aking likod, yung aking spinal cord ay umusli yung isang buto, maminamahal. Bandang gitna, maminamahal talagang sa aking, nakuha ko yun sa aking pagnanakaw ng nyug, maminamahal. Sa aking mga loved ones, kasi may mga talim yung aking mga loved ones sa mga nyug, maminamahal. Ipinagpapalit ko sa aking bisyo yan, maminamahal. Doon maminamahal sa aking pagnanakaw ay nalaglag po ako dun sa pinakatuktok ng nyug, mga siguro around 25 feet yun, maminamahal. Pagbagsak ko, nauna yung likod, maminamahal, umusli yung aking spinal cord, talagang grabe, ininda ko yan, maminamahal, ng ilang taon, maminamahal. Dahil elementary pa lang ako, doon ako na disgrasya. Tapos nung nag-high school ako, maminamahal, simula nung makakilala ko sa banal na gawain ito, maminamahal, ang himala ng ating pinakamamahalapayang Jesus. Nakalimutan ko na yan, maminamahal. Hindi ko na po yan, nakalimutan kong ipanalangin yan, maminamahal. Pero inalis ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God, purihin ang ating pinakamalapayang Jesus. Andun, maminamahal, ako rin nagpupuri, nagpapasalamat. Kung dati-rati maminamahal ay napakapayat ang abang lingkod, maminamahal. Ay talagang pag naglingkod ka sa ating pinakamamalapayang Jesus, physically, pasasaganain ka ng ating pinakamalapayang Jesus, na doon maminamahal na hanggang maminamahal. Praise God. At sabi nga maminamahal, itong mga pagpapalang ito talagang hindi natin mababayaran, bigay ng ating pinakamalapayang Jesus. Praise God. Puri hindi ng ating pinakamalapayang Jesus. Praise God. Nandun maminamahal, maminamahal ay yung mga grabing himala na ginawa sa aking buhay, maminamahal. Simpleng himala na lang, maminamahal na ginawa ng ating pinakamalapayang Jesus. Nagkaroon po tayo maminamahal ng pagtitipon sa dako ng Luneta, maminamahal. Siguro, nung kuwan maminamahal siguro, yung mga 2021 yun, maminamahal. That was 2021, maminamahal. Karoon tayo ng crusade, maminamahal, sa Luneta gaganapin, maminamahal, pagkakatipon-tipon natin doon, maminamahal, praise God. Church anniversary, maminamahal. Talagang gusto ng ibang lingkod, maminamahal na pumunta, maminamahal, pero wala akong financial, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, talagang ang desire ng puso mo ay sumama, maminamahal, sa banal na krusada ng ating pinakamamalapayang Jesus. Gagawang pagkaparaan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, na nandun, maminamahal, iwan ko, parang pinaisip sa akin ng ating pinakamamalapayang Jesus, na ako po yung mamalingki, samahan ko yung aking mahal na ina. Alam niyo, dati-rati, kasi pag namamalingki ang aking mahal na ina, ang kasama niyo yung stepfather ko, maminamahal, hindi po ako sumasama. Sumama po ako, maminamahal, para magbitbit ng kanyang paninda, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, meron po akong parang nakitang basura. Nasipa ko lang, maminamahal, na basura. Yung parang pinaisip sa akin, napulutin ko yun, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, dun sa listahan, wala pong pangalan na yung nagmamay-ari, maminamahal. Yung ID, hinahanap ko kasi yung ID. Kasi meron pong pera, maminamahal, dun sa may notebook na nakaipit doon,
wala pong nakalista, pero maraming pera, maminamahal, halos basta maraming pera, maminamahal. Mas sobra-sobra pa ang binigay ng ating pinakamamalapayo sa pamasahe, maminamahal na binigay niya. Praise God. Alam niyo maminamahal, ang sekretong ginawa ko doon, kasi sabi nung nangangasiwa doon, pag nakapulot daw tayo ng mga ganung mga bagay, maminamahal, ibigay natin maminamahal yung kalahati, maminamahal. Alam niyo ba, maminamahal, hindi kalahati yung binigay ko, maminamahal. Ibinigay ko yung aking pamasahe, maminamahal, sa ating pinakamamalapayo. At lahat ng natira, kahit malaki, maminamahal, ibinigay ko sa ating pinakamamalapayo. Alam niyo ba, grabe yung pagpapala ng ating pinakamamalapayo. Si Praise God, yung aking stepfather, maminamahal, na ang tagal na niya dan sa, pinagpala na siya dahil natanggap siya sa dako ng UL, maminamahal. Pero utusan siya, maminamahal. Yung parang pinakamababang part, maminamahal, pag may gagawin mga troubleshooting, siya yung pinapaakyat, alanganin, maminamahal. Halos malaglag siya, maminamahal. Pero utusan nga siya, yun ang trabaho niya, maminamahal. Pero after nun, maminamahal, nung ibinigay ko yun sa ating pinakamamalapayon, totoo talaga ang pangako na ating pinakamamalapayon, lagi ka lang magtapat sa Kanya. Praise God. Nandun, maminamahal, susunod sa iyo ang pagpapala, maminamahal. Kung hindi lang ikaw ang pagpapalain, yung loved ones, maminamahal. Totoo, maminamahal, praise God. Yung aking stepfather, dati-rati utusan, maminamahal. Pero nung sabi nga, pag nagtatapat ka, maminamahal, talagang sabi nga, hindi kanya gagawing buntot, may bagkus gagawin kanyang ulo, maminamahal. Yung aking stepfather na dating utusan, maminamahal, ngayon siya na po yung parang bisor, maminamahal. Siya na yung nag-uutos sa lahat ng mga nandun na mga trabahanting mga technician. Salamat sa ating pinakamamalapit. Praise God. Kaya totoo talagang pagpapala, maminamahal, magtapat lang tayo sa pagbibigay. Doon, huwag tayong manghinawa, maminamahal, kahit na, sabi nga, may time na, lalo sa mga oras na ito, nagmamahalan, maminamahal ang mga bilihin. Praise God. Gipit ang mga Kristiyano, maminamahal. Pero walang Kristiyanong gipit, maminamahal. Dahil ang Diyos natin ay laging nagsusupply, maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalapit. Praise God. Kaya doon, maminamahal, nagpupuri ng nagpapasalamat, maminamahal, sa laging pag-iingat niya, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, ito simpleng patotoo lang, maminamahal. Talagang grabing himala sa mga himala, maminamahal. Nangyari po, maminamahal, di ba, nung Wednesday, maminamahal, mayroon tayong Bible study, maminamahal, sa dako po ng Imingan, maminamahal. Appreciate. Dala po namin yung kulay orange na may garong dyan, maminamahal. Grabing himala ng ating pinakamamalapay Jesus. Bakit maminamahal? Alam niyo po, maminamahal, yung likuran, maminamahal, ng yung single, ay yung garong na dala namin. Natatanggal na yung tornilyo, maminamahal. Yung mismong sintro niya, maminamahal. Yung nandun sa may kinakabitan sa may kadena, maminamahal. Yung mismong maminamahal, yung pinakamalaking, yung sumusupport doon sa sprocket, basta yung pag natanggal yun, tanggal yung gulong, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, kukunti na lang yung kumakapit doon, maminamahal. Sabi ko, grabing himalalong. Sabi ko, grabe, pinag-ingatan talaga tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, dahil kasi biglaan, maminamahal, nagbadali kami pumunta doon. Hindi na namin na-check kung okay yung dala naming sasakyan, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, grabing himala ng ating pinakamamalapay Jesus. Ang bilis namin, maminamahal, pumunta doon, maminamahal. At mabilis din po kami bumalik, maminamahal, para makahabol po kami. Para sa kinumagahan, may lakas po kami na magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hindi po kami na-disgraya. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun, laging, sabi nga, lagi nating kasama ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ka rin nagilan Diyos. God bless you po sa ating beloved Elder Brother Jan Jan Aquino. Mamaya sa pagpapalangin, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan ang kanilang mga bisyo, mga minamahal. Walang kapayapaan sa puso't isipan, mga problema, mga minamahal ng kanilang mga magulang, mga minamahal. Subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Yung walang kapayapaan, mga minamahal. Yung problema, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, mga minamahal, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ginagamit po sa ubasan ng ating dakilang Diyos. Mga ginagamit din po, mga minamahal, hallelujah, bilang instrumentalist. Mga minamahal, hallelujah, ganyan po, magpala at magbago ang ating dakilang Diyos na buhay. Tunay, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kung ikaw ay na kay Kristo, dapat ikaw ay bago nilang ng dating mga bagay, mga minamahal, ay dapat magsilipas na. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, akin na po tinatawagan sa ating beloved sister, Hasmin Di Guzman, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal, magpapasalamat, pagkatapos natin mga kapatid, mga minamahal, sa ating beloved brother, Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Magandang madaling araw po sa ating lahat po. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Sapagkat po, during po nung September po, last year po yun 2024 po, ako po ay nakaramdam po ng sakit ng ulo po. And then yung nagkaroon po ko ng bukol sa neck po. Then nung nagpa-biopsy ako sa doktor po, sabi po nila may findings po na thyroid po. Kailangan daw po ng operation po. Nag-decide po ako na hindi po magpa-opera po kasi po ayoko rin po magpa-opera kasi po natatakot po ako sa operation po. And then sabi po nung beloved sister ko po, dumalo daw po ako sa gawain na ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po. And then sumunod po ako sa ate ko po. Dumalo po ako. And nalangin po ako sa mahal na Panginoon Hesus po na ako po'y pagalingin. At pag uwi ko po nung araw na yon, instant po na pinagaling po yung sakit ng ulo ko tsaka hindi na po masakit yung thyroid ko po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Sapagkat nung nakarang linggo lang po, kami po ay nasa daan po na pauwi na po sa aming bahay po. Mayroon pong naka 4 wheels po. Nasa linya po kami ng sa road po. Yung 4 wheels po, mabilis po yung takbo niya. Hindi namin po namalayan na mayroon din pong motor po sa right po namin sa may bandang gilid lang po. And then nandyan na po yung papunta dito sa may bayan natin po na makakasalubong niya yung 4 wheels po. Parang naipit po kami doon sa isang linya po. Buti na lamang po yung nasa right side po namin is motor lang po. Hindi po siya 4 wheels din. Kasi po kung 4 wheels din po yun, naipit na po kami doon sa sa gitna ng 4 wheels din 4 wheels po. Kaya nung mga nasa daan pa po kami noon nag-Hallelujah in Jesus name po kami ng beloved sister ko po. Nakaramdam po ko ng isang yung kahabagan sa loob ko na hindi ako nag-aalala na nawala po yung takot ko kahit na nangyari po yun. Kaya pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil patuloy niya po kaming pinag-iingatan kahit sa daan man lang po. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po dahil hindi ko alam kung kailangan ko po itong sabihin, pero pasensya na po kayo. Ginugulo po kasi ako sa isip ko Nanaginip po ako ng one day po. Napanaginipan ko po na sobrang dilim po ng lugar po. And then, marami pong hindi ko maintindihan yung mga nakikita ko doon sa panaginip po. And then po, siguro po sa gawain ng masamang espiritu po yun, dahil po natutulog po ako noon, akala ko po nasa panaginip po talaga ako. Na yung masamang espiritu po, dinaganan po niya ako. And then, lumalaban po ako. Sabi ko, Hallelujah in Jesus' name. Sabi ko, paulit-ulit po ng Hallelujah in Jesus' name kasi po talagang sobrang lakas po yung masamang espiritu po na ginugulo po niya ako sa panaginip ko. Na hindi ko po alam na nandun pala ako sa panaginip na yon. Nung Hallelujah in Jesus name po ako nang paulit-ulit po, bigla na lang po ako nagising. And then na-realize ko po na panaginip lamang yon. Kasi po, kumatok po yung brother ko po doon sa bahay. Doon po ako nagising.
Pero kung hindi po kumatok yung beloved brother ko po noon, patuloy pa rin po ako doon sa panaginip na yun. Na hindi ko rin po maintindihan. Ginawa ko na lamang po noon, pagising ko po, nanalangin po ako sa mahal na Panginoong Hesus na pag-ingatan niya po ako kahit sa, Praise the Lord, kahit sa amen. sa panaginip po. Kasi po, hindi ko rin po alam, hindi ko maintindihan po bakit. Siguro po sinusubok po yung faith ko po. Then, patuloy po akong nananalangin sa mahal na Panginoong Hesus. Walang oras po na hindi na ako sanay na hindi manalangin po. And then, nagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus sapagkat dinidinig niya po yung mga panalangin ko na Amen, Lord. yung friend ko po na nasa dako ng ibang bansa po, sabi niya po, siya po ay na-stroke po. Halos hindi niya mahawakan yung mga bagay na gusto niyang kunin. Tsaka hindi naman po siya makalakad ng straight po kasi yung bedridden po siya noon. Sabi ko, manood ka ng live streaming sa Facebook or sa YouTube ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry po. Kasi hindi po siya taga JMCIM po, which is Jesus Miracle Crusade International Ministry po. Pinakinggan niya po yung sinabi ko, nanonood po siya. And then, sinasama ko po siya sa mga prayers ko po. Noong kahapon lamang po, nakausap ko po siya through cellphone po, sa messenger po. Sabi niya po, nakakalakad na daw po siya. Praise the Lord, amen. Hindi na po siya kailangang alalayan, hindi na po siya kailangan na pakainin pa. Siya na po yung kumikilos mag-isa po. Kaya sobra-sobra po yung mga pagpapala na ibinibigay ng mahal na Panginoong Hesus po. Sa mga maliit na bagay o sa malaki po, sobra-sobra po na kagalakan po sa aking puso na hindi pala natutulog ang Diyos. That's right. And then, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nandyan po na kahit na maraming mga pagsubok po na dumarating sa buhay na nagkakasakit po, patuloy pa rin po na manalangin at dumalo sa gawain na ito. Kaya, ang lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang napakahalaga na talagang bago tayo matulog ay manalangin. Amen? Totoo po yung bangungot, totoo po yun. Marami na po napahamak diyan. At pero sabi ng Biblia, hanggat tayo po ay mainit na naglilingkod sa ating malapay, babantayan tayo ng kanyang mga anghel upang tayo po pag-ingatan niya habang tayo ay natutulog. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At buti na lang ating mga kapatid ay talaga bagamat sa panaginip ay naisisigaw niya, hallelujah, praise the Lord. Amen? Amen? O yun, dahil doon, kaya ginising ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi dahil doon sa katok. Kakatok ng kakatok yun. Kung hindi ka alisan ng jablo, di ka magigising. Pero dahil sa pagsambit ng hallelujah, praise the Lord, sa panalangin natin ginagamit naman ng Bangkisa Estrada Almeida, ating mga beloved workers, mga minamahal, ipinapanalangin tayo. Kaya tayo ay iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At isa pong magandang umaga aking pinaabot sa ating pong mga minamalang mga bisita, ating beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respects to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Also, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, and also with our beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At welcome na welcome po sa pagbabalik ng ating pong beloved preacher. Talagang matagal natin siya na-miss. Amen. Amen. Ngayon kasama na natin uli at talagang pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord.
At siya po'y sundan ng ating pong beloved Nanay Marta Tamundong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglalwati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang, pagrespeto sa ating magulang sa Panginoon. At ating inaalala ang turot aral na ating kagalang-galang beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Lina C. Almeida, sa pagbati rin po sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga elders, mga pastoral workers, sa inyong mga kapatiran na magandang umaga po sa atin lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Muli na bigyan po ako ng pagkataon upang ipahayag mga kamangha-mangha, mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Tunay po minamahal, hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito, nandyan na talagang binata pa ako noon mga minamahal, talagang problema na po ako ng aking mga magulang dahil sa aking mga bisyo mga minamahal, pag-inom ng alak mga minamahal, talagang nandyan, talagang minsan 24 hours kami nasa aking mga barkada, inuman mga minamahal. Kaya talagang nandyan na hindi ko natapos yung aking pag-aaral sa kolehiyo dahil po sa pagbabarkad ng mga bisyo mga minamahal. At tunay po minamahal, hanggang sa ako'y nakapag-asawa mga minamahal, nandiyan pa rin aking mga bisyo mga minamahal. Nandiyan talagang madalas na mag-away kami ng aking malasawa hanggang sa talagang aking malasawa na talagang nag-decide na mag-ibang bansa mga minamahal. Talagang bago siya umalis mga minamahal, talagang nandiyan na kami po'y nag-away mga minamahal. Kaya nandiyan po na ako po'y nalungkot mga minamahal sapagkat ang aking malasawa na palis na po sa ibang bansa minamahal. Talagang grabe po yung pag-away namin mga minamahal. Kaya tunay po minamahal na talagang hindi ko po alam mga aking gagawin dyan na aking kalungkutan hanggang sa aming bahay, may minamahal sa aking pag-isa na nandyan na may naugugyok sa akin, buksan ko po ang aming TV minamahal at aking napanood minamahal ang ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po, mga minamahal, na napakinggan ko po yung mga patutuo ng mga kapatiran na andyan na sila po may mga problema minamahal. Tunay po minamahal na nilutas po ng ating pinakamamahal na Jesus. May mga bisyo po minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya mga karamdaman, sari-saring karamdaman, sila po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tunay po minamahal na hinahanap ko po ang gawain ito minamahal. At tunay po aking nasumpungan sa dako ng Amoranto minamahal. At tunay po minamahal na nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na aking mga bisyo, aking kalungkutan po minamahal. Ito po'y pinawi ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po, aking mga bisyo, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po, minamahal, ako po nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa ako po nag-decide na umuwi dito sa Pangasinan upang i-share ko po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Tunay po, ang aking mga mahal sa buhay, tunay po na nandyan na may karamdaman sila minamahal. Aking mahal na ama, salaman, aking mahal na ina, aking mga kapatid, mga minamahal, na talagang nandyan na may cancer po minamahal, nung sila po tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, ang aking mga mahal sa buhay, tunay po na sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking malasawa, nung siya po dumating minamahal, tunay po na mayroon siyang karamdaman, sakit sa puso, diabetes. Tunay po minamahal, nung siya rin po naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking mga kapitbahay, mga minamahal, na andyan kanilang mga bisyo, mga minamahal, nung sila po sumama at naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na sila rin po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ganon din po minamahal, aking nasiran po namin sa dako ng Maynila minamahal, Valenzuela, na andyan na may sakit sa balat, psoriasis po minamahal.
tunay po nung siya po nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, tunay po minamahal na ang kanyang karamdaman na psoriasis, sakit sa balat, tunay po na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon mga minamahal, talagang pinakinis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang yan na kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal sa pag-iingat po minamahal ang aking mga mahal sa buhay nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac. Tunay po minamahal na talagang marami po sila minamahal, may 10 po sila aking mahal na ina, kapatid, pamangkin po minamahal. Nung sila na-aksidente sa dako ng Tarlac po minamahal, yung kanilang sinakyan na jeep, tumaob po minamahal, talagang bumangga po minamahal. Subalit nabanggit ng aking mahal na inasalaman ang hallelujah, praise the Lord. Tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Walang masamang nangyari sa kanilang minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po. Ganon din po yung mga lingkod minamahal, talagang tunay po minamahal, mayroon pa akong sasakyan minamahal na purisma minamahal, talagang nakakatulog ako minsan minamahal, pero andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Maging sa pag-drive ng motor minamahal, minsan talagang andyan na talagang sa amin pag umulan, talagang napakadulas po minamahal, sapagkat lupa po minamahal yung aking dinadaanan po minamahal. Talagang minsan talagang sa aking pagdadrive mga minamahal, minsan parang muntik na akong nahulog sa kung mga minamahal sa palisdaan po minamahal. Tunay po minamahal na pagsambit ko ng hallelujah, praise the Lord, tunay po na ako po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay din po minamahal na andyan na talagang yung sumakit po yung aking likod mga minamahal, talagang grabe po yung sakit po minamahal, napakakirot po minamahal aking likod po minamahal. Tunay po na sa pagpupuri po minamahal, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po minamahal ng aking yung sakit ng aking likod minamahal, tunay po minamahal na ito po yung unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, talaga, sapagkat hindi na pag mayroon po tayong karamdaman, hindi na tayo kailangan pumunta ng doktor, magsumamo lang sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan po minamahal, tunay po minamahal sa pagpupuri. Tunay po na sa unang dalangin ng ating kagalang-galang beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, tayo ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal sa Pag-Jesus sa patuloy na pagpapala na pinagkakalob sa amin sa sa pangailangan namin sa araw-araw na nandyan ang pagpapalubay ng ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat sa aking mga loved ones. Maraming salamat po sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan. Tunay nga po mga minamahal, God is good. Amen. Talagang siya po mga minamahal, hindi nagmamaliw ang kanyang pagpuprovide at pag-iingat sa bawat isa sa atin mga minamahal. Amen. That's the reason why mga minamahal, no way na hindi tayo maglingkod. Amen. Sometimes kapag nararamdaman natin yung medyo tinatamad na tayo o kaya tayo po mga minamahal, nabibigatan masyado sa ating paglilingkod, huwag mong pansinin. Talagang sabi nga ng mga pastor, talagang kung kinakailangan, gawa mo ng agonizing prayer, do it. Para sa ganun lumayas yung demonyo ng katamaran, demonyo ng magawa ng kaaway dito sa ating pumapasok sa ating pong ispuso at isipan. And then, that's the time mga minamahal, tayo palalayain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito po ating mga kapatid, ating beloved nanay Martha Tamundong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. At hindi po pinaganda ang beloved Sister Jamil Milan and beloved Sister Susan Lodado. Amen. Sila na po ang last. Kung mayroon pong gustong humabol, ay lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Amen.
pinakamataas ng pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot paggalang sa ating kagalang-galang Pastor Weldy Estrada Almeida. Maging din po ating naalala magagandang turo ng ating mahal na pastora na Lina C. Almeida. At ako rin po nagpabot paggalang sa lahat po ng Almeida Children's, sa lahat ng mga minamahal na mga manggagawa at sa inyong mga minamahal na mga kapatiran. Magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At muli ko pong mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sa umagang ito. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po mga minamahal, dati-rati po, ako po talaga po ay marami pong bisyo, mga minamahal, wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Nandyan po mga minamahal na bagamat babae po ako, na mahilig po ako ng manigarilyo, mga minamahal, hindi po nawawalan ng sigarilyo po sa aking bulsa at saka lighter, mga minamahal. Nandyan din po mga minamahal na napakahilig ko po sa sayawan noon, mga minamahal, dahil hindi ko po nasubukan nagdalaga, mga minamahal, dahil po mga minamahal, maaga po mga minamahal na ako pinakapag-asawa, kaya hindi ko po nasubukan na nagbuhay dalaga noon. Kaya alam niyo po mga minamahal, hallelujah, napakahilig ko mga minamahal na nandyan po. Parati po ako sa sayawan, mga minamahal, na bagamat marami na nandyan na po na may anak na po ko, mga minamahal. Pag may sayawan po, lagi po akong nandoon talaga. Hindi po ako, mga minamahal, kahit na ayaw ng aking mahal na asawa, sabi ko sa kanya, wag mo akong pigilan dahil hindi ko po nasubukan na nakipagsayawan. Kaya ngayon sabi ko, ako'y makikipagsayawan. Sabi ko, ganun po ako, mga minamahal noon. Napakarami pang kururite po aking mukha. Talagang napakahilig ko po. Subalit, nandyan po mga minamahal na napakabuti po ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa lahat po ng aking mga bisyong aking nabanggit, pati sa sugalan, mga minamahal, na parati po ako na nandyan, mga minamahal. Kahit may mga anak po ko, sabi ko, asikasuhin po yung aking mga anak, at nandun po ako sa lamay, nakikipagsugalan, mga minamahal, na lahat po mga minamahal ginagawa ko kaya po mga minamahal, nandyan na sa dami ko pong bisyo, mga minamahal, napakarami po akong utang, maging sa mga 5-6, mga minamahal. Nandyan na pati titulo ng lupa ng aking mahal na asawa. Ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam, mga minamahal. Dahil bagamat nakarating ng Saudi Arabia, aking mahal na asawa, subalit wala po akong naipon, mga minamahal, dahilan sa aking bisyo. Dumating po yung punto, mga minamahal, na napakabigat na po, mga minamahal, aking problema. At sa malapit na pong umuwi aking mahal na asawa, talaga po nandyan na gulong-gulo po aking isipan, mga minamahal, kung paano ko po bayaran ang aking mga utang, mga minamahal. Kaya subalit, nandyan po mga minamahal, na-share po sa akin ang kabutihan na malapay noon. Ang pamangkin po, mga minamahal, ng aking mahal na asawa ay nasave po, mga minamahal, sa gawain ito sa dako ng Baguio. At kahabagan na mahal na Panginoon nung na-share po sa akin. Sabi niya, Auntie, bakit parang ang bigat-bigat ng mukha niyo? Parang ang laking problema mo, sabi sa akin. At sabi ko po sa kanya, talagang
napakalaking kong problema, sabi ko po, dahil napakarami kong utang. Malapit nang umuwi yung uncle mo, subalit marami akong utang, paano ko bayaran? Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, sabi niya sa akin, Ante, dumalo kayo sa gawain na mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang gawain niyan, sabi niya, ang Diyos ay lumulutas ng problema. Sabi niya sa akin, alam niyo po mga minamahal, noong ako po'y sumama sa kanya, mga minamahal, 1994 po, mga minamahal, hallelujah. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito, mga minamahal, tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na Jesus at sa unat dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat po ng aking problema, ito po mga minamahal ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya Amen. purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, talaga dito ko po nasaksihan mga minamahal na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay totoo at buhay. Alam niyo mga minamahal, aking pinsan, na ito po mga minamahal, aking po sariwain ito mga minamahal, dahil totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal, aking pinsan, mga minamahal, na siya po'y nabaril mga minamahal. Diyan po sa dako ng Tumling, Malasiki. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah. Dahil po mga minamahal, nag-area po kami noon. Hallelujah. Kahit saan lugar pinupuntahan namin. Alam niyo po mga minamahal, ang aming driver, mga minamahal, ito po'y nakipag-away po mga minamahal sa may nakakariton po na may dalang mais. Alam niyo po mga minamahal, nakipag-away po aming driver. At nung siya, hindi po niya alam mga minamahal na may dala siyang baril. Binato po niya mga minamahal ng battery po ng radyo. Alam niyo po mga minamahal, nilabas po yung baril. At nung siya barilin mga minamahal, kanya pong binilis yung sasakyan mga minamahal at tumama po mga minamahal yung baril po sa ulo ng aking pinsan mga minamahal na siyang sanay po na namatay po kaagad mga minamahal, yung kalahati po niyang katawan. At alam niyo mga minamahal, hindi po na po siya makatayo. At ito po mga minamahal, dinala po dyan sa VMU Hospital. Alam niyo po, sabi po ng doktor, gawin na lang natin ang paraan para mabuhay pa mga ilang araw, ilang linggo, sabi nila, dahil talagang walang pag-asa na yung buhay ng anak niyo, sabi po sa aking auntie, dahil ang bala nasa ibabaw ng kanyang utak, mga minamahal. Talagang hindi po nila inoperahan, mga minamahal, dahil sabi nila ang tetano, dahil ang palbura ng bala nandyan sa kanyang utak. Kaya gawin na lang natin na mga ilang araw o linggo siya lang na mabuhay. At nagastos po nila mga minamahal, napakalaking gastos nila. Nakabinta na po sila ng lupa, subalit wala pong natanggap nilang kagalingan, mga minamahal. At inilipat po ng Villa Flor mga minamahal dahil hindi po nila na inoperahan. At ganon din po mga minamahal yung findings ng doktor. Talagang wala ng pag-asang mabuhay mga minamahal. Subalit, nagkaroon po tayo ng krusada dito mga minamahal. Nung taong yun mga minamahal, 1996 po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil nilabas na po ng ospital dahil wala na po talagang pag-asang mabuhay mga minamahal. Subalit,
nung siya po mga minamahal, akin pong napuntahan mga minamahal dahil hindi po siya makatayo mga minamahal dahil wala po talagang pakiramdam po yung kalahati niyang katawan at kinalbo po yan. Lumalabas po yung puti sa kanyang ulo. Alam niyo po mga minamahal, nabanggit po sa aking pong auntie. Sabi ko po, dalhin niyo ito sa gawain na mahal na Panginoon. Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kayang-kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po mga minamahal, at sa kahabagan na malapay noon, alam niyo po, dinala po nila sa 3 araw na krusada. Talaga pong dinala po nila mga minamahal at siya po'y binautismoan dyan po sa ilog ng San Juan, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, totoo ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito mga minamahal. Dahil po mga minamahal sa pangatlong araw ng pagkatapos po ng ating krusada mga minamahal, pangatlong araw po mga minamahal, bigla pong nakatayo mga minamahal. Praise the Lord. Sa Amen. kanilang pintuan, sabi ng aking auntie, sabi niya tinawag po yung kanilang anak, puntahan mo yung kapatid baka mauntok, sabi po nila dahil hindi po yan nakakatayo, ba't nandyan? Sabi po mga minamahal, subalit sabi niya, Nay, nakakalakad na ako. Praise the Sabi niya, Lord. mga Amen. minamahal, kaya purihin nating pinakamamahal. Amen, Panginoon Lord. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikan ating mga minamahal na mga manggagawa. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus dahil po mga minamahal, instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, nung siya na po'y nakalakad mga minamahal, siya po'y muli mga minamahal na pumunta po dyan po sa Villaflor mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang kanyang doktor po, si Dr. Florendo po mga minamahal, doktor sa ulo. Alam niyo po mga minamahal, talaga po siya namangha po mga minamahal dahil isinama po yung aking malanak na Sister Sini mga minamahal dahil kahabagan naman na Panginoon. Fine Square po noon mga minamahal. Sinamahan po na pumunta po ng ospital. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng doktor, anong nangyari sa'yo? Sabi niya, di ba ikaw yung pasyente ko na talagang wala ka ng kagalingan dahil yung bala nasa yung utak. Sabi niya, mga minamahal, bakit nandito ka ngayon na nakatayo ka na? Sabi niya, subalit, sabi po nila mga minamahal, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the sa Lord. gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya mga minamahal, kaya purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong sariwain po mga minamahal, yung pag-ingat na mahal na Panginoon dahil po mga minamahal, hallelujah. Ako rin po mga minamahal, hallelujah, sa aking pong pagtatrabaho noon, sinusundo po ako at hinahatid ng aking mahal na asawa. Alam niyo po mga minamahal, nung aking mahal na asawa, mga minamahal, ang bilis po, ang kanyang takbo ng tricycle, ay yung motor mga minamahal dahil nakasingle po siya. Alam niyo po mga minamahal, bigla lamang po na may sumulpot na sa diyan po mga minamahal sa paharap ng padilya. Sasakyan po na ang bilis mga minamahal at mabangga na po sana ng aking mahal na asawa. Subalit sa kahabagan na malapang Jesus mga minamahal, alam niyo po talaga po na napakabuti ating pinakamamahal na Jesus dahil ang lapit na po yung sasakyan sa kanya mga minamahal. Subalit
bigla po na kanya pong naiwas yung motor. Alam niyo po, napakabilis din po na lumiko sa likod po, humarap mga minamahal. Napakabuti ating pinakamamahal na Paisus sa mga pag-ingat, sa mga disgrasya, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na Paisus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po, ako po mga minamahal. Ako po yung nakaranas po mga minamahal na naubusan po ako ng dugo sa aking panganganak. Mga minamahal, talagang nandyan po na halos hindi na po ako makahinga. Napakahirap huminga, kumuha ng hangin. Dahil po mga minamahal, inabot po ng 40-0 aking dugo, mga minamahal, dahil nag-bleeding po ako nung nag-bleeding. Alam niyo po mga minamahal, talagang hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal sa kanyang kahabagan, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po mga minamahal, ako na po mga minamahal, ay nawalan na po ng buhay, mga minamahal. Namatay na po ulap. Alam niyo po, alas 9 ng gabi na talagang nawalan na po ako ng buhay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Dahil po mga minamahal sa kanyang kahabagan, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, pagdating ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal Amen. Praise the na Lord. Jesus. Kaya purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Akin din mong pasalamatan ang lahat ng mga pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you. Wala na sa pinagpalang patuto na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkatapos sa ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Siya po isundan ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. And first of all, pinatas na pagpuri, paglulhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Ako po nagpapapot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa makiinon ng ating inaalala, mga aral at turo ng ating stamp pastor, minamahal kagalang-gang na stamp pastor Wildy Estrada Almeida, ganin po sa minamahal na stamp pastor Lina C. Almeida, ko rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay napapapot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay napapuri, papasal sa ating pinakamahal Panginoon po na ako ay nabigyan ng pagkakataon upang ipahing ang kabutihan sa aking buhay at upang pasalamatan ating pinakamahal Panginoon na ako ay napapuri, papasal sa ating pinakamahal Panginoon na way back March 2021. Ako po ay nakaranas ng trangkaso, 10 days wala pong kain, dahil wala pong panlasa. Ako po ay nanghihina ng hilo, minamahal niya po na ako ay nag-desisyon na magpahilot sa manghilot ko, may pili ba o wala, aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal yung aking likod, minamahal, may pili po, yan rin po ang dala ng aking trangkaso na 10 days. Sabi ko sa sarili ko na bakit ko ito naranasan? Naranasan ko to dahil gusto ng pinakamahal Panginoon na bumalik po ako sa pagdadalo. Minamahal ako ay bumalik ng April 4, 2012. Sa April po ako ay nagsisisi na pupuri sa ating pinakamahal Panginoon po na after preaching lians yung aking trangkaso na 10 days. Estang pong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Amen, Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay
standing pong binagaling ng pinakamahal pang Isus. Lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Isus sa ginawa pong kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri at pasalan sa ating pinakal pa Jesus sa pag-provide ng aming sa pang-araw-araw, pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral, sa patuloy na pag-iingat, paggabay po sa akin at sa mga beloved mga kuya, sa kanilang mga trabaho. Kaya labos-labos kami pasalan sa ating pinakal pa Jesus sa hindi kami pinapabayaan, ganun po sa aking pag-aaral. Pagkaman di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabahan bilang cameraman at bilang mga awit sa kanyang banalasan. Kaya ganito na lang po, walang kapasalamat ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagparang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang mga kabataan ay nandyan, supposed to be, nandun ang hila ng makasanlibutan. Ngunit dahil sa tayo po mga minamahal na naimulat sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, natuto tayo magsabi ng hindi sa paggawa ng mga kalayawan, kundi sundin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigay mo pagkato sa ating beloved Sister Jamil Milan sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may pa pong oras ay ating pong ibigay pagkato sa ating beloved Sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati itangin sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Dina si Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, baguhan man at datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ibinigay niya po sa akin upang muli pong mapasalamatan ng kanyang dakilang bagay na ginawa sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinag-ingatan niya po kami na makarating dito sa kanyang banal na gawain. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko rin po na dati-rati mga minamahal na andyan po na may karamdaman din po akong skin disease. Andyan po na nahirapan din po ako na magsuot ng damit dahil andyan po na kapag, excuse me po sa nagbe-break, andyan po na kapag dumidikit po ito sa aking sugat, andyan po na napakasakit po ito. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagdalo, andyan po na nilinis po ang skin disease na yan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-rati rin po na maalala ko lang po, nandyan po na naka-encounter po kami ng disgrasya. Nandyan po na grade 6 po ako noon. Nandyan po na sinundo po kami ng beloved father ko kasama po ng aking beloved kapatid na andyan po na palabas na po kami ng aming school sa hindi inaasahan mga minamahal. Andyan po na hindi po napansin ng aking beloved father na may malaki po palang bato na nakaharang doon sa daan. At sa hindi inaasahan mga minamahal, andyan po na ang aming tricycle ay tumaob po ito. Kasama po kaming na tumaob mga minamahal. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kami po ay pinag-ingatan ni galos ni sugat. Wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang pagpapala po ay ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. Andyan po na dati-rati mga minamahal na ang aming tahanan po ay butas-butas po ito na kapag umuulan po sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na naturuan po tayong magtapat. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na last week lamang po, andyan po na kinontes po ang aming school paper. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ang aming school paper, andyan po na yan po ang pinaka-best po sa buong Division 2. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makakarating po ito ng regional. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy
na binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral. Kaya nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtunayan. At dahil sa wala na po tayong oras mga minamahal, ay diyan na po nagtatapos ang ating pakikinig ng mga buhay na patotoo. At habang nag-aanda ating mga minamalang mga awit, sa kanilang papuring awit ay tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward, for we're more than His name. Sons of God, march forward, bring the power. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He's the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He's the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalakad sa gitong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumas. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May tayo sa langit, handa sa akin, tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At ating samahan po mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Our beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Bago natin awitin ang muling awitin natin na mahal mga awit Panginoon. Minsan na pa tayo dumalangin na may kasamang pagsisisi upang ating maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Sapat na ang ating magdamag na sinasagawa mo minamahal upang tayo kaabagan. Dakilang papagpala naming Diyos sa manamis sa langit. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus, muli sa umagang ito, nakikita mo yung mga nagsasakripisyo. Sinasagawa ang mga bagay na yung kinalulugdan. Ano mga balakid, hindi namin madarama ang pagkatamis na presensya. Patuloy kami nagsusumamo, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan na yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Kailangan namin na yung napakatamis na presensya. Minsan ang pakilusin mo sa aming kalagitnaan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, dear beloved children, aming sinasaway ang mga demonyo ng atlang kasaw in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, in Jesus' mighty name, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, War. God bless you, War. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Ang puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang il sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting batasan, liputan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula Jesus ay magkilala. La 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 la. Ang puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting batasan, libutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay magkilala. Sadyang kailapit mo sa akin, O Jesus, upang iyong marinig lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw sambahin. Sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Iyong anak na labis mong inahal. Kaya ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sige lang, okay lang, kahit ika'y tawanan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan. Sige lang, okay lang, basta't si Kristo ang paglingkuran. Si Kristo ay nananawagan, ito'y iyong pinakinggan. Buong buhay mo'y ilaan upang siya ay paglingkuran. Ngunit ika'y pinagtawanan sa pag-aakalang nasisiraan. Ang iyong mga kaibigan, isa't isa'y naglayuan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y tawanan. Sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan. Sige lang, okay lang, basta't si Kristo ang paglingkuran.
Lahat sila'y nangihinayang kung bakit ka nagkaganyan. Di nila nalalaman si Kristo ang iyong yaman. Sa pag-aakalang nasisiraan iyong kaibigan, isa't isa'y naglayuan. Okay lang, kahit ika'y tawanan, sige lang, okay lang. Ika'y iwanan, sige lang, okay lang. Si Kristo ang paglingkuran, sige lang, okay lang. Ika'y tawanan, sige lang, okay lang. Kahit ika'y iwanan, sige lang, okay lang. Basta si Kristo ang paglingkuran. Amen! Praise the Lord. Glory, glory, glory for His loving God. Thank you so much, Brother Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, instrumentalists. Answer and answer each. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain, maminamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Pinagmula ng lahat ng bagay na tinatamasa sa kasalukuyan. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, and our dearly beloved assistant pastor Lina Kumon Almeda. At sa kanila po mga iniwang mga turo sa atin na ngayon ating pinangahawakan. Amen. At patuloy nating tinatamasa ang mga aral na yan. Hallelujah, tayo lamang ay marunong sumunod. Ang mga pagpapalang ating inaasam-asam ay atin pong nakakamtan. Ganon din, ating pong pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang mga beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating pastoral workers, beloved elders, minamahal na mga bisita. Kung mayroon tayong bisita, welcome po sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa ating beloved brethren. At salamat po sa ating mahal na Panginoon. Patuloy ang inyong pagtatrabaho ng inyong mga kaligtasan. Pamalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. At ako'y nagagalak at nagpupuri, nagpapasalamat sa mga matiwasay na paglalakbay. Medyo itong pag-uwi ko ako na lang mag-isa. Takot na takot ako maminamahal dahil kala ko maulit na naman yung biyahe ng galing ng Coron. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nakarating na malulahati. Grabe po ang ulan sa Mindanao, sa totoo lang. At rainy days po ngayon doon. Talagang ang ulap ay napakakapal. Talagang umuulan maya't maya. Pagta-travel pa lang mula sa Surigao to Siargao ay medyo it takes 2 hours sa bangka. Talagang malalaki yung alon kasi laki ng simbahan. Yung alon doon, maminumol sa amin sa Mindanao, grabe yung lalaki ng alon. Kasing laki ng ganitong ating bahay-sambahan. Ganyan kalalaki. Medyo fiber naman yung mga boat na aming sinasakyan. Salamat sa mahal na Panginoon. Iniingatan po tayo. Talagang mabuti na lang walang low pressure. Dahil kung may low pressure, tatawid ka, hindi ka makatawid. Sayang yung flight mo kung hindi mo makatch up. At sa amin pong aking pananatili doon, at 3 araw po naroon aking mahal na anak, ay talagang aming sinikap na makapiling aking mahal na ama. Dahil alam naman natin, maminamahal na minsan-minsan nung nangyari sa aking beloved mother na wala kami roon. At dinatnan ko na lamang na nandun na sa ilalim ng coffin. So ang sabi ko, mahal na Panginoon, wag naman sana, madatnan ko po yung ama ko. At within around 2 weeks, more or less, amen, ang inaalagaan sa panalangin ay pag-aayuno. At nakikita ko umaga at gabi, pinagpipray ang aking mahal na ama. Kita ko po ang kalusugan, kalakasan. Talagang grabe ang kanyang pananampalataya dahil yung pong kanyang baga, nakuhaan po ng mga 5 litro na tubig. At hindi po biro yun. At nagre-recover pa po siya sa kasalukuyan. Kaya grabe po ang prayer. Dahil malakas kumain, maayos naman ang tulog, pero yung pong parang nanginginig siya na pag tumatayo. Siguro sa pagtanggal ng tubig sa kanyang katawan dahil kung hindi po nagapan,
maaaring hindi na namin datnan. Pero salamat sa ating mahal na Panginoon sa kasalukuyan, patuloy na pinapalusog, pinapalakas ng ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay dahil yan po ay sa panalangin. Unang-una na ng ating dearly beloved pastor, sa kanilang mga beloved children, at sa inyo mga minamahal, ating mga beloved elders na patuloy naming katuwang sa mga pananalangin, ating mga manggagawa. Beloved children po, nating beloved parents in the Lord, siyempre po, nariyan sila palagi sa pagluhod at ganun din ang unti-unti ng talagang pagre-recover na, binigyan na ng kagalingan ating beloved Paige. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya walang hanggang pasasalamat ating pinapabot sa ating napakabait na Diyos, paminamahal, tayo lamang magtitiwala. Amen. At manampalataya, dahil kung wala po yung pagtitiwala at pananampalataya, isang tiyak na bagay tayo po ay talagang babagsak na. At lahat naman ng bagay ay ating pong ipinagkatiwala sa ating mahal na Panginoon. Talagang atin na lamang pong samahan yan ng mga pag-aayuno, pagpupuri, talaga maminamahal. Talagang ang tulog ko halos 1 oras lang, 2 oras. Laging nakaluhod dahil malayo lang ako sa inyo. Ang gawain po dito, aking beloved daughter lang ang inyong kasama. Beloved workers, beloved elders na talagang nariyan. At pinasalamatan ko ang ating malapit. Nakiisa na talagang nakakamangha na kapag tayo po'y nagkakaisa, talagang maminamahal, lahat ng bagay ay posible. Amen. Amen. Dahil may ilan dumarating 1:00 pa lamang, 2:00 ng madaling araw para mag-join ng prayer dito. Amen. Talagang yan ang makapangyarihang gawa ng ating mahal na Panginoon. Turo ng kanyang propeta, ng kanyang tunay na pastor, ating beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, na palagi talagang nire-remind tayo maminamahal na sa pananalangin na walang patid, lahat ng bagay ay posible. Walang imposible sa mga panalangin. Amen? Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at hindi po nagpapabaya ang ating mahal na Panginoon. Kampante po sila habang ako'y naroon. Nung ako ngayon ay umalis, kabado na naman ako dahil yung aking mga kapatid maminamahal ay parang ordinaryo lang sa kanila. Pero ang buhay ay napakahalaga. Para sa akin, sinusulit ko po maminamahal talagang masdan ang mga aking beloved father, aking papa na ano po ang kanyang kalagayan at aking pong talagang tinitingnan. Ang kanyang pananampalataya maminamahal ay grabe. Sabi nga niya, maya-maya pagka nakikita ako, ilihans mo ako. At kapag nililihans ko po, lumalabas yung plema. Napakaraming plema. Eh, sabi ko, ipilitin mo. Minsan natatakot sila dahil may kasama pong, alam natin, yung dugo o red na bagay. Dahil halos gas-gas na yun dito sa kakaubo. Pero sabi nila, huwag daw pilitin. Sabi ko, hindi naman yan. Dahil hindi naman yan galing sa baga. Dahil wala namang talagang problema ang kanyang baga at natuklasan namin maminamahal na nalalaman na mayroon po palang bukol yung kanyang baga, mayroon pong talagang medyo matagal nang iniinda, piklat na nga yung iba at sabi ng aking mga kapatid at ipagpipray natin na malusaw na po at maayos na yung bukol ng kanya pong baga dahil yun po ang pinagmulan noong tubig, kaya may tubig po. Ngunit ngayon, maminamahal, payapa po kami, talagang sumampalataya na ang ating Diyos ay magbibigay ng kumplitong kagalingan sa aking mahal na Ama. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At grabe po, dahil 6 na sunod-sunod na pangangaral mula nung dumating ako, 2 Miyerkules, 2 Biyernes, 2 Linggo, napurga po ang ating minamahal na mga kapatiran sa dako ng Surigao City. At talagang sabi ko nga, ayaw ko ng mangaral na lagi na lang nagre-rebuke, lagi na lang nagpapaalala. Kaya sa kahabagan na malapay sa abot ng ating makakaya, sila'y talagang naturuan ng mga tamang asal, tamang turo, at tuwang-tuwa sila maminamahal na kanila pong makasama ang iyong abang lingkod. At nandoon na dati-rati, kagaya din natin dito, pagkatapos ng gawain, para silang mga bula na bigla na lang nawawala. Pero mula nung mapangaralan natin sila ng maayos, pagpahalagahan ang atin pong mga pananambangan, nagugulat ka mga minamahal dahil
habang ako'y lumalabas, andun sila sa may gilid-gilid, nag-aantay habang nakakaway. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nagpapasalamat sila, maminamahal, na yung mga turo na kanilang inaasam-asam. Napakapalad talaga ninyo, napakapalad natin dito. Dahil doon, hunger po sila. Talagang gutom na gutom talaga sila ng mga aral na talagang mayroon silang mapupulot. Hindi naman sa sinasabi natin na wala sila mapupulot doon sa mga mangangaral, ngunit kakaiba daw. Ang sabi nila, may naman kakaiba ang mga pagkain espiritual na pinapakain sa amin kapag tayo po'y nangangaral doon. Hindi po sa pagtataas ng bangko, hindi po sa pagtataas ng ating sarili. Talagang ang grabing himala, maminamahal doon, yung mga alam naman natin na may mga kapatiran na nalilihis ang landas at nagbuo ng another lugar ng pagsasambahan na nandun din lang sa ating syudad, sa Surigao. Nagulat ako dahil halos lahat, bago ako umalis, maminamahal, halos hindi na po nangalahati, 3/4 na po ang bumabalik. Pati yung mga pinsan ko, maminamahal, na na-receive doon. Kasama na namin last Wednesday na talagang sumasamba sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya sa akin, maminamahal, nangako siya sa ating mahal na Panginoon. Sabi niya, mahal na Panginoon, alam ko ang pagpapala ay nandito talaga sa totoong pinangungunahan mo at talagang legit na gawain. At alam niyo, maminamahal, grabing iyak nila. Dahil that time din ay nagkaroon ng pagkakataon na excuse me muna, atila mo nang konting patuto itong aking karanasan for the last 2 weeks. Alam niyo po, yung aking beloved ante na pinakabunso ng beloved Mama's Dear clan, sa common clan, maminamal, ay lumisan din. Nasa piling na rin ang ating nagkataon na nandoon po ako. At grabe pong kaguluhan dahil problema po ang lahat sa kanyang pamilya, hindi magkaisa, sa kanya pong paglisan, yun pong mga problema ang kanilang kinakaharap. Grabe, maminamahal, at lahat inaasa sa mga beloved children, ating beloved parents in the Lord. Pero sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, pinayapa sila ng ating mahal na Panginoon. Habang kausap ko sila last night na nagdadala ako ng mensahe ng kaligtasan sa week ng aking beloved auntie, sila maminamahal ay talagang payapang-payapa, talagang nagtatawanan pa. At doon nagkaisa sila, ang sabi nila, babalik kami, nandiyan na kami. Pagdating ng Miyerkules, kasama na po namin sila. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang Diyos, ang ating pinakamamahal ay nagpo-provide dahil grabe, maminamahal, suntok sa buwan, napakalaking halaga. Dahil pribadong funeral, ang kanilang nilapitan, wala po lahat. Lahat talaga ay nakatiwangwang. Hanggang kinabukasan na lang ililibing sa panapuntahan yung paglilibingan. At nag-provide ang mahal na Panginoon ng higit na mga pangailangan nila at nahimlay namin ang aking beloved auntie Nini Abilia Sinok, Kumon Sinok ng maayos, maminamahal, at grabing pasasalamat ng ating mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord dahil nagkataon nandun kami at dalawang ang paksyon doon. Kung wala tayo doon, maminamahal, isang tiyak na bagay, mag-aaway-away sila. Sino magsiservice? Yung kaliwa, yung kanan. Amen. Pero sa kahabagan ng malapayon, sabi ko, akong masusunod dito, ako'y nandito. Ako ang pinakapanganay sa magpipinsan. Ako masusunod. Ang sabi ko, kung anong gusto ko, yun ang susundin ninyo. At kahabagan ng malapayon, hanggang sa last night, hanggang inilibing namin, talagang lahat ay ayos. Napakapayapa po ng ginawa ng malapaginoon hanggang nahimlay namin sa huling hantungan ang aking beloved auntie. Kaya grabe talaga ang Diyos magpala. Amen. At lahat sila, maminamahal, ay talagang sumasaludo. Silang lahat, maminamahal, ay nakikinig at nakiisa. Taimtim, maminamahal, na talagang pinaubaya ang pagsasagawa ng maayos na paghihimlay. At walang hidwaan, walang problema. Ngayon, maminamahal, ang higit pang pinasalamatan natin, bumabalik na po sila. At iilan na lang yung natitira dahil wala na po talaga. Ang sabi nila, wala kaming kapayapaan. Andito ang kapayapaan sa gawain na talagang inu-authorize lamang ng ating o ng beloved children, ating beloved parents in the Lord. Amen? Amen? Kaya talagang kung tayo po'y maging masunurin, andyan ang pagpapala. Pero kung tayo po'y lumilihis, alam natin may mga paalala. Patuloy tayo sa ating balalagawain, may minamahal. Dito na po tayo sa exhortation for giving upang nakuha ko na po yung 15 minutes halos. Maraming salamat. Ang pinakamataas na papuri ay sa ating Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbibigay, maminamahal, ito po ay a continuous process.
Ito'y tungkulin ng mga anak ng Diyos. Sinabi ng Ecclesiastes 12, 13, 14, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. This is the whole duty of man. Sabi ng 14, 15 ng 1, kung ako'y yung iniibig, tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Isang kautusan, maminamahal, na napakahirap sundin, gawin, lalo na kapag pananalapi ang pinag-uusapan. Pero sa mga Kristiyanong masunurin, Kristiyanong nagpapahalaga sa kanilang mga tungkulin, napakadaling gawin ang mga bagay na ito. Amen? Dahil alam natin, dito na naman po mabubuksan ang dungawan sa kalangitan upang maibuhos sa atin ang masaganang pagpapala. Amen? Praise the Lord! At isa na nga dito, maminamahal, yung ating kapatid, yan sila ko ng Surigao. Kabago-bago ng bahay nila. Talagang bagong-bago. Ang atip, talagang maayos. Inuna yung pag-aatip, pero sa pagbibigay ng may katapatan, medyo nagkulang sila. Dumating ang bagyo. Lahat ng inilagay na bagong-bago na mga pag-atip, binaklas lahat ng hangin. Nawala. Nung sila'y tinanong, maminamahal, ang sabi nila, inuna kasi namin at nakalimutan namin yung aming tungkulin sa pagbibigay na ikasampung bahagi handog. So ito yung mga paalala, maminamahal. Gaano man kaganda ang ating plano, pero ating nilalabag ang utos ng ating mahal na Panginoon. Hindi natin nasunod. Ang sabi nga ng 2:10 ng Santiago, sa 10 utos, nasunod mo ang 9, ngunit ang isa na hindi mo nasunod, itong pagbibigay, baliwala yung nasunod mong 9. Amen? Amen? So kinakailangan atin pong sundin ng lahat. Yaman din naman na mamahal na atin ang sinusunod halos lahat. Kaya nga yung binata, naalala niyo sa lagi naming binabasa, yung binata na mayaman, ang sabi ng banal na kasulatan, lumapit siya sa ating mahal na Panginoon, ang sabi niya, mahal na Panginoon, ano bang gagawin ko upang ako'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Ang sabi ng mahal na Panginoon, gawin mo yung 10 utos. Eh, sabi niya, mula pa nung ako'y bata hanggang ngayon, nasunod ko na po lahat yun. Ano pa ang kulang? Dahil siya'y mayaman, ang sabi po ng mahal na Panginoon, lumaon ka at ipagbili mo ang lahat ng iyong kayamanan, ibigay mo sa mga dukha. Namanglaw ang bata, ang binata. Namanglaw dahil siya'y mayaman. At ang sabi ng Biblia, mas mainam pa sa isang kamilyo ang pumasok sa butas ng karayom kaysa mayaman, maminamahal, na hindi pinakikinggan ang utos ng ating mahal na Panginoon. Kasama tayo doon. Dahil sa mga Macedonia, kagaya natin na walang-wala. Amen. Pero isinulat ang kanilang gawa na sila ang ginawang halimbawa na sa kanilang karukhaan, hindi sila nagkulang sa pagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya, maminamahal, kapag pananalapi ang pag-uusapan, huwag nating isipin na tayo po ang nawalan. Isipin natin na atin pong nasunod ang kalooban ng malapay sa pagbibigay. Dahil sa totoo lang po, ang ating ini-explain na ikasampung bahagi tandog, ito po ay pag-aari. Ang nagmamay-ari niyan ay walang iba kung hindi ang lumalang ng langit at lupa. Nagbibigay siya ng buhay, nagbigay siya ng kalakasan, nagbigay siya ng hangin para huminga ka. Amen. Ng araw na para ikay sisikatan. Amen. Ng lahat ng anong mayroon ka, kalusugan, kalakasan. Dahil kung yan ay mawala na, ano pang silbi ng ating buhay? Amen? Amen? Kaya nararapat lamang ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, magbigay ka sa 15:10 ng Deuteronomy. Ang sabi diyan, magbigay ka at ang iyong puso'y huwag magdamdam kapag nagbibigay ka. Dahil yung binibigay mo pag nagmamay-ari niyan ay ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi naman iyo eh. Ang kinukuha lang natin, ang ating lang ipinapaliwanag ay yung pag-aari ng ating malapay. Ano po yung pag-aari na? Ikasampung bahagi at handog. Ano pong ikasampung bahagi? 10% of whatever income you earn. Amen. You receive. Kung ikaw ay pensyonado, pensyonada, kung mayroon kang pagpapala na galing abroad pinadala sa iyo, kung ikay naghahanap buhay, nagtatrabaho, ikaw ay kumikita, ang ikasampung bahagi diyan at handog
ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Bawa kumikita ng 1,000, ang 100 diyan, yan ang tithes na tinatawag mo. Mayroong handog na sinabi ng propeta ng Diyos, tumbasan mo yung iyong ikapo. So dagdagan mo another 10%. Kaya yun ang ating sinasabi palagi sa pulpito na 20% giving. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, kung hindi natin sundin yan, nilalabag natin yan dahil sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo lahat ng utos na mahal na Panginoon, gawin ninyo at sundin din ninyo ang sinabi ng kanyang propeta. Sabi ng kanyang propeta, tumbasan natin ang ikapo, di 20% na. Anong sinabi mga minamahal ng 3:22-23 ng magawa? Kung hindi mo pakikinggan ang sinasabi ng propeta, ikaw ay aalisin sa mundong ito. Ikaw ay parurusahan, ikaw ay alisin. Ikaw ay talagang, sabi nga, kung hindi mo sundin ang sinabi ng kanyang propeta, pati yung kaligtasan mo, alanganin yan. Bakit ko sinasabi? Dahil kasama ang pagbibigay ng may katapatan sa ating tungkulin. Anong tungkulin natin? Sinabi ng 1 John chapter 1 verse 2 o 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlo po ang ipinangako na prosperity. Kalusugan, kalakasan ng pisikal na pangatawan mo, pananalapi mo, pagyamanin ka, may katiyakan ang iyong kaligtasan. So, ang pagbibigay pala ay susi ng pagpapala. Ang pagbibigay pala, tungkulin ng Kristiyano para ikay pagpalain. Sabihin mo, paano ko pagpalain? Ako ang nakukuhaan. Ang kinukuha nga ng malapay na hindi atin sa Kanya. Kaya pakaisipin natin yan. Amen. Amen. Praise the Lord. At ang sabi ng Isaiah 1:19-20, kung magkusa tayong magbigay, aani tayo sa ating pong ating pagkukusa. Sa lahat ng ating kusang loob na pagbibigay, aani tayo. Amen. 6:9 po ng Galatia. Ang sabi diyan, maminamahal, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti. Dahil sa kabutihang ginawa mo, pagbibigay ng may katapatan, aani ka pagdating ng araw. Kaya nga, marami nang pinagpala sa kasalukuyan. Dati-rati, walang-wala. Amen. Amen. Ngayon, inaangat na unti-unti ng ating mahal na Panginoon. Kumusta sa mga hindi nagikinig? Kumusta sa mga ayaw sumunod? Hanggang ngayon, still, kung anong buhay natin noon, hanggang ngayon, ganun pa rin ang buhay natin. Pero sa mga sumusunod, nakita natin, pinagpala na ng lubusan. Andyan, talagang inggit na inggit tayo. Bakit sila lang may sasakyan? Bakit sila lang may house and lot? Bakit sila lang ang madaling makaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon? Dahil kasama po yan sa katapatan mo. Matapat sila, ikaw hindi. Kaya nga tinuturuan tayo maging matapat lahat. Amen. Amen. Kung matapat ka, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu, palagi mong mararamdaman, kalusugan ng kalakasan ng iyong pisikal na pangatawan, busugin ang iyong bulsa, ang sinabi, even as thy soul prospereth. May kaginhawaan ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya ibigay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon na ikasapong bahagi tandog upang huwag kang masama sa sumpa. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Huwag tayong gumaya doon sa mga kapatid. Nagtatanong sila, anong nangyari? Bagong-bago yung aking atip. Sabi ng kanyang husband na elder din, maminamahal, tumatay sa pulpito, sinabi ko na sa iyo, sweetheart yung sa mahal na Panginoon, sa mahal na Panginoon. Yung sa'yo, yung sa kay Cesar, kay Cesar. Hindi mo sinusunod ang sinasabi ko. Huli na ang lahat, maminamahal. Natuklap na. Wala na, nasayang yung milyon na kanilang ginagastos. Sa bawat 1 milyon, 200 lang sana ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa bawat 100,000, 20,000 lang sana. At sa bawat 1,000, 200 lang sana. Naging sana dahil hindi natin ginagawa. Kapag tayo po'y gumagastos sa ospital, sobra-sobra pa. Kulang pa. Minsan, mga ari-arian natin, nabibinta pa. Pambayad lang sa ospital. Pero kung tayo maging matapat, tapat ang Diyos sa kanyang pasabi, sa kanyang pangako, sa kanyang mga salita. Amen! Amen! I will bless you more than you deserve. Ang sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Amen?
Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang pasaganain tayong lubos ng ating Diyos na buhay. Narito po ang ating beloved Elder Marsalde de Guzman upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po gumising na dahil makikinig na po tayo ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. Praise the Lord, purihin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak muna tayo ng malakpak.
Palakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay po nating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. God bless you po at pagpalain tayong lubos ng ating Diyos na buhay. Tayo po lahat ay tumayo, maminamahal sa masandaling ito at ihanda ang ating mga papel, kwaderno, ating ballpen at ating Biblia. Amen. Upang pag-aralan muli ang kanyang salita. At narito po ang buong pagkakataon ating pinagkalob sa ating mga ngaral sa umagang ito. Ating beloved elder, Brother John Amaro. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair. Tayo po ay magtaas natin mga kamay, mga minamahal. Tayo po ay manalangin sa ating pinakamalapit ni Jesus. Opo, dakila at mapagpala ka pa namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Magandang umaga po sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong panambahan. Magmula po, hallelujah, sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay na patutuo sa iyong mga pinagpalang mga anak. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya sa mga espesyal na awitin ng iyong mga beloved choirs, mahal na Panginoon. At ganoon din po, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay ng may katapatan, na ito po susi nagpagpapala, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po'y humihingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat na aking nagawang pagkukulang sa iyo. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, saganang akin, hallelujah. Hindi ako karapat dapat na tumayo sa iyong banal na basahan, hallelujah. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon, hallelujah, ako'y tumayo. Ako'y humihingi ng habag, tulong mo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ikaw ang maglangis, hallelujah, sa bawat, hallelujah, sasambitin na aking mga labi, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, amin pong sinasaway ang lahat ng mga uri, mga hadlang gawa ng Diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At atin pong inaalala ang mga ginintuang mga aral at turo na iniwan po ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda at ganoon din po atin pong binabati ang buong beloved Almeda family at sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon. Praise the Lord. At sa inyo po at sa atin pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po sa kanilang beloved daughter, Ate Vines Nair. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganon din po sa mga live webcast viewers. Praise the Lord po. Saan man kayong dako. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa matagumpay pong biyahe at sa pag-iingat na ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa biyahe nating beloved OP na umuwi doon sa kanila po sa dako po ng Surigao City dahil po sa problema pisikal sa kanila pong ama sa laman. Masariwa ko lang mga minamahal, last year po kasi mga minamahal, nakasama akong umuwi doon sa kanila mga minamahal sa Surigao. At ayun, halos isang buong araw kaming mag-uusap nung ni Noy Vicente mga minamahal.
Kaya ang sabi niya sa akin, sa edad kong 84 years old, last year, mga minamahal, kung di ako nagkamali ngayon, mag-85 na po sila, mga minamahal, nandiyan, ang sabi niya, hindi ako, alam mo John, hindi ako tumanggap kaagad ng bautismo sa tubig sa ministeryong ito. Ngunit, talagang dumating yung pagkakataon na grabe po yung kayang karamdaman, mga minamahal. Akala niya katapusan na niya, mga minamahal. Ngunit sabi niya, yun na pala ang aking katawagan. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam ko talagang lakas po ang power ng gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-rati inaayawan niya, mga minamahal. Ngunit nung tinawag siya sa kanyang karamdaman na ang akala niya katapusan na niya, ngunit salamat daw sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sama-samang inilihan siya, mga minamahal, sa kanilang mga anak na mga ordained preacher at mga pastoral worker, mga minamahal, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi niya, buhay na buhay pa ako ngayon. Kaya, hallelujah, aking dinadalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na yung kanyang hinaharap ngayon, mga minamahal, na may taning na rin ang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, balita nating beloved ordained preacher, na sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ngayon nakakakain na at sumigla na po, hallelujah, yung kanyang pisikal na katawan. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ngayong umaga, mga minamahal, atin pong talakayin ang maiksing mensahe, mga minamahal, na pinaparating na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Kulusas, Kapitulo 1, ang versikulo po ay 9 at 10. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kolosas, Kapitulo 1, ang talata po ay 9 hanggang 10. Ganito po sinasabi, dahil dito'y kami naman mula ng araw na aming marinig, ito ay hindi kami nagsistigil sa pananalangin at ng paghingi patungkol sa inyo, upang kayo puspusin ng kaalaman ng kanyang kalooban sa buong karunungan at pagkaunawa ayon sa Espiritu, upang kayo magsilakad na nararapat sa Panginoon sa buong ikalulugod niya at magsipamunga sa bawat gawang mabuti at magsilago sa kaalaman ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Bible reader, mga minamahal. Last Sunday, nasa Umingan po kami, mga minamahal. Ngunit nireview ko po, hallelujah, yung preaching ng ating beloved preacher last Sunday, mga minamahal, na bakit tayo naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano ba ang dahilan upang magmana tayo ng buhay na walang hanggan? Kaya sa umagang ito, mga minamahal, atin pong pamagatan ang ating mensahe sa umagang ito na lumakad na ayon sa Panginoon. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, maging mabunga po tayo sa gawa. Lahat tayo, mga minamahal, ay bahagi sa church na ito. At tayong mga mananampalataya, mga minamahal, tayo po yung mga kasangkapan sa church na ito. Bilang tayo ang mga mananampalataya, sangkap bilang katawan ni Hesukristo, dapat isa lamang ang gusto natin, mga minamahal. Ano po yun? Kung paano po tayo magagamit sa kanyang banal na ubasan, na dapat po tayo ay kalugod-lugod sa harapan ng ating mahal na Panginoon Hesus, kahit na sabihin po natin na ilang taon na akong naglingkod sa banal na gawain, alam ko na po lahat ang protocol sa ating banal na gawain. Hindi po
ganun yun mga minamahal. Kung minsan kasi, dahil sa matagal na tayong naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nandyan mga minamahal na minsan pasaway tayo, minsan naging suwail tayo mga minamahal. Sabi nga nating beloved ordained preacher, kung tayo ay masunurin, nandyan yung pagpapala. Pero pag tayo ay lumihis, ay talagang pagpapalo ang ating maangkin, mga minamahal. Kaya, kailangan nandyan yung pagkakaisa natin, mga minamahal. Hallelujah. Dahil tayo ay nandito, hindi, hallelujah, kung sa ano pa man, tayo ay nagsakripisyo na dumalo sa banal na gawain ng pinakamahal na Panginoon Hesus upang magmana tayo ng buhay na walang hanggan. At kailangan, hallelujah, lumakad tayo mga minamahal na ayon sa Panginoon. Kaya napakapalad po natin mga minamahal na mayroon tayong mga parents in the Lord, hallelujah, nung kalakasan nila mga minamahal, nandyan, hallelujah, sinasakripisyo nila yung kanilang mga, hallelujah, sarili, iniwanan yung kanilang mga propiedad, hindi na iniisip yung kanilang natapos na profesyon mga minamahal, dahil, hallelujah, sinunod nila ang, hallelujah, panawagan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ito na tayo ngayon mga minamahal sa kanilang mga sakripisyo, ito na tayo ngayon mga minamahal, hallelujah, atin ang inaani mga minamahal yung kanilang mga pagtatanim, hallelujah, na sakripisyo, hallelujah, noon paghahayo, nandyan yung pinagtatawanan sila mga minamahal, hallelujah, nandyan yung kinukutya na may tililing na mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi natinag yung ating mga parents in the Lord, mga minamahal, hallelujah, patuloy, hallelujah, patuloy nilang ginagawa, hallelujah, ang kautusan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanila. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord, hallelujah. Magising na po tayo mga minamahal dahil malapit na po mag-alas 6 mga minamahal. Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Jeremias, ang kapitulo po ay 3, ang versikulo po ay 15. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Jeremias, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 15, ito po sinasabi, Amen. At bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Kung wala po tayong pastor na nagpaunawa sa atin mga minamahal, kahit na basahin pa natin ang basahin yung Biblia mga minamahal, na walang nagpapaliwanag sa atin, wala tayong naintindihan mga minamahal, ngunit maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na may pastor tayo, hallelujah, na kanyang inilaan mga minamahal upang tayo ituruan, hallelujah, kung paano tayo, hallelujah, mamuhay ng may kabanalan, paano tayo sumunod, hallelujah, sa kautusan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Marami po, hallelujah, dyan, nagsasabi, mga ibang congregation nagsasabi na sila ay nasa katotohanan mga minamahal, ngunit, hallelujah, wala namang kagalingan ang nangyari mga minamahal, hallelujah. Puro salita ng salita mga minamahal na wala naman sa gawa. Ngunit, hallelujah, napakapalad po tayo na mayroon tayong, hallelujah, totoong man of God, hallelujah, na pinagkaloob sa atin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na tayo po'y kanilang tinuruan, hallelujah, magmula po sa ating mga nangangasiwa dito ngayon mga minamahal, nung sila po'y naging workers pa noon mga minamahal, nandyan yung kanilang, hallelujah, tinatalima, hallelujah, yung mga aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comod Almeida, at hanggang sa inassign na sila sa iba't ibang dako, hallelujah, sa Pilipinas, maging sa ibayong dagat mga minamahal. Ngayon sila naman, hallelujah, ang itinalaga dito mga minamahal, hallelujah, upang mga siwa,
upang sila po ay magturo sa atin kung paano tayo, hallelujah, sumunod, hallelujah, sa mga utos ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, na tayo po ay binigyan, hallelujah, ng, hallelujah, mga totoong parents of the Lord, mga minamahal, hallelujah, tinuturuan tayo kung paano tayo mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan, at higit sa lahat, kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, kailangan yung 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag po nating ikahiya, mga minamahal, hallelujah, ang humiyaw, hallelujah, hallelujah, tumalon, mga minamahal, at kailangan, hallelujah, yung nandito tayo na hindi yung tao ang pinunta natin dito, mga minamahal. Kailangan nandito tayo, mga minamahal, wala tayong ibang purihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. May 3 bagay, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon Hesus. Una po, mga minamahal, yung interest. Kung ang interest po natin, mga minamahal, kung hindi po maganda yung ating layunin, na tayo po'y nandito sumasamba, nandito tayo sa sambahan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yan po, mga minamahal, ay wala pong kabuluhan, mga minamahal, bilang mga Kristiyano po. Kaya, kailangan, mga minamahal, kapag nandito tayo, kailangan, mga minamahal, yung paluguran natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Napakagandang layunin po yan, mga minamahal. Kapag nandito tayo sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagsakripisyo na lang din naman tayo, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, pumunta tayo dito, mga minamahal, lalo na ngayon overnight. Magising na po tayo dahil umaga na po, mga minamahal. Huwag po tayong matulog, mga minamahal, dahil maiksi lang naman yung mensaheng ito, mga minamahal. Kaya kailangan pag nandito tayo para malugod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, huwag tayong manghimagod. Kapag nakapunto sa ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, lalo na sa mga patutuo, huwag nating gamitin, mga minamahal, yung parang napakabigat ipalakpak yung ating mga kamay. Tandaan po natin, mga minamahal, hallelujah, napakapalad po natin na kumpleto po tayo, hallelujah. Mayroon tayong kumpletong kamay, kumpletong paa, kumpletong mata. Kaya gamitin natin yan, mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong manghimagod na pumalakpak. Wala tayong ibang pinalakpakan dito, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. At pangalawa po, mga minamahal, yung desire, mga minamahal, yung pagnanais. Kailangan, hallelujah, pakibasa po sa awit kapitulo po ang 37, ang versikulo po ay 4 at 5. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit sa Kabanatay 37, talatay 4 hanggang 5. Magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan ka niya ng nasa ng iyong puso. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon. Tumiwala ka rin naman sa Kanya at Kanyang papangyayarihin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Kaya yun lang naman, mga minamahal, ang hinhiling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magpakaligaya ka sa Kanya. Ibig sabihin, kapag nandito ka sa ating banal na gawain, sikapin mong medyo maaga-aga tayong makarating dito, mga minamahal, para sama-sama natin siyang purihin, luwalhatiin, mga minamahal, palakpakan natin siya, at kailangan sumunod tayo sa Kanyang mga utos, at mamuhay tayo ng may kabanalan, mga minamahal, at sikapin po natin, mga minamahal, na ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay, mga minamahal, kung ano man yung request mo sa mahal na Panginoon, kapag nakita niya na ikaw ay masayang naglilingkod sa Kanya,
isang tiyak na bagay, ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus ay nalulugod sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God. Ang pangatlo po, ang participate mga minamahal. Pakikibahagi sa gawain ng mahal na Panginoon Jesus. Kailangan meron po tayong pasanin at malasakit sa gawain ng mahal na Panginoon Jesus. Ihalimtulad na lang natin mga minamahal sa ating sa kasamahan nating mananampalataya na sila ay nag-aral, umuwi dito mga minamahal, tuwing araw ng gawain mga minamahal, yung iba na may trabaho, na hindi man makaagang makadalo, ngunit, hallelujah, sinisikap nila na makahabol sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At higit sa lahat, yung ating mga helps of the church, mga minamahal na nandoon sa NCR nagtatrabaho. Isipin niyo po mga minamahal, sila ay nandoon sa Maynila nagtatrabaho dahil sa kanilang pasanin na nakaatang dito sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagsisikap sila mga minamahal na umuwi magmula Maynila hanggang dito mga minamahal. Pagod na pagod sa araw mga minamahal, nandiyan nakakasagupa pa ng traffic. Hallelujah, makakarating dito minsan hating gabi mga minamahal, minsan madaling araw. Ganon ang pagsasikap, hallelujah, sa mga anak ng Diyos na, hallelujah, tinitingnan, hallelujah, binibigyan ng seryoso ang kanilang mga pasanin, magkaroon ng malasakit sila mga minamahal, uuwi ng Maynila, araw ng linggo, kung Holy Supper, mga minamahal, mayroong meeting, minsan makaalis dito, hallelujah, sa San Carlos, gabi na po mga minamahal, makakarating sila doon, minsan madaling araw na po mga minamahal. Kaya yan ang ipanalangin natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Magpanalinginan tayo mga minamahal ng bawat isa sa atin, kahit nandito tayo sa Pangasinan, yung mga kapatid natin na malayo sa atin, magpanalanginan tayo na, hallelujah, ingatan at gabayan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanilang mga pagbiyahe na makarating, papunta roon, pabalik dito mga minamahal, at maging tayo, sikapin natin mga minamahal, ng bawat isa sa atin, yung ating mga pasanin bilang hindi lang kami nandito mga minamahal, mga elders, na sabihin ninyong mayroon kami mga pasanin, kayo mayroon din kayong mga pasanin mga minamahal. Hallelujah, yung pagsisikap natin, lahat, hallelujah, na makadalo tayo 3 times a week, araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo mga minamahal. At kailangan pag dumating tayo dito, hindi tayo yung palugod-lugod tayo mga minamahal. Sabi pa na ating ordained preacher, kailangan pag nandito tayo, alisin natin yung hallelujah, parang wala tayong ganang magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan nakasimangot ka. Ang gusto na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nandito ka, ibinibigay mo ang 100% pagpupuri sa Kanya, itaas mo ang iyong kamay, ipalakpak mo ang iyong kamay, hallelujah. Isang tiyak na bagay mga minamahal, kung ikaw ay sumunod, hallelujah, sa Kanyang mga utos, mga minamahal, 1, 2 papuring awitin pa sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan naramdaman mo na ang Kanyang banal na presensya mga minamahal. Ganun, hallelujah, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil kapag nandito ka, na nagliwaliw yung isip mo, pumunta ka dito, nagpa-pretend ka lang na katulad ko noon, na nagpa-pretend lang akong dumalo dito mga minamahal, pero yung aking isip nandoon nagliwaliw sa labas mga minamahal, talagang hindi mo mararamdaman ang Kanyang matamis at banal na presensya. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, dahil natanggal ko po yan sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil sa patuloy na paulit-ulit po ng mga tumatayo dito sa pulpito, na kapag nandito ka sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kailangan physically present ka mga minamahal, at mentally present mga minamahal, upang, hallelujah, sa iyong pagtaas ng iyong kamay, hallelujah, habang binulay-bulay mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon Jesus sa iyong buhay, sa aking buhay mga minamahal, nung ikaw ay nasa
malubhang karamdaman. Grabe ang iyong problema, walang kapayapaan ang iyong puso't isipan, mga minamahal. Nandyan, hallelujah, humingi ka ng back-up prayer dito, mga minamahal. At sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng ating mga pangailangan, karamdaman natin, hallelujah, na ikakamatay na, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung dati rating wala tayong kapayapaan sa ating puso't isipan. Hallelujah. Nung ikaw ay nagseryoso, hallelujah, na magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sinisikap mo, hallelujah, na maglingkod sa Kanya ng masaya. Hallelujah. Yan ay tutulo yung iyong luha, hallelujah, sa kagalakan, hallelujah. Bulay-bulayin mo lagi, mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan na ginawa sa iyong buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa araw na pag-iingat niya sa atin, sa paaraw-araw na pag-iingat niya sa ating mga hanap buhay, sa pag-iingat niya sa ating mga labuans na nandoon sa ibayong dagat, hallelujah, dapat tayong nandito, mga minamahal, hallelujah, na sila'y hindi nakakadalo doon, hallelujah, nandyan panunood lang ng live webcast, mga minamahal. Kailangan tayong nandito, ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang sila, ang ating mga labuan sa hallelujah, ingatan din ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Kronika, ang kapitulo po ay 29, ang versikulo po ay 11. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Kronika, Kapitulo 29, ang talata po ay 11. Ganito po yung sinasabi, mga anak ko, huwag kayong magpabaya sapagkat pinili kayo ng Panginoon upang magsitayo sa harap niya, upang magsipangasiwa sa Kanya at kayo'y maging Kanyang mga tagapangasiwa at magsunog kayo ng kamangyan. Amen. Praise the Lord. Yan ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na bawat isa sa atin, mga minamahal, ayaw ng dakilang Diyos na tayo po ay magpabaya sa Kanyang gawain. Lagi lang niyang, ang pakiusap lang lagi ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat tayo, mga minamahal, na nandito, ayaw niya tayong magpabaya dahil pinili po niya tayo, mga minamahal. Ibig sabihin, tayo po ay pinili nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ito po ay bigyan natin ng 100% pagpapahalaga, mga minamahal. Kailangan kung ano man ang ating mga tungkulin, kailangan po, hallelujah, tayo po ay manalangin upang tayo po ay gabayan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang sa ikaayos ng Kanyang hallelujah, banal na gawain. Praise the Lord. Kindly po, hallelujah, sa Timoteo, ang 2 Timoteo, kapitulo po ay 4, versikulo po ay 3. Pakibasa po, praise the Lord. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo, kay Timoteo, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 3, ito po sinasabi, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili na mga gurong ayon sa kanilang sarili mga masasamang pita. Amen. Amen. Praise the Lord. Ibig sabihin po dito, mga minamahal, minsan pag nakita natin sa ating mga sarili na mataas na tayo, ay naghahanap na ng mga ngaral na kaya nating diktahan. At ang gusto natin na ang kanilang ipangaral, huwag na yung kabanalan. Ang gusto na lang ay puro na lang pagpapala, mga minamahal. Ngunit hindi po ito ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil kaya tayo binigyan ng totoong pastor, hallelujah, na nagturo sa atin upang tayo'y makasunod, hallelujah, sa utos ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus.
Ang gusto lang ng ating mahal na Panginoon Hesus, yun ang lagi niyang paulit-ulit na bilin, mga minamahal, sa ating mga parents of the Lord. Sikapin sa bawat mananampalataya ang dumalo 3 times a week. Kailangan, hallelujah, mayroong kaligayahan sa puso kapag ikaw ay isang Kristiyano. Kapag dumating dito, mga minamahal, ibigay mo, hallelujah, ang 100% kaligayahang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yan lang naman ang paulit-ulit, mga minamahal, hallelujah. Ayaw ng ating mahal na Panginoon na tayo po ay naging suwail. Nagpasalamat tayo, mga minamahal, na mayroon tayong mga ating mahal na pastor, Mama Dear, na tinuruan yung ating mga nangangasiwa na kung sila ngayon ay assign, hallelujah, sa bawat lugar, mga minamahal, sa bawat outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sila ay nandito, hallelujah, ayaw magpadikta, mga minamahal. Sila ay nandito para tayo ituwid, mga minamahal, para tayo ituruan, hallelujah, kung paano maglingkod na tunay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yun lang ang paulit-ulit, mga minamahal, na dinadalang pinapaabot na mensahe sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kailangan, mga minamahal, tayo ay sumunod, hallelujah, sa mga nangasiwa. Kung tayo na-rebuke, mga minamahal, tanggapin natin yan, mga minamahal, dahil pagpapala po yan, mga minamahal. At kindly po, mga Bible reader po, pakibasa po sa aklat ng Juan, kapitulo po ay 15, versikulo po ay 2. Praise the Lord. Aklat po ng Juan, kabanata 15, talata 2. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga, ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Beloved instrumentalist, kindly po, maghanda na po kayo. Praise the Lord. Ang ibig sabihin, mga minamahal, kaya ang mga anak ng Diyos, meron pa pong mga trials. Ibig sabihin, mga minamahal, yung mga trials na yan, ay nililinis tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang tayo ay maging karapat-dapat sa Kanyang banal na harapan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, hallelujah, tayo ay ma-rebuke. Huwag tayong magdamdam, mga minamahal, at sumunod tayo sa mga nangangasiwa sa atin, at huwag tayong maging pasaway, mga minamahal. At kailangan po ang paulit-ulit lang na hinihiling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa ating mga parents of the Lord. Sikapin sa bawat mananampalataya ang dumalo 3 times a week, magpuri ng may kagalakan, ibigay ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang hindi tayo malugi sa tuwing pagdulo natin dito, mga minamahal. Mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan, dahil po ang pagbibigay ng may katapatan, ito po ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Paulit-ulit ko pong binabanggit, wala pong tumatayo dyan na nagpatotoo na sila ay nagbigay ng may katapatan, sila ay hindi pinagpala. Nung sila ay nagbigay ng may katapatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sila ay pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Ang sabi nga dito sa aklat ng Juan 14:15, kung ako'y inyong inibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At akin na pong ibinigay ang altar call sa ating beloved elder Alvin Reyes. Praise the Lord po. Panginoon, tulungan mo ako
ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat habang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa iyong sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa iyo. Mananatili, pagyayamanin mo ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyo pagbabalik. Kaganing atin mga minamahal, hindi natin kaya. Kailangan natin ang tulong ng ating dakilang Diyos. Tayo magsumamo na tayo palakasin, patatagin sa lahat ng mga pagsubok. Sa paglakad sa daan ng mahal na Panginoon, hindi ito smooth, mga minamahal. Minsan may madaraanan tayong bako-bako, lubak-lubak, mga problema, mga suliranin, kadalamatian. Subalit, mga minamahal, kaya natin ito. Tayo magtatagumpay. Ang itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Panghawakan po natin. Magtiwala tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hindi natin kaya. Kahit kinakailangan tayo magpalakasan, mga minamahal. Tayo magpanalaginan sa bawat isa. Sa ating pong mga minamahal, hallelujah. Mga bisita, beloved viewers, kailangan natin ang ating dakilang Diyos. Hindi sa lahat ng panahon, mga minamahal, tayo ay buhay. Darating ang araw, tayo kukunin ng ating dakilang Diyos. Subalit, ang sino man na walang Espiritu ni Kristo, ang sino mang hindi naglingkod sa ating dakilang Diyos, sila'y mapapahamak. Kahit sa mga oras na ito, tanggapin po natin ating pong pinakamamahal na Jesus bilang ating Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang una ay pananampalataya. Sampalatayanan natin ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Jesus.
Siya'y nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin ang lahat ng ating nagawang kasalanan. Mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin babalikan. At i-confess po natin yan sa ating dakilang Diyos, hindi sa tao. Sapagkat ang tao ay walang kapangyarihan magpatawad ng kasalanan. Kundi ang ating dakilang Diyos lamang ang may kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Ikatlo po, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Napakalaga ng bautismo sa tubig. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo at tatanggapin natin ang regalo, ang kaloob ng Espiritu Santo. Ikaapat po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos po ang magsasagawa sa bagay na ito. Itaas po natin ating mga kamay sa ating mga minamahal mga bisita, ipikit ang mga mata. Maging sa ating po mga beloved viewers, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, mahal na Panginoon, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Diyos, Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo sa unang dalangin po na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Narito po malapit noon ang mga kaluluwa na yung kinahabagan o malapit noon. Hallelujah. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila malapit noon hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos o dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Muli kami malapit noon sa unang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Muli kami ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkakasala, pagkukulang, sa mga nagawang hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapit noon. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Kalakasan, kalusugan, complete recovery, malapit noon. Sa aming pong beloved Ate Peach Rachel Almeda and Minister June Isguera, malapit noon. Mahabang buhay. I-comfort mo po malapit noon ang buong beloved Almeda family, malapit noon. Tugunin mo po malapit noon ang bawat kalahilingan. Hallelujah. Mga panalangin naming minamahal, mga kapatid, malapit noon. Kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, kagalingan sa karamdaman, kalutasan sa mga problema. Hallelujah. Mga trabaho, negosyo, ipagkaloob mo po sa bawat isa, malapit noon. Kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, o malapit noon. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman para yasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ubusin po lagnat, rangkaso. Hallelujah. Sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble. Hallelujah. Demonyo ng karamdaman. Hallelujah. Kahirapan, panlulupaypay, panlalamig, panghihina. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapayang Jesus.
Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Joven Perez para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord!